Facebook or only TikTok. Load now! Wow! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you! Did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert! Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over! Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power. Supercharged with Clear. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategies? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko? Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. It's time to win.
punta dito! GG, bro! Don't worry. The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you! Did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert! Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over! Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power. Supercharged with Clear. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategist? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko. Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. It's time to win.
ba? Handa sa laban, sanda ka sa aking kamay. Watch when my click, might be fire in the eyes. Yeah, I walk with my head held high. Ano ba yung takot kong tore ang aking gabay? Di namin found ya, I hold down the blame. Ako ang kabuuan, and we bring our name to the game. Eyes on the prize, Pinas, 'cause it's our time. Palag na to, me again, you already know. Automatic na Filipino. Break us when we steal the show. Automatic na Filipino. Lakas ng Pinas. Palag na to, kami na ang batas. Filipino. Lakas ng Pinas. Palag na to, automatic na Filipino. Teka, wait. Remind you kung anong na-obtain. Palaging first place, lakayo sa PH. I'm here 'cause I got God, my team is super fast. Eyes on the prize, Pinas, 'cause it's our time. Palag na to, me again, you already know. Automatic na Filipino. Break us when we steal the show. Automatic na Filipino. Lakas ng Pinas. Palag na to, kami na ang batas. Filipino. Lakas ng Pinas. Palag na to, automatic na Filipino. The 17th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Infinix, the official gaming phone partner, the power behind every madlang gamer. Smart, the simply reliable connectivity partner of the MPL. Our partner in esports, Clear Men. And our strategic partners, TT Racing, Theory, and SIP. Don't miss any MPL action by following our official Facebook and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok for more content. Catch the MPL PH Season 17 playoffs live at the San Juan Arena. Grab your tickets now via the official MPL PH website, Palag Na To. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusement Board. For ONIC Philippines, wala. Yung yabang nila eh. Yung dating nila na kaya namin lahat kahit anong mangyari na kaya na. Ladies and gentlemen, ONIC Philippines ang unang kupunan na tutungo sa upper bracket finals. I don't think so because I still have many mistakes at this playoff. I will do my best. Actually, liquid po talaga yung gusto naming makatapat ngayong playoffs. New generation, Golden Rivalry. Kalaro natin ngayon, ano naman, Sabero Teddy. Kaya bibigyan namin sila ng magandang laban bukas. Nauna natin silang makita sa laban na to. Sa legang tama, ONIC advances to the next round. Hindi ko nag-level up silang lahat. Pero isa rin siya sa mga reason kung bakit nananalo sila ngayon. Kaya watch out talaga ako sa ONIC. Sobrang lakas sila. Mukhang tatapusin na nga na Team Liquid Philippines ang pangarap ng Omega. Sobrang gutom kaming manalo para bukas kasi, ayun nga, ang bago yung venue, lalo na Europe and first time siguro na makapag-Europe namin lahat. Wala lang, talagang gigil lang yung team. Sana mabigay ko lang yung best ko and excited ako makalaban ulit yung ONIC pati sa Sabero. Dahil ang Team Liquid ang hakbang sa upper bracket finals. Nung regular season tsaka nung last na playoffs, wala pa kaming bawi sa kanila. So, gusto naming maabawi sa Team Liquid.
very beginning, they dominated, carving a path as absolute giants in the league. And game after game, they continue to prove why they have the crown. And now that the tickets for MSC and EWC is within reach, will they continue the stampede? Well, Cavalry, what do you say? You can feel the ground shaking with those stomps, but how about from your side, Denise? Thea, dalawang former world champions ang pinatumba ng ONIC Philippines heading to the upper bracket finals, with Severo silencing all doubts and proving that he can fill the shoes of the golden standard perfectly. Now it's another golden rivalry, but this time it's for the golden ticket. At ang tanong ng lahat, sinong unang team ang makakalipad papuntang Paris? Sonics, ano masasabi nyo? Welcome to day 3 of the playoffs. This is your very own Odin, and tonight we will finally witness who will be our first Filipino representative para sa MSC at EWC. Kasabay niyan ay meron ng isang kupunan ang tuluyan ng mamamaalam pagkatapos ng ating lower bracket semifinals. Samantala, aapaw naman ng enerhiya sa Super Fan City. And finally, our legends will be immortalized in the Alamat Awards. Super fans, humanda para sa isa na namang araw na puno ng aksyon. This is MPL Philippines Season 17, the playoffs. Palag na to! Magandang hapon sa lahat ng sumusubaybay sa MPL Philippines Season 17. Narito na po tayo sa pangatlong araw ng ating playoffs at magsisimula sa Golden Rivalry. Kami ang inyong makakasama, Uong Rich, Santi, and Bob. And over sa ating English panel, kamusta naman tayo dyan? Of course, it's gonna be us in the English panel, Rockhard, Nice Sue, and Midnight. Ibang klase ang magiging simula ng ating araw ngayon. Dalawang higante ang magtatapat para sa pinakaunang ticket patungo sa Paris. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Paris ang usapan ngayong hapong ito dahil kung sino mang manalo sa pinakauna nating match ngayong araw ay rekta EWC na. Paris ang pinag-uusapan natin dito. And alam naman natin na all the teams gusto na nila makuha at maging komportable doon sa Grand Finals para mapanood din nila yung mga maglalaban-laban sa baba. Oo, and kung naghahanap kayo ng senyas na bumili na ng ticket at manood ng MPL Philippines ng live, ito na yon. We're throwing a massive playoffs price-off para sa inyo. You can secure Day 3 Legend tickets for an absolute steal at 150 pesos, down from 300. And for the Epic Day 4 lower bracket finals, tickets are down to 350 from 500 pesos. Big matchups, bigger savings. Score these seats right now by heading over to ph-mpl.com/tickets. See you there. Mabilis mag-aubusan ng ating mga tickets dito, kaya naman panigurado ay dapat na kayong pumunta sa ating website to know more. And this is a big matchup considering na Philippine representation din ang ating tinitignan dito. It's so interesting because Philippine representation, the two teams na pinakamalapit sa Paris right now is sobrang bilis ng mga nakaraang game nila. So wala din sila masyado binigay na info dun sa kanilang mga kalaban. Yeah, and I was watching from home yesterday. I didn't expect it to end in a day of sweeps, especially that first match. I was just really surprised with the result. But again, it is double elimination. We'll see them play for that later on. But it was fun to see. And I think now that we're in day 3 of the playoffs, there's a whole lot falling into place. And that first ticket to Paris is the excitement for this one. Yeah, it's not just excitement, but also the hype. Like if you're a TLPH fan, you know you're one step away from the three-peat MPL title for this team. But for ONIC Philippines, it's their comeback to the international stage. So ito yung ano talaga yung kung ikaw yung totoong fan itong dalawang franchise na to, gustong-gusto mong makuha nila itong panalo kasi one win away and then you're now in the grand finals. At wala pang nakakagawa ng three-peat na nabanggit mo, Midnight. The closest we've had was Blacklist International pero napalagitnaan ng RSG. Mamaya po ay magkakaroon din po ng laglagan between Team Falcons and Omega na parehas na sweep kahapon. Maganda yung matchup ng Falcons and Omega kasi last time na nagkatapat ang Omega at Falcons, Omega ang nanaig. Pero parehas ka silang galing sa pagkatalo kaya interesting din to see
kung anong mangyayari sa series na yun. I'm gonna address the elephant in the room. Hindi ko talaga in-expect na yung Falcons ay mapupunta dun sa lower bracket. And lalong-lalo na dahil 0-3 yung naging resulta kapon. But that also means that ONIC is very prepared dito sa ating playoffs. Lalo na dahil nahanap yata nila yung momentum when they won up against Aurora. Yeah, ONIC feels like pataas eh. Parang yung trend ng ONIC literally pataas. After that 3-0, no one actually really expected that. I think we can expect like a really stronger start here for the Superfam. It's weird because when I was watching those games yesterday, and I know there was multiple watch parties going on, but some of the shared sentiment was this is the M6 form of ONIC that we got to see. Like, it feels that way. I mean, I know Severo's in there. We've talked a whole lot about his impact on the team and just how he's arguably the best gold laner right now. And this is, again, like a big test and, you know, that we're going to see here unfold in this epic rivalry. And looking at this Golden Rivalry, I think gusto kong balikan yung sinabi ni Midnight nung day number 1 kung saan sa dalawang Titans na magtatapat na Filipino representatives ang pinag-uusapan ay si Savero pa nga, isang Indonesian import ang naging pinakamalakas na manlalaro. At ngayon magtatapat sila ng isang upcoming na gold laner ng Team Liquid Philippines na si Teddy. Pinanood natin si Teddy na mag-grow into what he is today dito sa playoffs at ngayon magtatapat na ang dalawang ito. Yeah, in fairness naman, ng story nitong dalawang to ay parehas naman silang mag-i-international. Kasi si Teddy nakasecure na ng ilang placements with TLPH. But for Savero, the pressure was really on him nung start pa lang ng regular season. But then again, the story for him all throughout MPL Philippines, he flipped the script. Instead na siya yung nape-pressure, let me pressure Philippines to perform their best. Oo nga. Can I just add, like something that I really interesting we saw yesterday? I personally going through the comment section. Instead of before, it was like, if you go to international teams, it's no PH, no win. It became no Indo, no win. It's so weird that I saw that, but it's there. Well, hindi mo naman talaga masisisi, no? If I'm an Indonesian, kung sakaling Indonesian ako, sobrang magiging proud ako sa kung anong na-achieve ni Savero dito sa rehiyon ng mga pinakamalalakas na MLBB players. There's a hot take dito sa matchup ng Team Liquid versus ONIC Philippines kung saan etong Team Liquid na 4+1 at sinabi mismo ni Carl na hindi pa siya satisfied sa performance ni Teddy because he knows the potential of Teddy. Ang kanyang makakatapat is 1+4 naman, which is eto si Savero yung nagbubuhat para sa ONIC Philippines. 7-0 with the Yisun Shin with 100% win rate at doble niyan yung Claude naman ni Teddy. MMR Gods. Imagine mo, for Savero to be able to say, kung magbakasyon man siya, diba, magbalik siya ng Indo, sasabihin niya, I am top 1 Philippines Yisun Shin. At ang nakakatawa pa dyan Gold Lane Yisun Shin to. At mukhang handang-handa naman na ang ating mga manlalaro. 1 win away from securing their flight to Paris. And this will be a first para kay Teddy. At para naman kay Savero ay pang ilang MSC na rin ata nyo to. Pangalawa na ata kung sakaling siya yung mapalad dito sa ONIC Philippines. Parehas mainit ang dalawa natin. And of course, the San Juan Special kung saan nagsimula ang Philippine dominance ng MLBB. Yeah, that was 2019, guys. 2019. May mga sticker pa ng SEA Games sa labas sa mga basurahan. And there's no other person better to talk about this. Rockhart, what happened back in 2019? Bro, 2019. Honestly, kakatapos lang nung what do you call that, MSC that happened in Araneta. And then what happened at is... nandun ka din. Yes, sorry. Nandun din ako. They're both historians. After that, man, SEA Games, MLBB, gold medal. Ano nangyari? Puro champion ng Pinas, hindi na nagbigilan. That's true. At mukhang nandito nga ang swerte. At nandito na rin ang kasiyahan ng mga magkakamo. Para silang, parang nag-e-evolve. Para magkakapatid. That's of course si Boss Dan. Daniel Sanyo. The GOAT. Oo. At now we are 7 minutes away from potentially one of the biggest series, if not currently the biggest series na pwede nating mapanood. Boys, yesterday we saw 3-0. Ako lang ba yung naghihiling na umabot ng 5? Ako actually, gustong-gusto ko rin talagang tumodo talaga kasi para sa mga fans, alam natin na may kanya-kanya silang teams na sinusuportahan. Pero yung feeling kasi na every time na parang palitan yung nangyayari, yun talaga yung nakaka-excite Yeah, tsaka alam natin na itong dalawang teams may mga nakahandang mga strats. I hope na
i-challenge nila yung isa't isa ng sobra-sobra to the point na makakita tayo ng mga nakapaon ng mga strats nila. I felt as a viewer yesterday that I wanted more, man. So maybe this one, after going through 2 sweeps yesterday, we get to see 5 games here for today. I'd be really happy, not just to cast that, but for all the viewers out there to watch that one. Oh, yeah. And then definitely, nakita rin natin kahapon yung mga shared heroes na pwede nating maabangan mamaya like the Pakito. And ito yung isa sa mga aabangan natin kapag pasok natin ang draft. Muli, salamat sa ating English panel. Kami ang inyong nakasama sa Tagalog. Mamaya magkikita ulit tayo. Punta tayo sa ating mga panelists. Thank you so much to our casters, and we welcome you to the on-ground panel. It's me, Brigida, together with Hans this time, and we will be jumping straight into our Infinix real-time cooling tactics. You know, looking at these two teams, napakaganda ng kanilang ipinakita from the start. So it's Liquid versus ONIC, Alab laban sa Alab. I wonder why this is the headline, but if you're looking at it, these are two teams na napakaganda ng pinakita. Liquid still 3-0 at the start of the upper brackets. Meanwhile, ONIC Philippines nagsimula sila sa play-ins for them to get to this point. The momentum has been there, but for Liquid Philippines, I think we have some things to talk about. All right, so starting with Team Liquid Philippines, nakita nyo naman dito, it's very important for them to watch out for ONIC's Riverside pickoffs, and I think this is something that they were really able to exemplify last night. At ang pinakamatindi pa dyan, I think you would commonly expect this, especially from the mid-duo, but I think ONIC have exceeded expectations when it comes to that. Literal na hindi mo na alam kung saan to pwedeng manggaling. Last night, King Kong and Kirk were on a different level. They were also able to make combos themselves. Yung Pakito na yan, I think that's also a pick we will be watching out for. But just the same, we also have to pay attention to their gold lane. Force ONIC to prioritize the lower tier gold laners para naman, alam mo yun, medyo mabawasan yung threat na talagang nag-overperform etong si Sabero. You know, looking at ONIC Philippines this time around, ang ilan sa mga bagay na kailangan nilang gawin is to first put heavy contest on the turtle. Nakita natin yan, especially with Liquid facing off against Smart Omega kahapon, na kahit level 3 si Carl TC using his Suyo, sure, merong damage, pero no yung retre niya ay medyo mababa pa rin, pero nilaban pa rin nila yon. So, putting on 4 members doon sa Turtle Pit in the first turtle really gives a lot of snowball factor para sa kupunan ng Team Liquid Philippines. So they have to put a stop to that. Maybe put 5 people on there as well, or maybe 4 as long as there is some sort of 50-50 para medyo madelay yung ginagawa nitong si The GOAT na Carl TC. But on the other hand, you also have to distract a bit yung mid lane duo. We're talking about Sanji and JP, yung Eve and Hylos na ginamit nila. Eve Gatot, there's even Eve and Glue. So, hindi mo alam kung ano yung mga posibleng maging galaw dito. Baka nga mas hindi natin makita yung Zushin sa laban na to. So, it just depends on how it will be synergized pagdating doon sa mid and sa roamer duo. And that's gonna be our Infinix real-time cooling tactics. I love how these two teams, rather than changing so much of what we've known of them when it comes to the regular season, kumbaga, nag-evolve lang sila, introducing some new picks here and there, some new strategies and rotations even, or responses to some of the more common strategies na nakikita natin. Pero not too much changes in terms of what really works for them. And I think there are so many similarities then when it comes to these changes na they've introduced. So, parang ang dami nating aabangan sa draft pa lang mamaya, Hans. And this is just so many questions, pero isa lang din siguro ang tanong mo para sa lahat, no? Oh. Ano yung tanong natin? I wonder, dito muna siguro ako mag-check, Brigida. Sige. Sonics! What time is it? It's Sonic time over at the red side. Alright, dito naman ako sa may blue side natin magtatanong. Cavalry! Mag-ingay! Parang required yata na may bawi kami. Sonics, papatalo ba kayo? I like it. May narinig na rin akong tambol eh. Teka lang, kailangan namin mag-round 2. O, sige. Cavalry, isa pa! I think it's time. I think San Juan Arena is ready, Bri, and I am ready for it too. I am more than ready. I hope you guys are ready as well. Dahil I think it's time we jump straight into the action. Papasukin na natin at i-introduce ang ating mga manlalaro. Let's go, Liquid! Let's go, Liquid! Team Liquid! Let's go, Liquid!
Hindi kasha ang achievement sa name tag. Cavalry, make some noise for the GOAT of MLB Carl City and Team Liquid Philippines. They crushed two world champions and showed that they are fearless. Now they aim their sights on this Golden Rivalry for a ticket to go to Paris. Bila ONIC pinagandali, jangan semua harap dapat kas. At the center of this spectacular run is the pressure, the standard más. Sonic, give it up for Sabero and ONIC! To ensure the integrity of the game, welcome our marshals, Miko, Chico, Joshua G, and JD. And our head referee, the Chop Master, Sent. And our coaches, Coach Knapp for Team Liquid, and Coach Hayes for ONIC Philippines. Monsieur et Mademoiselle, écoutez s'il vous plaît. This is the upper bracket. La bataille au Templo Pod. Super fans, ale, ale, ale! A ticket to Paris, isang panalo. Yan ang kailangan ng back-to-back champion ng MPL Philippines at i-welcome na natin ang TLPH. They're one step away para kunin nga yung spot para sa MSC, and they're also one step away para abutin yung kanilang plano na 3-peat dito sa ating liga ng pinakamalalakas. At ang susunod nilang kalaban ay walang iba kundi ang super family na bumulusok mula sa play-ins. I-welcome na natin ang ONIC Philippines. There's so many doubts about ONIC Philippines, lalong-lalo na dahil meron silang Indonesian player. Pero who would have thought na si Savero pa ang magbubuhat sa ONIC Philippines. Hindi in-expect ng mga tao na makakaabot sila sa ganitong posisyon. But now they're just one step away from taking the first lot into the EWC. At napakataas ng tsansa ng dalawang teams na to na makuha yung slot patungo sa MSC. At may grand finals bang lalaroin dito sa MPL Philippines, dito sa San Juan, where MLBB Filipino dominance began 8 taon na. Actually, 7 years bago tayo nakakita ulit ng ganito kalaking laro dito, and this is a historic battle about to be underway. Kaya naman babalik muna tayo sa mga moments bago magsimula ang laban sa Smart 5G Ping Test. Mga idol, guys, feeling ko na nakabalik na ako dito sa PLOY. Sobrang saya ko, and sana mga pag-EWC kami dito sa venue kung saan ako nag-gold medal. Papalag kami sa ONIC. Momentum din kami kasi nanalo kami sa Omega Cup. Ted, ano masabi mo daw kay Sabero, Ted? Ano daw masabi mo? Shoutout daw sa'yo, bro. Makita niyo daw ang new generation gold laner, sabi ni Teddy kay Sabero. My preparation for this game, I think just like normal games, but I think we will try harder for this game. My message to Liquid PH, good luck and let the best team win today. For me, I still confident I'm still the pressure, but mahal ko kaya natin ito. Ikaw the pressure, Bruce got the pressure. This is Bruce Gold. At home na si Savero dito sa MPL Philippines at nararamdaman din natin ang pagmamahal mula sa mga communities na nakabalot sa kanya. Yan ang ating Smart 5G Ping Test, ensuring the tournament integrity of this upper bracket matchup between Team Liquid Philippines and ONIC Philippines. Once again, MSC slot ang nakataya sa laban na ito. Ganito kalaki ang ating upper bracket finals, and right now, these two teams are the top 2 teams na pwede nating mapanood sa ating playoffs. Parehas nang galing sa panalo kahapon. Parehas din na sweep ang naging resulta ng kanilang matches. Blue side ang pipiliin ng TLPH. And also, the map would be Flying Clouds. Oo. At ito ang madalas na nakikita natin mula sa Team Liquid Philippines na talagang kapag silang may home team advantage with their Seed 1, ay pwede tayong makakita ng mga Flying Clouds or Expanding Rivers maliban silang pumili ng mga ibang mapa.
And the implications of playing the Flying Clouds sa first game, it means na hindi tayo masyado titigil dun sa lane-to-lane matchups. Let's say meron isang Cloud versus Harith, hindi nagmamatter masyado yun. Or kung makakita tayo ng mga tipo mga pakito, okay lang na mag-poke sila na mag-trade ng mga HP in the early stages kasi pwede lang gawin yung umuwi tapos bumalik with the Flying Cloud. And you can expect that teams will be more aggressive when it comes to picking up their heroes. Parang hindi natin masyado titignan kung maka-counter nga ba sa lane-to-lane. But titignan natin dito is yung composition sila. Oo. At yung mga compositions na makikita natin dito ay sana malapit-lapit sa mga nakita natin kahapon dahil medyo may pagkaparehas na nangyari yung mga pakito sa ating XP lane at mga actually marami pang iba. In fact, makikita na po natin ang drafting phase ng ating best of 5 ngayong araw na ito para sa ating upper bracket finals. Wala pa namang malalaglag ngayong hapon ito pero makikita na natin kung sino ang aangat patungo sa grand finals. At dito, sa himpapawid ng Flying Clouds natin malalaman kung sino nga ba ang makakakuha ng unang panalo sa ating best of 5. It's blue side para sa Team Liquid Philippines, red side for ONIC. At mukhang tatanggalin na nga ang Fanny and Kalea on the side of Coach Snap. Alright, it's going to be the Phobius naman, pati ang Marcel mula dito sa ONIC Philippines. I-open ba ang Freya ng ONIC? Ay highly doubted. So it's going to be the Jushin instead para sa TLPH. Ang pwede natin i-expect dito sa ONIC with the Freya being potentially be banned is magkakaroon na palitan ng Harley at Suyo. Ito kasi yung nakikita kong trend. Kapag yung open yung Harley, parang yun talaga yung priorities ng mga teams. But there's another big priority for TLPH, which is yung Claude. There's the Freya. So, Claude or Harley ang first pick dito for TLPH. Oo, at napakabilis. Actually, back siya. Ang kukunin nila dito. Sobrang kakaiba yung naging takbo ng draft ng TLPH para sa first pick nila. So, possible na nakawin yung Claude if gusto nilang tanggalan ng hero nga itong si Teddy. And there you go, Claude ang kukunin ng ONIC Philippines. Would they go for a Harley? Suyu? Parang pwede pang red 3 yun eh. Pwedeng Jushin siguro muna kasi parang hindi pa sila required dito kumuha. Oh, the Jushin is banned. Oo, at dahil dyan, Leomord ang kanilang kukunin. Napakabilis sa ating drafting phase in Pakito. On the hands of Sanford ang ating makikita. Tanong kaya ang ipapares nila dito, pare? Mage, maybe? Uy, hindi. Uy, parang parang iba ang timpla ng mga teams natin ngayon dito sa upper bracket finals. Lumalayo sa nakasanayan nating mga pattern sa dalawang teams na to. Early show as well para dito kay Brusco at rekta na nga po tayo sa ating banning phase. And this will decide kung ano nga ba yung potential mid laner and roamer ng Team Liquid Philippines. And ONIC Philippines ay naghahanap pa rin naman ng kanilang potential XP laner and mid laner. Hindi pa natin alam kung XP or roam pa tong Cho dahil may history din si Kirk na naglaro siya ng Cho XP. Yeah, could be a chance. Sana ba katapat din sa Pakito. That's why tinaas nila yung priority dito. At the same time, strong mid ulit ang hanapin dito ng ONIC. Sobrang excited daw makita ko na yung mid lane choices nila. Well, para mahukay pa mas lalo ang ating drafting phase dito, ay pumunta muna tayo sa ating mga ground type panelists na si Hansen Brigida. Maraming salamat sa ating mga casters. Just the first 3 picks na parehas na teams ay nakita na natin ngayon. It's the Baksha finally picked up. Merong Suyu at Harley na nabanggit ang ating mga casters kanina. Pero bakit hindi yun lumabas sa ngayon? Honestly, for me, it feels like aside from it being a major deny pick towards ONIC, dahil nga alam natin isa sa mga pinaka napapagana pa rin nila na utility junglers among the other options that are available so far. I think it's also them really capitalizing on the fact na they have this chance to really pick on these other power picks in the side lanes, mainly the Pakito, kasi ONIC themselves, sila na rin naman yung nagtanggal ng Phobius. So parang there's a huge leeway for them to be more creative in terms of their prio picks. And this Baksha, in a way, pwede mo pa atang i-consider na roam to eh, or flex pick. Kasi there has been a time in the regular season as well where JP has used this in the roam. I think another point na na-pick up ko from what you said is the Pakito. Kirk has been using this hero for a ton of times during the first 2 days ng ating playoff. So hindi lang siguro yung Baksha yung basta na deny, kahit yung Pakito ay nadagdag na rin. So the Harith would obviously give them a little bit more in terms of team fights because from what we're currently seeing, bukas pa yung even. It's gonna be very important na makagalaw ng paunti-unti itong si Teddy in certain situations na mag-aamok ng team fight yung ONIC PH. I honestly think that will be a really great option for ONIC dito considering na hindi rin naman siya naban ng Liquid Philippines kasi
isa ito sa parang #1 go-to mid lane picks ni Sanji. Being the guy na pinakamaraming beses na siya nagamit, I think 17 times na niyang ginamit this entire season so far. Following him, imagine si Mingguin, 6 times pa lang. So talagang isa ito sa mga paborito ni Sanji, and this will just help them really set up that box or take away that box na Liquid potentially might want to set up because they already have the Harith and they have means to backline, but the Eve kasi thrives on a bit more sustainability as well and survivability, considering na yung changes nga in terms of the passive na mas nakakapag-generate ka na lang ng shields as long as napapatama mo yung skills. You know, I was wondering about Sora potentially open since the Valentina, pero ayun nga, yun ang pinakahuling tinanggal nitong Team Liquid Philippines. So with that being said, even Hylos were some of the things na nakita natin from both ONIC and TLPH. Now it is ONIC's turn para mag-deny nung hero against Sanji na ginamit niya ng paulit-ulit against Smart Omega. So he's gonna have to think of something different here. Yep, and I'm hoping, or I'm feeling na Liquid won't feel as hesitant pa rin naman to go for a revitalized roamer. Na in a way, maganda rin at magiging helpful para doon sa mga biglaang gustong maging pasok ng ONIC dito. I think the Hylos is actually still available. There you go. And they pair it together with the Kimi. Ito siguro yung surprise for me na I did not totally expect to come in. Wow. But what about a bigger surprise from ONIC? Welcome back. It's been a while. This is a Kirk hero. Again, mas nakikita natin si Kirk ngayon na gumagamit ng mga damage-dealing XP laners with a bit of sustain this time, courtesy of the Edith. Super fans, you can scan the QR code and predict the match winner correctly for a chance to win 1,000 MLBP Diamonds. We are up for a series here. Both teams nakasecure sila ng comfortable picks. First things first in Game 1. These are really hot picks na nakuha rin ng Liquid in terms of the playoffs specifically. So, let's see how this will pair out when it comes to the game. And that leaves us with one question. San Juan, handa na ba lahat? Casters, take it away. Handang-handa na ang San Juan para sa laban natin dito sa upper bracket. It perhaps might be the finale or part 1 ng finale ng ating Golden Rivalry. Dahil kung sino mang matalo dito ay may chance pa rin na makabalik patungo sa Grand Finals. Dito na natin makikita para sa dalawang teams na to kung sino ang mas gigil, sino ang mas gutom para sa ating Golden Rivalry. May pagbabalik na tayong matutunghayan on the XP lane. It's gonna be Kirk with a signature Edith. Wow. And itong Edith na to, Wolf, Edith against the Pakito. Matagal-tagal na natin hindi nakikita itong matchup. Ano bang pwede natin ma-expect? Well, as mentioned earlier, dahil Fly Cloud to, hindi masyado magmamatter yung early stage. Baka mag-clear lang din sila. Altogether, the EXP grab is what matters more. At alam ko, sa ngayon, malaki talaga advantage ng isang Pakito with the buffs that it was able to get. That's true. Na pang minion. Makikita naman na, si Kirk ang nakakuha. It was Sanford. Oo. And I think yung buff talaga ni Pakito, yung damage reduction na nagsiscale sa level ay talaga napakalaki. And I'd like to quote Midnight the other day, ang sanabi niya ay hindi na nga kailangan mag-defensive item ng Pakito ngayon. Kahit mag-full damage to ay kahit papaano ay napakasakit talaga at napakakunat pa rin. Shields are there. Tapos nadagdagan din yung damage sa mga minion waves. So as you can see, Sanford, siya yung nagda-double lane. Or is it? Okay, yeah, actually, double lane, XP. Oo. And ito rin kasi yung tinatawag natin ng mga carry XP laners. If we talk about carry XP laners, Sanford is one of the names na talagang nagpa-pop up, gumagamit ng Pineteta. Pero grabe Sabero winning this matchup against a Harith. Yeah. And that's surprising. But at the same time, like I said, Fly Clouds. So until may mamatay doon, actually doon lang siyang nagmamatter. But what matters more is yung mataas na level na ngayon kay Sanford. And pagdating dito sa turtle fight, nakikita naman natin na nag-aagawan at nagsasayawan na ang dalawang kupunan. It's gonna be the real world manipulation. Turtle will be secured ng Team Liquid Philippines in the hands of JP and si Brusco. Mabibigyan pa. Tumba si King Kong. Tumba si Brusco. May turtle pang kasama at idagdag mo pa itong purple buff steal na masesecure ng Team Liquid Philippines. At para bang na-kickstart pa ang Liquid Stampede. Now with a 1.5k gold lead, 3 minutes in. What a mistake coming out from ONIC. And I think it's also because yung magandang paggamit ulit ni JP pag piloto ng isang Hylos, pinaka-patient
na player sa ating metagame ngayon. Talagang hinintay niyang pumunta itong si King Kong para ma-land yung stun. And once there's a stun, Carl TC can just jump in. Nakita natin yung combo coming out from Sanford and of course damage coming out from Sanji. Kaya naman natrap agad si King Kong pagkatapos siya mag-dash. Isang beses pa lang siya nagda-dash pero nahuli agad siya TLPH. At yun din talaga yung nakakapikon, no? Wala rin naman kasing way para iwasan yung tusok ng isang Hylos. Kapag dumikit ka talaga sa Hylos, there's a big chance na kapag available yung tusok ay doon ka na lang tatayo. At ngayon mukhang kalmado muna ang ating Land of Dawn at kita ang kalamangan ng Team Liquid Philippines at pumapasok na rin si Sanford mismo sa loob ng gubat ni King Kong. Ang bilis din talaga ng isang Pakito sa ngayon. And even the jungle creeps ay kakayanin na because of how snowbally this is for Sanford. At the same time, may nabuff naman din talaga before na sa Pakito na meron siyang additional damage to creeps. 7-4 sa magagamit dito ni Teddy. Just trying to shove si Savero doon sa kanyang torre. Nagkita din naman ang ibang mga miyembro dito on the upper side of the map. And the Sanford-Kirk matchup, wala namang gaanong aksyon. Sobrang sustain lang din ng playstyle na ginagawa ni Kirk. And right now, turtle fight pa rin talaga. Magkakaalaman. Ang tanong lang naman dito kung mauulit ba yung ginawa ni JP kanina na mapigilan at mag-hero lock lang kay King Kong. At yun nga ata ang balak ng Team Liquid Philippines. Nakapwesto na ang TLPH around that turtle. Nang mamando na rin si JP sa loob ng gubat mismo ng ONIC Philippines at sinimulan na rin ni Carl TZ ang pagong na ito. They have the vision. Alam nila kung saan manggagaling si King Kong. Kailangan ng harangan. Flying Clouds. Makakasunod naman si Kirk. Pero napakaganda ng pagbabantay ni JP dito sa harap, giving info na hindi na nga makakakontest pa ang ONIC Philippines. That's turtle secured para sa Team Liquid Philippines. 2 turtles back-to-back para sa The GOAT. Ginamit pa yung pag-speed up ng ating Riverside. At ibig sabihin doon, makapunta agad si Sanford. Actually, taking outer third energy shields. Parang maano pa niya dito, aabot pa yata siya sa deadline. Oy, medyo mananapak pa ng slight, pero mukhang titigil naman na ang aksyon doon. Lumaki ang gold lead, bagamat bahagya lamang, still a 2,000 gold lead against ONIC Philippines. At silipin natin ang ating Infinix in-game equipment. Ano bang pinakamapapansin sa ngayon? Re-recta ba ng DHS dito si Claude? Yeah, maybe. Para mapabilis ako yung pag-fire. Pero yung napansin ko agad dito, yung mabilis na Hunter Star coming out from Sanford. Na nagiging threat na ngayon with this flicker, Pakito. Kaya talaga mang one-shot unless mayroong 3 members dito ng ONIC. Actually, kailangan nila mag-ingat dyan kasi eventually pwedeng sumunod ng isang backsha. At ang binabantayan ko dito, honestly, yung 15-minute mark. Napansin ko rin kahapon for ONIC Philippines, may time na lamang na ang Team Falcon sa kanila during Game 2, I believe. At nakanaleo more din ata si King Kong kung saan umabot lang ng 14-15 minutes na bili yung end this battle at parang nabaliktad na. Actually, tama ka, Umi, kasi kung babalikan din natin yung match ng ONIC up against Aurora, ganun din yung nangyari, na-comeback lang. So, imposible para sa ONIC Philippines sa paglugi sila, inada-down kagad. So, right now, even with this 2.6k gold lead, alam natin na ONIC is finding the right opportunity or opening na may bibigay ng Team Liquid Philippines. Pero right now, talaga magiging sakit sa ulo si Sanford when it comes to those team fights. Kaya naman, sa ngayon, bandang itaas ang focus ng ONIC Philippines. At mukhang hindi na nila ilalaban pa itong pagong na to. Maliban na lang si Brusco! Maaari siyang mabigyan pero mapipilitan naman siya mag-back away. Makakatakas itong si Brusco pero forced to recall. Pero si Kirk talaga namang hirap na hirap pagdating doon sa laning phase. Lamang din na lamang itong si Sanford when it comes to the level. Yes, that's true. 2 levels ahead at sisimula na nga ng Team Liquid Philippines ang pagong na ito. Nasa pwesto ang ONIC para mag-contest pero mukhang hindi na nila maaabutan pa. Retribution secured para kay Carl TZ. And that's a perfect turtle take para sa Team Liquid in game number 1. I was thinking about itong lineup ng TLPH at ONIC. Nung nag-isip ako ng kanilang mga draft, lagi kong nilalagay yung back siya as Onyx ban if they're the second pick. At nakikita naman natin yung effect. Carl TZ is so impactful with this one. Napakaganda nung pagkakahuli nila yung glorious pathway dito ni JP. Pero si Kirk magiging target ni Sanford. Pero napakaganda rin naman ang crowd control para nga mapigilan itong si Sanford. But the purple buff is in danger. Dahil sobrang dami na ng mga members ng TLPH dito. Talagang mahihirapan itong si King Kong pero successful naman siya in securing that purple buff. And if I'm being honest, kahit lumalaki yung gold lead dito ng Team Liquid Philippines to a 3K gold lead, para bang ang lala ng damage control ng ONIC Philippines, hindi pa rin bumabagsak yung mid lane turret, hindi pa rin bumabagsak yung bottom lane turret, despite yung 3 objectives na napunta sa kamay ng TL. Maganda dun.
Palag-palag pa rin talaga ang nangyayari dito at si Savero ay maaaring nga mabigyan. The duel is real but Carl Easy naman dito ang magiging target ng kabila pero may harang mula kay JP. Makaka-atras din naman si Savero pero merong paghuli mula kay Kirk kaso kala sobrang layo ng mga teammates niya at mabibigyan pa si Brusco with a play coming in from Sanford. Kirk is in danger and that is gonna be a double kill na magmumula dito kay Sanford. Yung pakito talaga ang nagiging problema. At para bang naging mali yung timing ng laban o baka pinilit ng Team Liquid Philippines yun kontra sa ONIC. Na-baited sila dito ni Carl TZ na ngayon ay may chastise fall draw na. And the help of JP, the peeling. Real-world manipulation ginamit, ngunit makakatakas at makakalabas doon sa parisukan na si Brusco din naman. Pumipilit na magandang anggulo kaso wala siya makita. Sanford is still here. Oh, wow. And a blazing duet coming from Savero. Kirk ang sasalo. Si Brusco mabibigyan. Si Sanford at Carl ang tutumba. Pero si Kirk at Brusco naman ang naging kapalit. This is gonna be a 3v3 situation. ONIC nakakakuha na kahit papaano. Oo, 2-for-2 trade despite losing out to a 5K gold lead is a winning trade para sa ONIC Philippines. Silipin natin ang ating Infinix in-game equipment. Gaano pa ba katagal ang hinihintay ng Super Family para tuluyang makapalag sa Team Liquid? Matagal-tagal pa. 2 items pa para kay King Kong or isa't kalahati. And then 2 more items dito para sa ating Claude. And isa sa mga tricky is puro mga magic base itong TLPH. So mapang Winter Crown ka. However, you still have to respect the damage output of Pakito na nag-snowball. So in order for you to stay in front of the fights, you also consider Wind of Nature. Napakahirap na sitwasyon ito para kay Savero. At isa lang yung mapipili niya, either Winter Crown or the Wind of Nature lamang sa mga susunod na Lord fights. Oo, at as you said, mukhang matagal-tagal pa nga. Matagal 5-6 minutes. And usually yung mga ganong klaseng game time ay gustong-gusto na agad tapusin niyo ng Team Liquid Philippines. Lord secured para sa TLPH. Papatagalin pa nila na bahagya para sa susunod na minion wave. Wala na rin kayang kumontest. And that's going to be the Lord secured once again. Kahapon ay nakita natin na tumapos ng isang laro ang Team Liquid with 10 minutes in game number 3 kontra Omega. Ano ang tsansa na kayang gawin yun ng Team Liquid Philippines in this game? Up against this against ONIC lineup, tingin ko nakuha na nila lahat ng recipe. So, TLPH are actually in a very comfortable spot. Omi, I feel like ang kailangan hinihintay na lang din dito para sa ONIC is the next, para talunin ng ONIC, is the next Lord. At nakikita din natin na masakit na itong damage output ni Teddy. It will take a lot mula sa ONIC Philippines bago sila makabawi at hindi rin nila magawa yung ginawa nila up against Falcons, which is yung pag-control ng river. Kasi tingnan mo yung TL, naka-utility sila dito at sobrang abante nila. Napakaganda ng ginagawa ditong siege ng Team Liquid Philippines. Phantom Steed mapipilitan ng gamitin kagad ni King Kong. And with this Lord, maaari nga silang pumilit. Andun naman yung Holy Shield that will save the inhibitor turret of ONIC Philippines dito sa may bandang gitna. Pero the pressure is still there. Hirap pa rin ng ONIC Philippines na lumabas sa kanilang lungga. Oo, at itutuloy pa ata ng side ng Team Liquid Philippines ang pagpupush ng mga tore all around the map. That's gonna be 2 turrets down for the side of ONIC Philippines. Isa sa mid at isa sa baba at na-damage pa nga yung tore doon sa taas. Overall, kontrolado ng Team Liquid Philippines ang mapa ng ONIC. Yep. Nakita mo yung pag-push nila doon sa may gitna. Na-deny, pero the first pa rin nila yung Holy Shields. Tapos nag-disperse agad. Dalawang party pakalawa. Isang party pa kaliwa, isang party pa kanan para kunin yung mga jungle camps ng ONIC Philippines at talagang gutumin ang mga members ng ONIC. Oo, at mukhang itutuloy pa nga nila mag-invade dito. Hahawakan na ng trio delubyo ng Team Liquid Philippines ang orange buff na ito at wala atang tsansa na makuha ng ONIC Philippines. Sumilip si Brusco at naabutan na lamang niya yung mga ubas doon sa damo. Talaga nauubos na lahat ng pwedeng pagkunan ng resources ng ONIC Philippines. Nasasakal sila dito to the point na kung may sisilip man palabas, kailangan kompleto na sila. Kailangan 1 unit na sila. Hindi na pwede yung may hihiwalay. Hindi na pwede yung may sisilip. And pag ganun yung mangyayari, mas nagiging risky. Pero kung babalikan nga natin yung history ng ONIC Philippines, sanay sila na sila yung naghahabol at nang babaliktad. Oo, at I think may mga 4 na minuto pa bago natin makita yung 3 items dito ni King Kong kung sakali ay naghahanap ang ONIC Philippines ng chance na makabawi. And 30 seconds bago lumabas ang pangalawang Lord ng larong ito kung saan Team Liquid Philippines na agad ang nagko-control ng hindi lamang ng purple side ng ONIC Philippines kung hindi ang buong river na rin. Kaya ano bang chance ng ONIC dito na mag-contest? Kailangan ba nila mag-contest o depensa na lang? Maganda naman yung kanilang defense with this Edith as well as the Eve and eventually itong Claude. So
answer for me is no, mas maganda atang prioritize na lang nila yung jungle camps nila. At least magpakita lang dun sa mga lanes para mapaklear sila ng jungle. Ito si King Kong. But other than that, no, there's really no chance. Lalo na, ang ganda ng pwesto agad ng mga members ng TLPH. Oo, tsaka base sa pwesto nila sa mapa, parang wala atang balak ang ONIC Philippines sa mag-contest dito. Kukuha na lamang sila ng mga minion waves doon sa may bandang itaas at susubok na dumepensa kontra Team Liquid Philippines as TLPH secures their second Lord of the game. Perfect objectives para dito kay Carl TZ. 3 pagong at 2 Lord. At nakapag-level 15 na rin dito si Sanford at 13 minutes. Tuloy-tuloy lang ang snowball para dito sa Cavalry. Nasa tamang ruta naman ang ONIC Philippines sa pagiging patient nila dito sa larong to. Alam nila na wala pa silang ipapalag kung pipilit sila ng contest. Pero the more na tumatagal kasi na nakakahabol sila ng items, mas lumalaki din yung tsansa na sila'y makadikit doon sa mga teamfights ngayon. Pero ngayon, ang ganda ng pagkakabalanse ng Team Liquid Philippines itong 3 waves. Potentially, pwedeng mabutas ang 3 inhibitor turrets. Depende sa kung anong gagawin ng ONIC Philippines para dumepensa. That's the mid lane turret. And it looks like may gusto agad silang patunayan. Brusco looking for one. Cartesi poisons! Napakaganda ng real world manipulation dito. May ipit sa may bandang kita. Cartesi sobrang kunat. Hindi siya mabigyan. So Lord na lang muna ang magiging target ng ONIC Philippines. Wala man lang naging casualty despite being so deep ng Team Liquid Philippines. Ibig sabihin lang nun, alam nila na kaya nilang indahin. Great ways. Obviously, utilizing yung kanilang mga battle spell dito at makapag-push pa ang TLPH. They can still apply the pressure knowing na walang real-world manipulation. How good is your defense, ONIC Philippines? Ipilit na naman. Glorious pathway coming from JP. Teddy dito nakaabang lang din. Savero, mapapakamot ng ulo muna, balik muna sa base. And si Sanford naman, nanggugulo lang sa opposite side. Yung lane doon kailangan ding may nakadepensa. Parang hindi ata kaya na 1 unit yung ONIC. Dapat medyo kumakalat-kalat din. Oo, and sacrificing the mid lane inhibitor turret kung makakadepensa naman sa side lanes. Ang kupunan ng Super Fam. A very good defense. Parang nalimutan ko na may percentage health damage din pala ang isang E-Death kapag naka-primal form na. That's right. Makati damage kapag sa defense. Kapag nakapwesto talaga with the ult, kaya pa ulanan ng mga members ng TLPH at masakit na rin. However, for ONIC Philippines, kailangan nilang i-manage yung mga ultimates nila na maganda. We still know that TLPH can still scale, but I feel like yung ONIC maganda yung scaling nila within their Edith as well as their Claude. Oo, Sanford 5 yan. Wait on na dyan yung Cavalry! Nasipa dito si Sanford yan. Hindi maganda yung naging angulo kaya si Brusco mabibigyan. Maaaring maipit na nga sila dito. Flicker coming in from Kirk. Also from Super Friends. Ang daming na-burn ng mga resources mula doon sa ONIC Philippines. Nagkaroon pa ng casualty. So safe to say, masasabi na natin na wala na atang chance na kumuntis pa ang ONIC sa upcoming Lord. Queen Swix lang yun. Womito, magal siya dun sa laban. Kahit 5 yung katapat niya. That's the power of the newly buffed Paquito. Oo, ibang klase talaga yung damage reduction. And that's gonna be 1 inhibitor turret na makukuha ng Team Liquid Philippines sa taas. Yung bottom lane ay mukhang pababayaan na muna ng Cavalry. At 10 segundo bago lumabas ang pangatlong Lord ng larong ito. Pepwestuhan na rin ng Team Liquid Philippines. At syempre, bago nila gawin yun, ay kakamustahin muna nila yung mga minions dito sa baba. Building up the long lane at may kasama pang nakaw ng purple. Makakuha sila ng control na naman dito sa ating Lord Vet with 10,000 gold. Tapos meron pang long push play. You can see na itong si JP umabante na rin para makascout kung saan yung mga potential movements ng ONIC. At kung sakali makakapag-connect na rin sa kanyang teammates, looks like it's not needed. TL will just take the Lord easily. Isang depensa na naman ang kailangan na patunayan ng ONIC Philippines dito sa game number 1. And looking at their battle spells ay mukhang hindi aabot itong flicker ni Brusco at pati na rin yung flicker ni Kirk. Maliban na lang kung mapatagal nila ang laban. What's the remaining win condition here para sa ONIC Philippines? Good box. Hintayin muna nilang mag-traction pause itong si Sanji bago mag-ultimate ito Super Friends. Because the moment na magawa nila yun, naging successful sila sa defense. Pero dun sa may top lane, kung saan yung TL nakapag-push, hindi nila nahintay yung traction pulse at na-cancel ang ultimate nitong si Super Prince. Hindi literal, pero kinailangang i-cancel ni Super Prince yung kanyang ultimate. Otherwise, mapapaulan na siya ng damage ang Kimi. Kailangan maging maingat dito ng ONIC Philippines kasi kompleto na nga ang Team Liquid Philippines sa kanilang siege. And that is gonna be the Zaman Force. Glorious Pathway, lahat binitawan na. Yung Lord dito, halos puno pa yung buhay. At si Brusco ang unang mapapatumba. The real world manipulation coming from Super Friends. Gusto nilang depensahan to. Ubusin yung mga minions. Kaso nga lang, sobrang sakit na rin. Pero andun yung Blazing Duel. Kaso agad lang tong inabangan. And the moment na nawala na yung Winter Crown, nakaabang na lahat
ng mga miyembro ng Team Liquid Philippines. And dalawa na lang ang dedepensa mula sa side ng ONIC at mukhang hindi nakakakayanin pa. Team Liquid Philippines will take Game 1. Unang dugo para sa Team Liquid Philippines sa ating Golden Rivalry. At kung babalikan natin ang ating regular season standoffs between these two teams, lahat nakapabor sa TLPH. Medyo mahirap ang tatahakin ng ONIC Philippines. Should never forget the power of utility junglers kapag hinawakan itong si Carl TZ. At kailangan nating ilagay sa ibang lugar itong backshot because it's so different kumpara sa mga tipong Fredrin, mga Akai. This backshot as the utility jungler is just S tier. And TLPH, nung nahawakan nila to, tingnan nyo kung gaano ka-abante si Carl TZ at kung paano niya kinokontrol yung mapa. Such a strong trap coming out from TLPH with this newly buffed Makito as well. Oo. And for Team Liquid Philippines this game, parang pinatunayan pa rin nila na lahat ng mga naging Golden Rivalry matchups natin sa regular season kung saan perpekto ang kanilang record kontra ONIC Philippines ay mananatili pa rin walang bahid ng talo. And now, if we count, yung mga games mismo ay 5-0 na sila. And of course, ang ating MVP for game number 1, walang iba kundi ang Apex Predator na si Sanford with his Pakito performance. Sobrang deserve ni Sanford itong MVP na to kasi all throughout the game, kitang-kita natin yung epekto niya sa laning, pagdating doon sa mga teamfights, yung targeting niya onto the backline, talagang nahihirapan yung ONIC Philippines. Hindi nila alam kung anong gagawin nila kay Sanford. Yep. And nakita na natin yung kakaibang rotation din mula dito sa Team League. Well, it's not a rotation, more like a configuration kung saan nagdo-double lane ng isang Pakito. Well, hindi naman literal double lane at kinukuha niya lahat ng mga minion waves, pero nandun siya sa kanyang lane, ipa-fast clear niya, pupunta siya sa may gitna, kukuha ng 1 or 2 minions, sabay control ng river afterwards, at siya din yung dahilan kung bakit nila nakuha to. The chain stun onto King Kong started by that patient usage of the stun coming out from JP. Oo. Ito rin yung gusto kong banggitin yung pagiging pasensyoso at low-key dito ni JP. Hylos is not one of the flashiest heroes. Ang alam natin na hindi rin naman ganong klaseng roamer si JP. Pero binuhin mo isang button at the right time at the proper place, setting up a cascade of victories para dito sa Team Liquid Philippines. Ano ba yung naging turning point sana ng ONIC Philippines dito? O sobrang linis ba ng laro ng TL? Sobrang linis. Tingin ko din nagulat sila dun sa rotation. Siguro isa rin sa turning point yung draft na they chose to go for the Edith. Although nakita naman natin on the defense maganda, but hindi nila nahawakan itong Pakito. ONIC Philippines is the team that also championed this hero. Gusto nilang gamitin ito kahapon at nakita natin kung sila ka-successful. And I'm surprised that itong sagot nila is the Edith, and it really felt like it wasn't enough to hold the Apex Predator down. Every time na nakikita nating pasubsob yung Team Liquid Philippines, nagiging reactive lang yung ONIC Philippines, na paatras lang din sila ng paatras. Never natin nakita na may moment na yung ONIC Philippines ang nagmatapang na umabante. Hindi ko nga masyado naramdaman na 17 minutes pala itong laro natin mga pare. Sobrang action-filled ng ating laro kahit mababa technically ang ating kill score per minute. Dahil yung mga palitan ng parehas sa teams dito ay talagang kalkulado. And for Team Liquid Philippines na mukhang patuloy lang mainit na pagserbisyo dito sa ONIC, 5-0 if we count the regular season wins. So far. Parang hindi nakahanapan ng ONIC Philippines yung ng sagot sa tanong ng Liquid. Lalong-lalo na kasi parang napaka-white ng hero pool na nakita natin mula sa TLPH. Imagine, itong si Carl TZ can play the Suyo Harley. Na-open dun sa kaninang palitan natin. There's Suyo, there's Harley, there's Leomord. They waited for the backshot first. Parang deny na siya, tapos power pick pa kami na from Carl. Kasi nga naman ito TLPH, mahusay silang gumamit ng utility junglers at talagang nagkakaroon ng highlights dun sa kanilang side laners kapag utility jungler ang hawak ni Carl. Oo. And yung utility jungle Carl, parang matagal-tagal na nating inaabangan no? And we have seen the Assassin Carl ng pinakaunang form niya. Tapos yung naumay siya kay Fredrin, kay Baksha. and now we're looking at a Carl TZ na para bang dalawang espada na yung matulis. Yes. At pwede na lang niyang piliin kung ano ang gagamitin sa kanyang kalaban. Looking at the item progression, mukhang very standard ang ating laro. Chastise Pauldron para kay Brusco at isang Radiant Armor na parang hindi na nadagdagan dahil parang kulang-kulang na rin sa damage na binabato ng mga kalaban niya dito sa TLPH. Napigilan sila. You can see na mas nauna naman nakapag-Thunderbelt itong si Kirk, but Sanford already completed kasi yung kanyang boot, so nandun pa rin yun. At nakita natin ng average peak BPM. Medyo mataas kay Sanford. Siguro kasi na-hype din with this Pakito. Iba din talaga yung siguro yung pakiramdam ngayon ni Sanford playing the Pakito once again.
Yun din kasi, no, when we look at heroes na parang high micro-intensive, yun talaga yung mga nagpapapick BPM. Parang kailangan nata ma-activate ng mga iilang blood vessels sa utak mo para magamit yun. And para kasi sa Pakito, alam naman natin na isa to sa mga paborito din ni Sanford, yung mga Benedetta. Tama nga, parang pag mapindot, yung may mga liko-liko, kailangan talaga medyo focus ka. And kung mapapansin natin doon sa Pick BPM, ang pinaka-almado sa buong game ay si Daddy JP. Oo. Siyempre, ikaw pa naman. At chilling san tayo with a high loss. Pero speaking of chill and cool, MPL fans, may mga bagong beasts sa Land of Dawn with the Infinix GT Watch 5 Pro on your wrist. GT Buds 5 in your ears and GT50 Pro in your hands, you can now unleash the liquid cooling beast. Powered by HydroFlow liquid cooling and 144 FPS MLBB certified performance, no lag, no heat, pure cool, pure speed, every game. And as a gift for our MPL super fans, Infinix is launching an exclusive payday sale from May 27 to 31 with up to 30% off. Scan the QR code now and grab these sulit deals. And for those MPL fans here at the venue, enjoy the exclusive GT50 Pro pre-order with just 11,999 pesos worth of freebies and discounts, including an Infinix MPL jacket. The first 10 pre-orders daily at the Infinix booth will get free grand finals tickets. Kaya naman, huwag magpahuli. Go get your Infinix today. Kung wala ka pang ticket para sa grand finals natin at gusto mo na rin naman ng bagong cellphone at bagong jacket, might as well mag-pre-order na po kayo ng inyong GT50 Pro. Diyan lang po sa labas ng ating venue dito sa San Juan Arena. And to dominate the Land of Dawn, you need a connection that never lets you down. From scouting rotations to tracking the pros, stay online and in the zone. Power up with Smart Power All 99. Get 10 gigabytes of data for MLBB and your favorite apps, plus unlimited FB calls and texts. Share every GG moment with Smart, the simply reliable partner of the MPL. Napaka-reliable talaga ng ating mga partners dito sa MPL. And we've seen the success of our players and even the success, yung comfort natin dito sa loob ng ating desk. At of course, yung comfort na rin ng ating mga manonood ng live dito sa venue dahil napakadami ng ating mga upuan, napakadami ng mga pwedeng gawin sa labas at ang dami nating pinapamigay at ang dami ding binibigay ng dalawang XP laners na to. Tignan natin ang ating dalawang Pakito users so far sa loob ng playoffs at ay pagkumpara ang kanilang mga stats. Yeah, parang updated na to dahil nag-start si Kurt ng 2-0. Now 2-1 and 2-0. At nakita nyo naman yung mga average na kills, deaths and assists na magkakaiwalay. Parang parehas lang no? Mas malinis lang siguro dahil para kay Sanford. Kill participation mula kay Kirk at 63.4. Average damage per minute para kay Kirk. So mas aktibo talaga itong si Kirk as we can say. And then Sanford with just playing it twice already showed us kung paano gamitin ng isang malinis na gameplay with Pakito. Oo. At babalikan din naman natin no, yung mga first seed and third seed sa loob ng MPL PH playoffs. Ito yung mga naging pattern ng ating mga former first seed and former third seed. And kung ikukumpara natin ang kanilang mga journey, ang mga first seed natin ay kadalasan may 58.8% na win rate, which is very high. And the last time na nakakita tayo ng third seed na nanalo against a first seed was all the way back nung season 16. So that was last season. Parang nakaraan lang. Meron nga nang tinatawag na second seed curse ngayon, di ba? Yung mga second seed natin mula nung season 14. Hindi pa nakakaangat at natatalo ng third seed kadalasan. So, something is happening there. And we know for sure that the second seed right now is Team Falcons. At na-checkan agad nila isa sa mga pattern na nakita natin, which is matalo dun sa first round ng playoffs. Nakakatakot makita na ang Team Liquid Philippines ay ganito pa rin kalakas, which reminds me of a quote na hindi ko maalala kung sinong pro player nagsabi nito sa isang interview na hindi lahat ay Team Liquid Philippines, na hindi lahat ay ganito ka-consistent. And right now, we see that consistency shine. Kaya naman makikita na rin natin for TLPH, they tied their own record yesterday with a 10-minute 28 game against Omega. Sila na lang ang sumisira ng sarili nilang record. Ganito kalinis no, yung laruan ng Team Liquid Philippines para maging sobrang layo niya among all the other teams dito sa MPL Philippines na 8 times silang tumapos ng mga games na sobrang bibilis. Ibig sabihin, hindi sila nagkakaroon ng problema tumapos ng laban. Nakuha nila yung lead, hindi na nila kailangan pang patagalin, nakakahanap kagad sila ng butas para tapusin yung laban right away. So nice, you gotta do it twice. Yan ang ginagawa ng TLPH.
Perfectionist din kasi yung kanilang mga coaches eh. Yun yung nakuha ko sa mga interviews mula sa kanila. But at the same time, within reason pa rin. And then, pag dinagdag natin yung pagiging competitive ng mga players nila, like how Carl is very competitive, how Sanford and Sanji always wants to prove themselves na kaya nilang sabayan itong si The GOAT. Tapos dahil sila yung nandun sa team na yun, parang sila na lang yung nagkakalaban-laban sa isa't isa when it comes to defeating records. And that's really what makes them very scary. Tsaka hindi na to uubos yung gutom na yun. I think in an interview that I had with Carl Gizzi, ang sinabi niya sa akin, personally, ay competitive kasi akong tao. Sabi niya, hindi nawawala yung gutom ko kasi kung wala nang ibang, kumbaga, kung wala nang may ibang malalaro pa, meron pa rin siyang mahanap na inspirasyon para mag-compete. Lagi siyang may motivation every time na nagko-compete siya, and that's the secret of being the GOAT. Yeah. Kasi nakuha niya na halos lahat ng pwedeng kunin. Actually, lahat nakuha niya na. So, isa na lang hindi. Ano? MPL Championship. MPL. Tama. Na nakuha na ni JP. So si JP talaga JP na tunay na nakakompleto. Pati, if I'm correct, pati regular season MVP of MPL ay nakuha din ni JP, correct? Nakuha din ata niya. Oo, nakuha din ata niya. Kung hindi man regular season, basta ay finals MVP. So parang sobrang sigurado na yung trophy. Para bang nag-smurf account na may isa pang ano. Parang ganun na nga. Parang meron nga. Babalikan natin yan mamaya. Sa ngayon, of course, ay babalik muna tayo sa kasiyahan ng ating mga on-ground panelists dito sa MPL Arena. It's been a really intense game number 1. Pero syempre, babalik nga tayo sa kasiyahan dito sa on-ground panel. May kasama rin tayong maghahatid talaga ng saya. Introducing TNC Pro Teams Coach Eto Max! Hello. Kumusta, Coach? Kumusta, Coach? Ano mga pinagkakaabalahan natin recently? Ngayon, nanonood lang ako ng playoffs. Ganda kasi ng mga laban. Siyempre, para maging ano pa rin, updated pa din. And Eto Max, we're really happy to have you here. In fact, we're finally gonna get some expert insight. Kasi syempre, pag nanggagaling sa amin ni Bri, it's somewhat credible, but it's more credible if coming from you. So, first things first, ano bang meron sa first turtle ngayon? Kasi pinag-usapan namin yun ni Bri kanina, it's Team Liquid Philippines. Doon sila nagbibuild ng kanilang momentum from start para matapos sila ng mas mabilis. So what's with the first turtle now? Siguro yung sa Liquid naman, alam naman natin na before pa lang, yun talaga yung ano nila, parang identity nila, yung first start. Once na makuha nila yun, alam natin nila laro yun connected, yung pwedeng magandang gawin after nun. Ngayon lang, parang mas na-adapt na siya ng ibang teams since yung Liquid, sila yung nasa taas, syempre, kailangan i-adapt na mapigilan yung first start. Kasi sobrang ganda makuha talaga ng first start ngayon dahil nga sa level din ng roamer. Yun, pag once na makuha mo siya, mauna mag-level 4 yung roamer. So, after mo makuha, sabihin natin, i-contest, pwede pa kayo mag-force ng team fight or mag-invade. Maraming pwedeng makonect. Or kung hindi man nila contestin yung first start, madediretso naman sila sa jungle nila. So, maraming ka-connect na play. Kaya sobrang importante niya. I see. Kaya siguro maski kahapon, no, Hans? Lahat tayo nakita natin kung gaano ka ipinaglaban ng Team Liquid Philippines. Makuha pa rin yung isang turtle despite the level gap that was already existing between Carl and the opposing jungler. Now, pwede naman ata tayong maging game-specific, Coach Tomax, kasi nakikita kita dito, nakaupo ka banda sa harap eh. Oo, correct. Napanood mo harap-harapan ang mga kaganapan dito. And let's start with the draft, I guess, no? So, merong mga really interesting yung Pakito, guaranteed given naman na yan, na naging mainit siya sa playoffs. Pero why do you think did ONIC decide to go for the Edith pick? Tingin ko yung edit pick, siyempre alam naman natin yung Pakito, sobrang meta niya talaga ngayon dahil sa buff din, yung pwede ka na magka-armor sa clips. So yung sustainability niya, sobrang ganda. Tapos, yung edit, ang tingin ko dyan, since hero din ni Kirk yan dati parang isa sa mga main hero niya, usual siya pantapat sa Pakito and pan-lane. Since yung Pakito sumusugod, tapos si edit counter ko, parang yun siguro yung naging tingin ko, kaya nila pinik yun. Naghanap sila ng hero na pwedeng pantapat kay Pakito. Siguro yun yung naisip nila. Okay, so medyo malalim na hugot yun based on Kirk's hero pool. We've witnessed it so many times from while they were here. Pero eto Max, nabanggit mo din sa akin last time na it's kind of a bit of a stretch. Looking at it, hold your horses. First seed, Team Liquid Philippines,
is 1-3 in the upper bracket finals. Tanging F-Cup lang ang kanilang natalo. But being in the upper bracket, what would you say dun sa mga sinasabi ng tao na both blessing din siya at curse in a sense? Like, meron bang momentum or meron bang nasa stop pa yon dahil medyo malamig ka pa bago mag-umpisa? What usually happens there? Tingin ko para sa akin may factor din yun na paglaro ka ng play-ins, manalo ka doon, makalusot ka. Sobrang laking bagay din na momentum, lalo sa team na ganyang kalakas yung kalaban. Siyempre, minsan kasi yung playoffs, yung meta dyan, nag-iiba. So, kung kayo yung una nakalaro, mas makakapa nyo kung ano yung naging meta sa series nyo. Mas alam nyo yung sino yung mga priority, ganyan. In comparison na waiting ka lang, papanoorin mo lang, doon ka lang magbe-base. So, possible may factor din talaga siya once na naglaro ka sa play-ins. Pero, yung ano naman, depende naman yan sa mindset ng waiting na team. Ngayon, kung sa scrims pa lang, same lang naman yung meta, papasok ng playoffs. So, sabihin natin wala masyado nagbago. Mas ano pa rin, mas pabor pa rin sa kanila kasi mapapanood nila yung naglaro ng play-ins. So, depende talaga siya. Kaya possible yung sinabi mo na pwedeng curse, pwedeng maganda. Yeah. And ONIC naman, on the other hand, no, 3-1 din ang nakita natin na record nila when it comes to the play-ins or yung upper bracket din naman na pinag-uusapan natin earlier on. I think yung parang naaalala ko dyan, yung kung ano yung nakikita mo sa lower bracket runs na may init na teams. And you know what? Familiar siya dun. Oo. Because TNC came from the play-ins. Same with ONIC for this season. Pero ngayon, they're fighting all through it. So the idea is what? What's probably the scenario here? Galing ka sa play-ins, ONIC Philippines, this is the scenario. Best case scenario siguro to para sa kanila. Sobrang steamroll nung first two matches, but what do they have to do para kahit papano ay mapigilan or ma-stop nila yung momentum na meron ng TLPH? Siguro para sa akin, yung mga experience na nangyari sa kanila sa 2 series na nilaro nila, kailangan nilang hugutin yon. Ano yung mga bagay na natutunan nila sa series na yon na pwede nilang ma-apply talaga. Yun kasi yung magiging advantage eh. Una mo makakapa yung mas malilinis mo yung mga laro mo, may pwede ka pang i-adjust, may pwede ka matutunan. Yun yung kailangan nilang ma-apply talaga sa laban na to. Ayan, and speaking of immediately, kailangan na nating makitang ma-apply ang lahat ng yan dahil papasok na tayo sa draft for game number 2. The bands seem quite different, I'd say, compared to what we were able to see pagdating dun sa kanina. Do you still think na back siya Ayun na nga. Same yung pinili. Kumbaga second pick pa rin yung Wait, ONIC. ito yung deny ngayon. Ito yung sinasabi mo kanina na Claude. Ang bilis. Ang bilis ng reaction. Tingin ko predicted nila na aagawin yung Pakito. Pero syempre, Benedetta, typical na 50-50 matchup yan. Season 7 meta pa yan eh. Edward, Rencho, yung mga ganyang heroes, di ba? Pakito, Bene, napalitan. Expected nila na yung Pakito madedenay. Yung Bene, auto-pick na kay Sanford dyan kahit anong mangyari. So ito Same siguro pattern. yung mangyayari din sana kanina. Yep. Kung kinuha ng ONIC sa first 2 picks etong Pakito. So parang nakaramdam ata sila. Pero ngayon sabi nila, hindi, sige, kunin na natin yung Pakito. Tapos sinalupan nila yung Harith, still keeping it within this lineup. Kumbaga nakita natin na-sense natin kung bakit pinili ng ONIC Philippines na mag-red side sila kasi gusto talaga nilang i-deny right from the start. But then, Benedetta ang naging pick-up dito. So it's still the same damage dealing scenario na ngayon, meron pa rin silang panibagong pantapat dun sa Claude and H. So we'll be filling up this lineup. Talk to us about this first 3 picks ng ONIC PH. Sa akin yung 2 pick, medyo mahirap bitawan kasi yan once na makita mo yung back siya na bibigay mo. Auto-pick mo talaga yan as a roamer kasi medyo pili lang yung roamer na maganda against kay Baksha eh. So yan, isa siya sa pinakamagandang pantapat sa Baksha yung Chu kasi pwede mong dodge yung gulong. Kasi yun yung malaking factor kay Baksha yung gulong. So pwede niyang i-dodge, kontrolin yung mapa. So yan. Ang tingin kong plano ng ONIC dito, possible maglabas sila ng mga ibang jungle heroes na pantapat sa Baksha sa ilalim. Possible mga Suyo, Lancelot, Pretrin, mga ganyan. Depende sa Okay, so kumbaga, ang nagiging dating ngayon ng draft ng ONIC so far ay puro dive talaga. Yun ba yung nakikita mong idea na gusto nilang i-draft? Medyo tapat-tapat lang din eh. Yung Baksha, bibigay nila, dedenay nila yung Pakito Claude.
Tapos tinapatan lang din naman ng TLPH ng Bene tsaka Harry. Grabe, coach, naramdaman mo. Ayan, Lancelot, Binan. Good ban yan sa side ng TL. Medyo naramdaman siguro nila dyan. Siguro, Suyo, pwede Nolan. Possible din, Nolan. Kasi sobrang bilis mag-farm ng Nolan eh. Yeah, so, possible gumanda rin yun sa side ng ONIC. Tingnan natin kung magiging option nila yun. Pero, kasi Pakito, damage siya, di ba? Yep. So, di ko sure kung sobrang compatible siya, kung papasok mo ba ng damage jungle na assassin. Actually. So, yun yung medyo titignan natin. Pero ito, good ban to sa side ng ONIC, yung Hylos tsaka Gatot. Kanina kasi nung nag-choose sila, nakapag-pick pa ng Hylos si JP. Yes. Correct. Sobrang hirap ng mag-choose sa Hylos talaga. Kaya maganda na binan nila yan. And ito, Max, in addition, we saw yesterday, or in fact, yung mga junglers na minsan pinapanta pa talaga dito sa Baksha, yung Fred rin na madalas nating nakikita. So since nabanggit mo nga na damage dealing yung Pakito and yung Claude, is there a possibility that they go utility o dapat ba mag-double down ka talaga completely dun sa mga damage dealing assassins? Kaya nung Lancelot at posibleng Nola na ibaban ngayon ng Liquid. Siguro pinaka-safe na yung Fred rin. Siguro, safe pick na yung Fred rin kasi yun nga yung damage Pakito, damage XP. Medyo magiging 50-50 yung laban pag nagpwede. Pero kung willing silang sumugal, tumapat ng ibang jungle against sa Baksha, may kita natin. Kasi kahapon, gumana yan Pakito Leo, di ba? Correct. Oo. Yung Leo naman kasi, kahit naman sabihin mo siyang damage siya, pwede rin naman siya mag-item ng mga defensive, like brute force, wings, mga ganyan. So, possible yan. Pwedeng nagsiset-up sila sa Leo pick. Oo. Yung kasi kahapon nung nag-Leo mode sila, ay may nakalaban silang Leo, parang si Balen din kasi yung mga magagandang heroes dyan Yeah. Pantapat sa Leo mode dahil sa copy ng Pero si Kimi, maganda pa rin si Kimi kung kukunin ng TLPH. So, tingin ko nagsiset-up sila sa Leo pick. Nagawa na rin naman ng ONIC yun, Leo plus Pakito. Baka yun yung gawin nila. Pero kung medyo i-50-50 nila, mag-safety sila. Fred rin siguro. Okay. Pero sobrang si Baksha kasi parang based sa series ng Baksha versus Fred. Yung Baksha yung mas mas lumalamang. Okay. Ito na. Initial thought natin, Bri, it's the Kimi versus Hilda that you mentioned. Yep, so mid control na naman. Nakikita natin kung paano to pinaprioritize and kung gaano siya kaganda i-pair with a very fast rotating XP laner in the hands of Sanford, which is the Benedetta. Pero doon pa din ako naku-curious sa jungler ng ONIC. Oo. Kasi knowing na may Hilda ka na on the other side, parang mas mapipigilan ka na freely pumili nung Leomord. Yung Leo para sa akin, good pick pa rin naman siya. Safety lang. Ayun. Okay pa rin. Kasi pwede mo naman targetin yan yung Hilda. Once na Leo Mord kasi pag fighter, hindi ka naman masyadong takot sa Hilda. Ang heroes lang na medyo mailang ka mag-Hilda is Assassin. Yes. Kasi kaya ka solohin. Pero kapag Leo Mord, hindi naman niya masyadong Okay, so may chances pa rin naman at nakita naman natin multiple times kung gaano rin kayang sumabay ng isang Cho. Especially being a Cho Valen, no? Parang hindi ka naman ganoon ka may encourage na mag-super high invade. Man, these are some really good insights coming out from Coach. Eto, Max. Coach, maraming salamat Pwede kang MPL coach. Pwede kang coach. Testing mo ba every now and then? Now, I just have one more question, Bri. Okay. Boy pa ba ang San Juan Arena? Game 2, 1-0 TLPH. Casters, please take this away. At magpapatuloy na nga ang Golden Rivalry sa pagpasok natin dito sa Land of Dawn. Matapos makuha ng Team Liquid Philippines ang pagkapanalo in Game 1, naghahanap ang ONIC family na makakuha ng isa to even out the series to 1-1. Ngayon makakakita tayo ng isang high-impact XP laner matchup between Kirk and Sanford na naka-Benedetta at Pakito. Parehas madulas, parehas may damage, and may kita natin na very similar ang naging draft ng both teams from the past game. May konting changes lang pero parang yung ONIC Philippines, they want to try again. Gusto nilang ipakita na nagkamali lang sila ng execution mula dun sa game 1 na yun. At nagulat ako na hindi nyo tatanungin about this matchup kasi I believe na parang yung mga 50-50 matchups. At pag tinanong mo yung mga pros, ang sagot nila dyan ay
Pag hawak ko yung Benedetta, panalo yung Benedetta. Pag hawak ko yung Pakito, panalo yung Pakito. Ganon ang sagot dyan. At ito, I think it was Edward who shared this in his social media. Ang mga explainer raw hindi malakas kapag walang ego. Tama. At yan naman ang makikita natin, pare. Yung Benedetta, ang iniisip niyan, kaya ko to. Kaya ko to. At ang iniisip ng Pakito, ay kaya ko rin to. Pero tingin ko talagang 50-50 matchup siya. In a way na skills matchup. May direct advantage ang bawat hero. I feel like sa pag-control ng crab, parang mas papabor pa rin sa Pakito. Pero kung hindi ka aabot doon, katulad ng ginagawa ni Sanford na fina-fast clear, doon ka malulugi. Oo, at mukhang malulugi ng bagya dito si JP. King Kong! Hindi niya natuluyan pang mahahabol si JP. Pero si Sanji dito nangaray mula doon sa ginagawang pressure ni Super Prince and ni Brusco. Ibang-iba doon sa game 1 natin na napanood. Oo. Tsaka magiging breaking point siguro dito yung una nating pagong with Team Liquid Philippines already setting up around that turtle bit. But the same could be said para dito sa ONIC Philippines na mukhang parehas na katao din lang ang ipapadala sa pagong na ito. Kung usapang lamang lang naman kung sino makakuha ng pagong ang siyang makakalamang sa laro. Maganda ang panimula dito ng ONIC Philippines pero si Carl TZ ay within the range. That is gonna be turtle secured para sa ONIC Philippines. I like the final blow gagamitin dapat si Keiko ang mapapatumba. Hindi na niya nagawang sumakay sa kanyang kabayo kaya sila ay madedehado. Purple buff right now ay aagawin pa ng Team Liquid Philippines. Kung kanina sa Game 1, talaga magiging iba. Tuloy pa rin ang bakbakan dahil gustong sumabay ng ONIC Philippines pero successful ang Team Liquid Philippines sa pagnakaw ng purple buff. Parang napasama pa ata yung paglaban doon sa pagong. Walang choice naman ang ONIC kundi lumaban dun sa turtle fight natin. But TLPH just outplayed them, especially with Sanford going in for the Petrify. Na naghintay talaga ng proper moment to go up against King Kong. At alam din ng TLPH na pwede nilang puwersahin ang ONIC sa isang desperate na lugar. Kung saan, nung na-bait ni JP yung pag-dive doon ni King Kong as well as ni Brusco, at dinipensahan lang ni Carl TZ, nakakuha sila ng advantage by not having the phantom speed available dun sa mismong turtle fight for ONIC Philippines. Oo, tsaka yung first blood plus the purple buff na nanakaw. Para bang babagal ang pacing dito, bagya ni King Kong. Pero wala pa namang level gap na nakikita na obvious. Bagamat may marami-rami pa ang i-clear dito ng Team Liquid Philippines sa sarili nilang jungle. Kalmado muna ang loob ng Land of Dawn. Naghahanap lamang ng potential opportunities dito si Brusco. Lamang ng level ang roamer ng ONIC Philippines. Kung mapapansin natin yung ONIC Philippines, medyo mas sila ngayon umaangat na sila. Hindi na sila yung naging super reactive na paatras ng paatras. Kung mapapansin natin, ONIC with Brusco leading the pack. Naghahanap talaga siya ng good angle, kaso nga lang napasobra ata. Dahil siya ay mabibigyan ng Team Liquid Philippines. Pero yung matchup sa may bandang iba, ang lumalamang doon si Kirk. Oo, nakita natin nagkaroon ng trade-off na napauwi dito ang Benedetta ni Sanford. Pero mukhang pagong na naman ang paglalabanan ng dalawang kupunan na to. Team Liquid Philippines, after that pick-off in the mid lane kay Brusco, ay makakalamang sa pwesto around this second turtle pero hindi pa nila ito sisimulan. Yeah. Coach Etomax said na parang pag nakita mong back siya yung jungler ng kalaban, magkaaroon ka ng leeway na kumuha ng isang Cho. But I feel like itong TLPH, sinagot nila yung ganong klaseng factor para sa ONIC Philippines by adding another layer of sustain sa kanila, which is itong Hilda na meron ding flicker. Pang frontline, talagang malilito ka if you are Brusco kung sino yung magandang sipain. Ganda ng huli with a Petrify, so talaga makakaramdam itong si Kirk. And mukhang makakahabol pa itong si Sanford on the turtle fight. Let's see kung ano mangyayari dito. King Kong, tinitipid pa ang Phantom Steed. Gagamitin niya at the perfect moment and here we go. Kaso nga lang si Sanford kasama na nga dun sa laban. Pagong makukuha ng ONIC Philippines pero mukhang sila'y mahihirapan. Medyo marami-rami ang mga miyembro ng Team Liquid Philippines at si Carl TZ may puputumba ng ONIC Philippines. Napakaganda na naging palitan. May pagong, may 2 kills. Masasabi natin na unti-unti na nga nakakabawi ang Super Fam at makakapagbigay pa nga ng pressure on the top side. But Sanford will try his best to defend this lane. Medyo delikado. Dalawa magiging katapat niya. The jungle is real! In a 2v1, mananaig sa istoryang ito ang ONIC Philippines. Ladies and gentlemen, nakuha na ng ONIC Philippines ang lead dahil sa mga sunod-sunod na engagements after that second turtle. 1,000 lamang ng ONIC kontra Team Liquid. And it's because of Savero
dun sa pagdepensa dun sa may top lane ay na-outplay niya itong si Sanford going in for the flicker and the juggle with his friend itong si Super Prince. Pero bago yon, nung nakita natin yung turtle fight na walang petrify, itong si Sanford, ang ginawa ng ONIC ay tawagin yung kanilang gold laner na kalapit lang din naman doon sa may turtle, doon sa may top lane. Savero able to get 1 kill and 2 assists and now 1,500 ahead of the game na itong ONIC Philippines. And this is something rare na nakikita natin sa loob ng mga Team Liquid Philippines games. Minsan lang talaga sila hindi nakakalamang. Pero Sanford, tatlong umahabol! Napakaganda na naging desisyon ng ONIC Philippines. Nabigyan nga talaga ng pansin itong si Sanford kasi kanina siya naging playmaker and right now pipigilan nila pero may ganti ata gagawin dito Team Liquid Philippines by killing King Kong. Wala na naman pagsakay sa kabayo na magaganap. Oh, they wanna go for a pick-off here but Brusco di na makakahabol. Does have the flicker pero walang ultimate. Ang kapalit, merong solo farm itong si Savero sa may bottom lane. Tingin ko when it comes to the trades, parang mas maganda ang napunta para sa ONIC Philippines. Lalong-lalo na kung makakahabol dito si King Kong. Oo, sisimulan na rin ng Team Liquid Philippines ang pagong. Napakabilis nilang ipaburst ito. Wala na ata makakaagaw pa. That's gonna be one and the last turtle na mapupunta sa kamay ng Team Liquid Philippines. ONIC pa rin ang may hawak ng kalamangan but it is a small win para sa TLPH. Para sa 7 minutes, ganun yung kabilis kinuha yung turtle. Parang pumitik lang eh. Well, that's the power of the Kimi na naka-Sky Piercer ngayon. Well, of course, the damage output is going to be there. Oh no. Kaya Naku ba po. nila to? Kaya ata kung aapatan pero yung angulo hindi naging maganda para sa sipa ni Brusco at siya pa ang madidisgrasya but with the help of the flicker hindi pa rin talaga makakatakas. Bumitaw din ng resources ang Team Liquid Philippines para i-capitalize yung mistake na ginawa dito ni Brusco. 4 ng miyembro ng ONIC hindi sapat. Wala doon kay Carl Tizzy. And unfortunately, ONIC overplayed their hand. Nag-overcook ang mga tropa natin doon at hindi nasipa sa tamang direksyon. Nakakagigil nga naman talaga na makita ang isang Cartesi na mag-isa doon sa may kaliwa. But knowing his limits, as this back siya, nakapag-punish pa. Petrify, Kirk. Makakatakas nga ba? Ay, papasok na rin si King Kong! Napaganda na takas dito ni Kirk. Yung red hindi naging sapat para siya ay mapatumba pero umabot at tumawid pa rin. Carl Tizzy doing some goat things pero si Sanford na mapapatumba. Sanji nandito naman na pero mukhang sila may ipit na sandwich play. Kami ng Team Liquid Philippines. Brusco ay mapapatukan. Siya'y maaaring mabigyan. And Teddy is here. Team Liquid Philippines. Ayaw talaga magpatalo! At akala natin makakalamang na ang ONIC Philippines sa trade-off na yon. At lamang na nga kanina ang ONIC Philippines pero muling papawiin ng Team Liquid Philippines ang gold lead, evening out this ball game 9 minutes in. Oh, Carl Tizzy, the GOAT! Nakita natin kung paano nag-outplay. Tinry pang lumapit doon ni Kirk pero nagbato siya ng plato, saktong-sakto doon kay Kirk. Even when he knows na mayroong bush at wala siyang full vision, nakapag-outplay pa nga si The GOAT. Like a final blow, sabay combo with The GOAT. Napakagandang kill dahil sakto lang din na up na yung lore. Team Liquid Philippines, nabawi na kagad nila yung kalamangan ng ONIC Philippines kanina pero mukhang hindi sila magpapatalo. They're going in for the trade. Good angle coming in from Brusco pero sobrang unat ni Carl. Hindi nila mabigyan, hindi nila makuha yung kill na kanilang inaasam-asam. And Team Liquid Philippines talagang tuloy pa rin sa paghabol. Sila naman ang magka-counter ko at talagang mapipilitan naman na mag-back away ang members ng ONIC Philippines. And ngayon, naaabot pa yung ONIC. Mukhang may Lord fight na naman na talagang sayawan malala. At medyo even na ang ating laro. Ibig sabihin nito ay makakapalag ang pares sa kupunan. But for the last few minutes, Team Liquid Philippines ang nananaig sa mga trades na nahahanap nila. Bagamat si Savero ay nakaka-farm, mukhang may bibigyan na naman. Super Prince goes down at Recta Lord na ang call ng Team Liquid Philippines. What a shutdown! Walang flicker si Super Prince na yun at there's really no chance for ONIC to contest this Lord. TLPH, hindi nila basta-basta binibigay yung pag-peel sa kung sino-sino man because they can peel for each other. Hindi porke ikaw yung Hilda or ikaw yung Hylos, ikaw na yung magpoprotekta. Minsan kahit si Carl Tizzy na back siya, pinoprotektahan ng isang Kimi. Hala!
Pipilit sila dito ng depensa pero mukhang mapapa-flicker out naman itong si Kirk upang siya'y makatakas. Brusco dito, maaaring mabigyan kung siya ang may iwan pero may flicker pa naman. Andyan si Sanford pero mukhang tinitipid din na nila yung mga dala-dala nilang resources. And with this Lord, talaga atang makaka-penetrate ang Team Liquid Philippines dun sa mga tore. At yun naman ata ang hinihintay natin na mula dito sa Team Liquid Philippines. Get at least one inhibitor turret. Marami pang tore ang side ng ONIC Philippines. Ano bang defense plan kung ikaw ang super fan? Kailangan nila mag-spread ng mapa for once. Pero dapat hindi sila mapunish now. Napakahirap na yan. Typically sa isang utility jungler setup, pag ang kalaban mo ay nag-setup ng utility jungler, kaya mo siyang splitan. Pero ang ginagawa dito ng TLPH, ginagamit nila yung mobility at yung pag-traverse ng isang Benedetta with this Baksha. Nagbibigay sa kanila ng anti-split push na mechanic for ONIC. So parang na-checkmate nila ang ONIC sa ganitong klaseng composition na kapag napag-snowball sila into the early stages, napakahirap humanap ng solusyon if you're ONIC Philippines. Hindi ka makapag-split, napakahirap mag 5v5, hindi mo makontrol yung river. What a difficult scenario this is for ONIC. Buti na lang, meron pa silang isang natitirang trump card. It's Savero on this Claude. Oo, kailangan nata talaga nila mag-antay pa dahil looking at the items, kakatapos lamang ng Swift Trinity, kanina lamang, and masisilip natin yan sa ating Infinix in-game equipment. Nag-aantay pa ata ito ng isang defensive item such as the Winter's Crown para tumaas ang kanyang survivability during team fights. At matagal-tagal pa. So ang susunod nating objektiba pero mukhang makakuha ng top lane turret ang side ng Team Liquid Philippines. Ang tanong na lang ay kung ipaglalaban ba ito ng ONIC? Napakaganda ng ginagawang pressure ng Team Liquid Philippines na naman. Tore lang ang kanilang magiging goal. Pero mukhang pwede rin naman na kumuha na sila ng kill dahil si Brusco ay malalim naman. So yun, yung pagkuha ng Tore plus additional pa na bonus kill. And the TPs coming in from the coast. Pero mukhang si Super Prince ay magnanakaw ng Electro Final Blow. Hindi nila magagamit to their advantage. And mukhang napapatunayan na natin na hindi mo nga pwedeng ibigay yung backsha dito kay Carl TZ, pero pipilit naman dito ang Team Liquid Philippines. Pinapasok na ang base ng ONIC PH, pero right after destroying that inhibitor turret, back away na. Oo, push naman nata sa mid lane ang call ng Team Liquid Philippines. And another blade armor secured para dito sa TL. Dalawa na ang may hawak ng blade armor against this Claude-empowered ONIC Philippines. How's the situation looking at para sa ONIC? Very difficult. Buti na lang hindi pa namamatay dito si Savero. It's difficult to look for a way para makabawi dito ang ONIC Philippines. Siguro pag constantly makakuha ng Electro Fire Blow, itong si Super Prince, siya pwede maging supplement ng damage output. Lalo na naka-lightning truncheon naman na siya. But you will also need one defensive item para dito sa ating Claude. Wind of Nature is necessary in this team fight. Sisimulan na ng Team Liquid ang Lord na ito. Hindi yata alam ng Team Liquid Philippines sa kompletos rekado sila. Si JP ba ay bibigyan? Mukhang magbabakay sila pa ang bibigyan. Napakatapang ng Team Liquid Philippines na sila pa nga ang sumuong dito sa mismong gulo. Pero nagbabakawi na yung members ng ONIC Philippines. And right after noon na mapatras, balik sila doon sa objective. Pero ngayon, ibabalik din naman ng ONIC Philippines. Alam nila na parang tug of war itong nagiging labanan. Kung sino ang bumitaw, siyang talo. At may off-lane advantage ang side ng Team Liquid Philippines doon sa may bandang itaas. Hahabulin nata nila si Kirk! Si Kirk maaaring mapagdiskitahan at siya nga talaga because of that petrify. Pero successful escape coming in from Kirk. Madedepensahan niya yung opposite side. Kaso nga lang kulang sila sa miyembro dito sa mismong Lord fight. So Team Liquid Philippines, they have the advantage. Ang tanong, irerekta ba nila? Oo, irerekta ata nila. Nakita na nila may miyembro doon sa taas. Zaman Force na gamit na rin para mang-zone. At rekta Lord na rin para sa Team Liquid Philippines. Reset sa Lord. They will have another chance. Pinap lang yung Phantom Steed. So gusto lang din natanggalin lang ng Team Liquid Philippines. Burned ultimate coming in from King Kong, tapos try again na lang. Oh, the patience. At nakita na naman si Kirk na nag-clear, kaya itutuloy muli nila Electro Final Blow para i-burst ang Lord. Buhos na lahat ng meron sila. Free Lord para sa kanila. Pero they will go in for the kills. Electro Final Blow mula sa IMU. Hindi magiging effective. Brusco will go down. Pero laban ang call ng ONIC Philippines. Dito naman si Kirk sa may bandang Yeti magkagaling. Si Carl maaaring mabigyan. Pero si Teddy, medyo delikado na rin. Kirk will secure the kill. Sanford naman nakikipaglaban sa mga miyembro. And ma-outplay niya. Pero Super Prince to the rescue. At si Sanchi na lang ang natitira. At si JP ina-outplay niya. Ngunit wala ng takas mula kay Kirk. May Lord ang Team Liquid. Ngunit apat ang tumumba.
The lone stallion left to defend para dito sa Team Liquid Philippines, pero may Lord na kasama doon sa may bandang itaas. Safe to say, nahanap ata ng ONIC yung paraan para makabawi dito. Nandun sila sa napakalayong mga lugar para ibigay yung Lord muna. Sabay pumunta sila sa may backlines. Crucial flanking coming out from Kirk to pressure Teddy dun sa may backlines. At dahil doon, itong si Savero at si King Kong ay nakapiglas mula kay Sanford. Although eventually King Kong will die. Makita naman natin yung trade-off mula kay Super Prince. So dahil nandun sa dulo, itong si Teddy na iniiwasan si Kirk, walang damage output na enough para patumbahin si Savero at nanalo ang ONIC Philippines sa teamfight na yun. Finally, a teamfight na hinahanap ng ONIC Philippines. And now we're entering the 16-minute mark. Ito rin yung inaabangan natin ng game number 1 kung saan kadalasan ay nahanap talaga ng ONIC Philippines sa kanilang power spike when running this Leo mode around the 14 to 16-minute mark. At mukhang pasok na pasok nga yung nakita natin kahapon sa nangyayari ngayon. Puso kung puso pa rin talaga ang ONIC Philippines, and ilang beses na nga natin nakita na paulit-ulit nilang ginagawa na pag losing sila, pag sila yung at a disadvantage, nagagawa nila ng paraan upang sila'y makabawi. And right now, proof na yung teamfight na yun na kaya nila makipagsabayan ng limahan. At si Kirk ang isa sa mga nagiging problema ng Team Liquid Philippines. At nasilip natin sa ating Infinix in-game equipment na may Winter's Crown at pati Malefic Gun na rin ang kupunan ng side ng ONIC Philippines on this Savero Claude pick. Kaya naman may expect talaga natin na may damage na siya. Yes, at kaya na talagang mag-activate sa may likuran. So far, ang pinaka nagiging MVP para sa ONIC is pagiging reliable itong si Super Prince on dealing the damage. Isang beses lang naman siya napapatay dito. At every time na hindi siya aktibo sa isang teamfight, eh, naguguluhan din naman ng ONIC Philippines. But the way that he is using the Electo final blow sa ngayon, eh, nagbe-benefit para sa ONIC. Isang hidden advantage na meron ngayon yung ONIC, or at least na 50-50 nila, is yung long lane ay nandun sa kabila kung saan okay pa yung kanilang inhibitor turret. At saka parang ginagamit din ata ni Super Prince yung Electo final blow bilang gap closer. Yes. Na may damage para mas madami makuha. Uy! Electo final blow. Use, though. Burn na yung Petri, so medyo malulugi ang Team Liquid Philippines doon sa Lord fight na posibleng mangyari maya-maya lang. Pwede nang mag-force ata ang ONIC Philippines ng team fight dahil alam nila na wala pang Petri si Sanford. And that's 70 seconds across the map. Alam ng lahat na matagal-tagal pa bago bumalik itong Petrify na ito. Pero medyo maswerte pa ang ONIC Philippines sa upcoming Lord natin, Wolf, dahil malapit-lapit doon sa lane na lamang ang Team Liquid. Exactly. Makikita natin ng ONIC na nakukuha yun na yung lead sa ngayon. But I don't think it matters as much. Nasa galawan na lang talaga. Importante pa rin ang advantage ng TLPH by being able to push a top lane turret. Pero sa ngayon, sa Lord Dance, it's a true 50-50. Pagalingan mag-setup, pagalingan mag-execute. And you have to watch out for the flankers on both ends. That's Sanford, pati na rin itong si Kirk. Nakita natin na nag-succeed talaga yung parehas nating flankers doon sa last team fight natin kung saan nahanap ni Sanford yung kailangan niyang mahanap at nahanap din ni Kirk yung mga kailangan niyang mahanap. And now in terms of visibility, naghahanapan ang dalawang kupunan around this north area. Nice ultimates, pinato na rin. Iba-burst ata ni Teddy, ha? Sobrang low na ni JP dito at maaaring siya mabigyan. Yung Lord nga lang ang mapapabayaan. That is gonna be the Lord in trade of JP's life. Pero hero na ang magiging target ng ONIC Philippines. Gusto na may pagsabayan. Sayawan malala. Zaman Force binitawan na. Electo final blow mula kay Sanford. Pero mukhang hindi niya rin makukuha itong si Super Prince. It's basically gonna be a trade. A Lord para sa buhay. Ang ganda nung nangyari doon. Maganda yun ang nangyari para sa TLPH. And masasabi ko na hindi sana ganun kaganda pero nakuha nila yung Lord. At typically, pag ikaw yung team na namatayan ng hero sa isang late game Lord fight, ikaw yung lugi. But that is just the roamer. And you would think na yung ONIC Philippines ay marami pang makukuha doon sa kill na yun. Big props to Sanji and Teddy na nabugaw nila yung mga divers coming out from ONIC. At all of a sudden, TLPH na ngayon ang aabante. Oo, tsaka kailangan dumepensa na naman ng ONIC. Bagamat 4v5 ang senaryo na ito, ang daming tools ng Team Liquid Philippines para puwersahin ang mga inhibitor turrets dito sa base ng ONIC Philippines. At pag dinilay pa nga nila, maaari pa nga umabot dito si Daddy JP kasi on the way na rin naman siya doon sa mismong lane. Pero mukhang madedepensahan ng ONIC Philippines yung Lord sa may bandang itaas. May enhanced minion waves lang na iindahin itong ONIC Philippines. Pero ang laki ng potensyal eh. Kung mapapansin nga lang kanina, si Kirk nasa baybad ng likuran, nag-aabang din ng flank doon ni Sanford. Nagbabasahan sila kung sino yung lilikod.
Expected na rin kasi ng dalawang backliners natin for Team Liquid Philippines and ONIC na talagang may maghahabol sa kanila. And I think this is what you call the best of the best dito sa Pilipinas. As of now, 20 minutes in, we are seeing a very even game kung saan hindi na nga nagmamatter ang ating gold date sa pagpasok ng 60K sa parehas na kupunan. Lock item na halos ang mga manlalaro natin dito. Depende na lang kung anong iba-buy and sell nila at masisilip natin yan sa ating Infinix in-game equipment. Yes. Eventually, makikita natin no boots na para kay Savera. Oh, it was actually now no boots. At full item din para dito sa ating Valentina. Immortality picked up by Bruce Coswell na sa ngayon meron pa rin siya. So, crucial yan sa next Lord fight. Tingin ko ang pinaka-importante daw is yung pwestuhan ng mga players natin dito sa ating Lord fight. At isang bonus para sa TLPH, reward ng pag-push nila dun sa may top lane is this long lane advantage. Natin sa Lord Dance na pwedeng makalamang ang TLPH at iba rin yung kanilang diskarte. Left, mid, push ang kanilang hawakan. Oo, kailangan din talaga nilang at this point, no, if you're ONIC Philippines, ay mag-ingat. Hindi pwedeng dumaan ng mag-isa. Hindi pwedeng may mapitas before this Lord dahil napakakapal na rin po ng ating mga Lord, ng ating mga respawn timers kung sakaling ikaw ang mapitas. Kaya triple ingat dapat para sa parehas na kupunan. As the Lord is started by Carl TZ at pepwestohan na nga niya, mamandohan na para sa Team Liquid Philippines habang ayusin naman ni Stanford ang long lane against ONIC. Actually solidifying yung lamang ng ONIC dito sa Lord, ang lamang ng TL sa Lord Dance ito. Pero may gagawing sagot itong si Kirk, ha? Kung dun siya sa long lane, gusto rin naman ni Kirk na iangat din yung minions dito sa may bandang ibaba and walang info ang TLPH na maaaring dun nga manggaling. Itong si Kirk, pero Lord na pagkagawan. Sino kaya makakuha? Parehas na low, but that is Jeremy Sanchez securing the Lord. Pero mag-hero lock na ata itong ONIC Philippines, kaya magsisi-atrasan na yung members ng Team Liquid Philippines. Okay na sila na meron silang Lord. Another defense na naman ang kailangan nating i-expect para sa ONIC. Pang-apat na Lord ng Team Liquid Philippines ito. Kanina pa nakakadepensa ng ONIC. This time around, ano ang kailangan gawin ng Team Liquid para tapusin ang game number 2? This time, they have all of their 5 members. So, ang kailangan nilang gawin dito is yung tamang pag-manage ng mga minion waves. I think mas maganda na 2 lanes na lang focus nila and don't attempt a 3-lane setup. Lalo na kasi madali din mag-split push dito itong si Kirk na sagutin yung bottom lane. And the defense coming up from Savera is also important. So, 2-lane push lang ang maximum dito para sa TL. Sa ginagawa ngayon ng ONIC Philippines, na gusto nilang problemahin pa yung bottom lane ng TLPH, talaga namang kailangan nila magkapit bisig sa depensang paparating dahil yung TLPH o-opensa na. Mauhuli din si Brusco, may immortality pa naman. Si Super Prince, mauhuli ni Stanford with that petrify. Napakalinis na execution na magmumula dito sa Cavalry at talagang ang iniisa-isa na yung mga miyembro. Pero si Kirk ang nagsisilbing anchor sa may bandang likuran, pero hindi patadaig ang Apex Predator. Nagsisitakbuhan na sila. Immortality pa para kay King Kong. Wala na siyang kawala. 2 na lang ang matitira upang dumipensa at hindi ito magiging sapat. Team Liquid Philippines is now on match point. At isa na lang ang kailangan ng Team Liquid Philippines. Isang laro na ipapanalo para mabook ang ticket all the way to Esports World Cup in Paris. Masterful map reading ang nakita natin mula sa TLPH. Kung paano nila ginagawa yung kanilang mga Lord Dance, kung kailan sila magbi-blitz ng Lord at kailan nila ima-manage yung lanes. And in that last push, nakita natin na binurst na ng side ng TLPH with that Sanford Benedetta going for the backlines, taking out the most crucial piece sa ONIC Philippines. Nung napatay na si Super Prince, para bang nawala na ng gana ang ONIC Philippines. Apex Predator looking for the Monster Mage in that final moment. At nahanap niya with the Petrify. And now we look at the highlights of this game. Nakita tayo ng isang seesaw match kung saan lumalamang ang Team Liquid Philippines at nakakahanap din naman ng chance ang ONIC. But ultimately, it was Team Liquid Philippines na nakahanap ng mas madaming objectives. 4 na Lord ang nasecure ni Carl TZ para dito sa ating game number 2. And that gave Team Liquid a lot to work with. And of course, our MVP, JP El Daddy, ang makasalanan na nagbigay ng napakadaming espasyo sa Cavalry. Talaga naman naging effective yung Hilda pick nila dahil doon sa patience na meron itong si Daddy JP. Every time na kailangan ng information ng kanyang kupunan, agad siyang nandyan para magbigay. And para sa Team Liquid Philippines, nag-work
yung Sanford Benedetta dahil din dito sa espasyong ipinoprovide ni Daddy JP. Ganda rin kasi nung pagka-apig dito ng Hilda para may pang additional na frontlines for the side of Team Liquid the Philippines. Ang gusto ko rin idagdag dito is kung paano nagpoprotektahan yung mga members ng TLPH. Kadalasan sa isang normal na setup, Rome yung tutulong sa isang damage dealer pero this time TLPH knows when to help Carl Tizzy, kung kailan nila tutulungan si JP. Yung mga frontliners nila, hindi nila hinahayaang mamatay. And what ends up happening is, nanggigigil yung ONIC at gusto nilang tapusin yung mga kills. At dahil sa sobrang gigil ng ONIC Philippines, sila yung napapasama yung pwesto at napipitas in the early stages up until the mid stages of the game. And we've seen a lot of action-packed scenarios dito sa loob ng ating, actually not scenarios, exchanges dito sa ating laro. Kumbaga yung mga micro-exchanges ng mga XP-laners natin, yung mga pwestuhan nila sa loob ng mga laro. Ano ba yung naging pinakamalaking advantage ng TLPH dito? Was it the inhibitor in the top lane that made the difference? No, for sure. And the way that they made this composition na meron kang utility jungler kay Cartesi na kayang i-contra yung mga split pushers. Hindi siya katulad ng Fredrin o kaya naman ng isang Akai or Barats na parang stay lane lang at hindi mo ma-manage yung gilid. Yung back siya kasi nakita natin na paano siya yung mga split push ni Kirk in the early stages. And then, pag tinagdag mo yung Benedetta factor, meron ka ng kill potential pag may nanggilid dito sa ONIC. So, hindi komportable yung ONIC na i-execute yung kanilang composition because of how Cartesi utilizes itong back siya. And yung mga split pushes na nakita natin at this point, ay para bang talagang sinave yung Petrify. It wasn't even a Petrify Alecto. It was a dash-in. Dash-in Petrify. Tapos Petrify para magulat at magulantang dito si Super Friends. Sa kanino pa inaagaw ang kanyang Alecto final blow to finish this off. A 23-minute game ang ating natunghayan dito sa game number 2. Medyo malayo sa nakita natin kanina. 17 minutes in game number 1. As we look at the stats, wala naman masyadong kakaiba. These are technically the most optimized emblem sets out there for each hero. Judging from the movements ni Super Prince sa last clash natin, parang naka-drag map yata siya eh. So parang nakita ko doon na hindi niya, parang literal na nakatalikod yung character niya doon sa character ni Sanford. At kung ikaw yung naglalaro as the Valentina nun, naka-drag ka, yung kaliwa mo hindi mo masyadong kita, doon nang galing yung isang Benedetta. Tapos pag ikukumpara ka naman dito kay Sanji, remember, there was a time na tinalo lang siya ni Kirk at pwede na siya ma-burst ni Kirk pero meron siyang Wind of Nature. So parang at least itong si Sanji, nakatutok siya dun sa hero niya at protektado niya yung sarili niya. The differences between how TLPH are protecting themselves and each other is really far away mula dun sa nakikita natin mula sa ONIC Philippines. And malaki talaga chance, no? Dun sa last clash na yon, yung attempt ng TLPH na kung nakasurvive itong si Super Prince, defable pa eh. Kaya pa nilang makipagsayawan dahil doon sa pressure din na ibinigay ni Kirk on the opposite side of the map. Pero nung sumama si Kirk, kita natin yung kunat andyan din eh. Kaso nagsunod-sunod yung pag-kick off ng TLPH. Napakaganda nung juggle nila. Kahit hindi under the turret, ginajuggle lang nila yung mga kalaban. And based sa mga nakuhang objectives ng dalawang koponan, it seems na early game pala ay kontronado ito ng ONIC Philippines with the first 2 turtles na nakuha ni King Kong. But turtle number 3 and all the way to Lord number 4, 4 na Lords po ang ating napanood dito sa King number 2 ay na-secure na ng Team Liquid Philippines. And I feel like ano yun eh, medyo baliktad nung nangyari sa Game 1 kung saan simula pa lang ay napunta na agad sa Team Liquid Philippines. Right. At least this time ay nakakabawi na rin yung ONIC. I honestly have counted them off dito sa laban na to. Lalo na dun sa draft kasi nabigay ulit sila ng isang back siya. There was a time na nakikita ko na okay, kaya na pala ng ONIC Philippines. In the end, itong TLPH are just so masterful with their heroes. Nabigyan sila ng comfort and although hindi nila nakawakan yung pakita dito, may instant na sagot sila which is etong Benedetta. And then Teddy as well as Savero. Nakita natin yung duelo ng dalawang Goldeners natin na sa dulo ay hindi na nagmamatter kasi parang yung nakita nating advantage ni Savero over Teddy ay hindi rin na-utilize ng ONIC because Savero had to really think about many things in this game. And multiple blade armors by the way. Yun na so, talaga eh. Kahit sino atang piliin dito ni Teddy ay wala masyadong tamang sagot. And that does put Team Liquid Philippines into match point. Isa na lang ang kailangan nilang panalo para ma-secure ang kanilang grand finals ticket and of course, ang kanilang ticket to Paris. History is in the making, super fans. The very first FCGG crew clash has officially kicked off and the competition is heating up. That's right, your favorite KOLs are locking in their crews right now and are clashing head-on
for ultimate bragging rights. And you too can get in on the action. Scan the QR code now to support your favorite KOLs and get a chance to score massive rewards. Let's go. Di ba si Elgin yan? At nandyan din si Flap. Talaga? Oo, iba talaga yung mga kuya natin. Parang hey guys, what's up? Ang naging criteria ata ni Munton doon ay yung mga pinaka-buff nating mga tropa. The All-Star event, by the way, ay officially live na rin. And the loot is yours for the taking. Gear up for the title treasure hunt and the title gold rush to secure everything from free skins to diamonds. Don't forget to grab your All-Star returning gift just by logging in or rally your squad for the Thai Clash 5v5 event. Now is the time to gather your friends and stack those coins. Log into your MOBB and jump into the action. Don't miss out. Ang daming libre, no? Ngayon sa in-game client natin, may libreng skin si Yuzong. Ang sarap din mangisda. By the way, na ilang legend na ang nahuli? Ako, hindi masyado. Hindi ako na masyado nangingisda eh. Ako, totally ay zero pangingisda. Dahil purely MLBB action na ginagawa. Okay. Ikaw. Ako, mahilig kasi ako mangisda sa ML. So, umabot na naman nasa 2 legend. 2 pa lang. 6 kasi yun eh. 6 kasi pwede mong mahuli. So, para sa mga hindi nakakaalam, of course, ang dami po natin mga palaro sa loob ng in-game natin. And out of the game, ay marami din po tayong palaro dito sa loob ng MPL Arena, ang ating Champions Arena. And of course, yung mga pamigay ng ating mga partners as well doon sa labas ng ating San Juan. So, make sure to buy your tickets dahil nagkakaubusan na po yung discounted tickets natin sa ating website. So, kung hindi pa po kayo nakakita ng sign na manood dito ng live sa San Juan, ito na po yun. Sa ngayon ay magpapalamig muna tayo sa aksyon ng ating Golden Rivalry. Punta muna tayo sa ating mga on-ground panelists. Maraming salamat sa ating mga casters. We are still here at San Juan and it is already match point para sa Team Liquid Philippines. But before we get into game number 3, I'm sure we have a bunch more things to talk about. In fact, we have a special guest today with us all the way from Malaysia. San Juan Arena, please give a warm round of applause for one of the best casters in the world, Lafel. How are you, dude? Where is Lafel? Sir Lafel! Sir Lafel! Lafel! He's gonna get overwhelmed. He's gonna get overwhelmed. Oh, sorry. I'm sorry. Okay. We just really missed you, Lafel. You know, we really miss you so much. How are you? I miss you guys too. I'm doing very, very well. Shout out to everyone there. It looks like it's a full house. Oh my goodness! Looking at the arena, it looks packed. It is. I think it's just day number 3, but imagine where we are right now in terms of our capacity. And we just hope you also were here together with us. But even despite that, you know what? I think we still have like a lot of things going on in common, and we have a couple questions prepared for you if you don't mind. Okay, so yeah, sure. I'm gonna go ahead with it. First things first. How are the preparations like in MPL Malaysia playoffs? Is it gonna be really exciting? What are some of the things that the Filipinos should look forward to when we watch it next week? Well, in terms of the playoffs, and since you're asking for basically international audience, right, the Filipinos, here's the thing. SRG during regular season didn't look all that great because Cram wasn't playing, but in the playoffs, it looks like he will be playing almost immediately. And I would say, in terms of the preparation for this playoff, the good thing about this season is that we finally have the double round robin again, which gives more time for the teams to get a little bit better in terms of filling out the game, filling out the teams, and everything like that. And now we see some teams almost recreating the SRG story in the sense of getting players that not many people are hyped about, but somehow they're like very, very strong. You know, namely like IG, Invictus Gaming, as well as Vamos. People are like saying, this is nothing special, and yet number 2, number 3 in the regular season. So I'm really hoping for this season to have much more surprises. And I don't know, somehow in Malaysia, it's the newer kids that's really showing up, and the veterans having a little bit of a hard time. All right. We also hope to see a lot more new faces, some fresh faces come out. But I think if it's just in terms of surprises that we're talking about, have you been following the recent developments here in MPL Philippines, Lafel? As in watching the playoffs, if that's the question, then yes, I have. And if you're asking about me, how do I feel about it? Slightly bit terrified. Like, I'm here to have fun. I didn't know I was watching a horror movie. Like, I thought that would be the 1-1, but somehow TL. Like, I feel like as long as Carl is there, as long as he's not retired,
I don't know, man. I don't know how to stop TL, man. They're too strong right now. It's a bit terrifying. Yeah, I can't imagine because like a few months before we were casting M7, but you see what's happening in MPL Philippines now, and I can only imagine how LaFell is feeling as an international talent. Yeah, dude, I wonder. Maybe he can talk more about this over the broadcast. But hey, LaFell, now MPL Malaysia is finally at its franchise phase, right? Did anything change aside from, you know, the competition? What are some of the things that you think were huge positives as the league transitioned there in Malaysia? Well, first of all, like I said, the double round robin, which means more games, and more games means more days, and more days means more payments. So that's great for us. You know what I mean, right? And then in terms of, besides the competition, I would say there's a lot of fans now in MPLMY, and surprisingly, most of them are female. I don't know how that happened. I don't know who's in charge of Girl this, power. but we just have a lot of girlfriends. So, yay, girl power, you know? Men suck. I don't know. No, yes. No. How Men are should I trash, respond to don't know. that? I don't know how to respond to that too. Anyway, You don't have to. continue. It's me and Hans, you know? Okay, this is just typical LaFell things, you know? Sometimes you just suddenly don't know how to respond exactly, but I think you are the best person to ask when it comes to this last question that we have for you for now. LaFell, which teams in MY should we watch out for in the coming playoffs, and why? So there is a few. The two honorable mentions I would say is Bigatron Malaysia. You know, I know Mirko is watch partying this, and they're getting better, right? They're getting better. I think they can do well. Champions, I don't know, but they can do well. The second one is Evitas Gaming IG. My God, are they a fun team? They're just a team that's full of vibes and enjoyment. But the team to really look out for is honestly Vamos, because Vamos has been on the international stage before. And the thing about Vamos is they are much different compared to before, because as you guys can see, the players, they're basically completely new, right? This is a new roster where they're embracing new talents, you know, giving them time to shine. And they are shining. They're not the typical Vamos where they just force fights and hope for the best. This time it looks like they are a little bit more calculated, even though the jungler, Aero 404, young kid, 16, 17, he likes to fight even for no reason, but still, I would say this is the team to watch and hoping for the best. Speaking of Vamos, hoping Nets has a good game later on, because, you know, Nets was from Vamos, and I just hope both does well. You know, Nets my boy. He colored his hair green again. I don't know why. I'm colorblind green, so I did not notice it, but shout outs to that guy, the best gold laner, by the way. Nah, best bro, gold laner. Dude, don't worry about it. You're right. It is colored, so you're up to speed, all right? LaFell, congratulations for MPL Malaysia regular season, and we hope to see the best at the playoffs. We'll see you again next time, bud, okay? Thank you so much. Bye, LaFell! See ya! Have fun, guys! You know, LaFell's such a bundle of joy to talk to. I know. He says the most unexpected things at the most unexpected times, and it's always a treat to talk to him, whether on or off stream. At pwede na tayong mag-Tagalog. Tagalog. Okay. Okay, dito ako. Okay. Wait, I think it's also time for us to talk about what really happened in this specific scenario, because Team Liquid Philippines, they were able to do so much in a span of time. Sure, ONIC Philippines, nagawa nila yung kailangan nilang gawin, basing it on the real-time cooling tactics, na yung first and second turtle ay napunta naman sa kanilang control, which gave TLPH a bit of a hard time para magkaroon ng momentum at the start of this series, or at the start of game number 2. But then, meron silang ginawa sa kalagitnaan that totally shifted the tides towards their favor. And in fact, the GOAT, sometimes it begs me the question, kailan ba ang prime ng manlalarong ito? And sumusunod na rin si Teddy doon. Actually, which one yung prime? Parang ang dami mo nang pwedeng pagpilian when it comes to this conversation revolving around the GOAT and all his past experiences and performances. And I believe siya rin yung literal na tumatalo na lang sa sarili niya, kasi there have been moments, especially during the regular season, where we've been talking about how rare it is to actually see a GPM exceeding the 900 mark, or even stepping into the 1,000 na, di ba, parang territory. Pero Carl has actually achieved that multiple times
And that's the reason why you see his average GPM so much up there. Yes, props as well to Super Marco, Natco, and Innocent. Pero ang sumusunod din sa kanyang yapak ay walang iba kundi si Teddy. You have to appreciate the guts that this kid has patungo dito sa playoffs. Sure, masasabi natin na siya yung pinaka wala sigurong experience in this playoffs because some of them nakarating na. Even Savero back in Indonesia, nakaranas na rin siya ng playoff doon and won championships as well. So siguro yung expectations niya ay nasa kanyang sarili sa kung paano niya ba iaangat yung level ng kanyang paglalaro, and being part of the top 5 in ID, MY, and PH, that already says a lot. I agree. And it's something na he's been very vocal about. Even in this recent interview we had yesterday, sobrang grateful niya na itong team yung kasama niya kasi nafe-feel niya talaga yung support and the way na pinupush siya. But also, on the other hand, we have Savero, and we're taking a look at his top 5 heroes pick. Now, I think it's the best time to also recall what we previously talked about, no? Doon sa ating previous na naging keys to victory, which was to force ONIC into lower tier gold lane options. But for the past games, 2 games, I don't think that has been entirely the case. We didn't really see Savero pick up a marksman na parang in terms of yung gold lane hierarchy natin right now, I guess, is between yung mga Clint below. Diba? Yung mga iba pa nating rarely na lang makita na marksman. But you still see na Liquid are able to really disrupt whatever we've seen from ONIC in the previous matches na they've been performing really well. First turtle pa lang, na-point out mo na yan. And that so-called post-objective 5-man gank na we are so used to seeing from ONIC, we barely got to see it here in this entire series. Yeah, I think they were having a hard time trying to get some scaling para dito nga kay Savero. Because sure, Kirk finally got a Pakito, which is a hero na nagamit niya rin throughout the play-ins at naglagay sa kanila sa puntong ito. But there has to be something next. There has to be more focus towards those team fights dahil yun yung paulit-ulit na nilalaban sa kanila nitong Team Liquid Philippines. So the idea for ONIC is this. Is it finally time to ban the Baksha out at magpunta tayo dun sa Suyu Harley scenario? Or is ONIC still willing to do that? Magpapalit pa tayo ng sides? It's not gonna be the case. Pero yung Baksha ay bukas pa rin. What's gonna be the answer now? And I think on top of that question na kung hahayaan pa rin ba ng ONIC na ma-open yung Baksha first pick for Liquid is also, are they willing to somehow change what has not been working for them in the past 2 games? Kasi I believe they've been trying to make use of the Cho for 2 games in a row, but we've had people share split opinions regarding the Cho in the current meta, and at least based on this game, we're not really able to see them utilize it to its best potential in terms of picking up the pace. But it's a surprise. It's Liquid who actually decide to take out the Baksha. Okay, so the idea is again open ang Suyu at ang Harley for both of the teams. That might be the trade that Team Liquid Philippines is willing to go for. Kadalasan ang pinipili nila is the Harley depending on the idea that they want to go for. Even the Eve, Hylos, yun yung mga susunod na picks that would come up for that mid duo to finally come into play as they roam around the map. So this might be some room para sa ONIC Philippines na magkaroon si King Kong ng hero that can do maximum amount of damage at kahit papano meron din siya paraan para makaalis, because with the use of the Leomord na nakita natin kanina, it didn't really work so well pagdating ng mga extended team fights. Okay, and there's a chance we also see the focus again on the other side, but rather than the Suyu Harley, this is something they've done yesterday as well. It's the Prio on the Claude, and as expected, Jusin finally makes an appearance in the series alongside the Pakito. But this, I guess, is one of my biggest worries because Jusin is commonly something countered by an Eve. And Eve is still available for Liquid, and it has been the priority for Sanji for their past few games. And I also have to add that Teddy in this current season is 15-0 pagdating sa paggamit ng Claude. So this is a player that really knows the mechanics of this hero. Although in terms of comfort, I feel like there's more to do now for ONIC Philippines just because they have the Zushin on their side. A while ago, we saw the Valentina getting picked up but only copying the Alecto final blow for mobility purposes. Now, they're not gonna have that problem anymore. And an extra damage coming out from Kirk. Okay, that's the Leomord. Already picked up by Liquid, but they don't get the Eve. It's actually the Valentina this time.
for Sanji. Okay, I see it. This is them probably anticipating na merong big ticket ultimate na makukuha ang TLPH dito with Onyx Red 3. So they're probably just waiting for that. I'm Also, wondering yeah. how it's gonna be, right? Because Yeah. again, kung sisilipin mo, may chances na mag-pick sila kagad ng gold laner dito or maybe something else since there's still a lot of heroes open. And this is something na Coach Etomax shared to us. You really don't want to use the Leomord if you know that there's a potential Valentino on the other side. But Yes. there's a chance kasi na, yes, it still gets picked up. But I don't think it would have been as much of a prio considering that the Juicin was already revealed and you already have a Pakito. So this is just Liquid really being decisive. It's not in any way preventing problems for the Leomord. Talagang ito lang yung gusto nilang kuhain na mid lane pick. And now you see the Suyo revealed for ONIC. This is something I like kasi instead of a red 3 Cho showing up, now it's a more proactive decision from ONIC, I feel, to just lock in the Suyo as their jungler. Yeah, this is the same decisiveness na ipinapakita sa atin ng parehas na teams. Specifically for ONIC, medyo dinelay nila ngayon yung hero na pwedeng gamitin itong si Brusco because there's still a ton more heroes that are available during this second banning and drafting stage. So, same scenario gaya nung nakita natin nung game number 2. They've also banned out the Hylos. So JP is gonna have to think of something else here. Maybe a gatot para ma-force lang yung iba sa mga members dito na mag-team fight talaga in certain situations na ayaw. Or there may be a Khalid or a glue that could be opened here for both of the teams depending on what it's gonna be like for them moving forward. Yeah, a roamer definitely with mobility and at the same time, that revitalized, that can be packed in, though it has been a trend for ONIC as well, especially heading into the second phase of the bans. Now that Liquid has mostly been reserving their roamer for second phase, na yung mga natitirang magandang revitalized heroes talaga, tinatanggal na lang nila. So, let's say if they still opt to even deny the Gatot Kacha for JP in this scenario, kasi majority talaga ng mga high prio na roamers natin, never nang nahawakan itong dalawa. Even the Kalea for Brusco, hindi na natin nakita. But instead, it's gonna be an Alice taken out by ONIC. Yeah, there's a split na ginawa ng ONIC PH in terms of the second phase. It's a hero targeted for both Sanford and JP. Sanford has been used to a lot of damage-dealing XP laners all throughout the series. Kahit nga yung kahapon, di ba, nakita din natin na ganun yung mga klase ng heroes na ginagamit niya. So, it might be a direction that they're gonna go for. But considering that TLPH needs a bit more of front line to go for, Alice definitely makes sense. Yeah. So now you really wonder if JP will be getting his hands on a really reliable, tanky, revitalized, or any kind of frontline hero to compensate for the lack of which na binanggit mo ngayon lang. And if that's enough to make room for Sanford to still go for those typical damage XP laners in terms of etong matchup with the Pakito especially. Kasi we've seen it. Previously, parang ito rin yung plan ng Liquid all along to just really match a Pakito in lane and to make sure that they're capable of delivering the same through the Benedetta XP lane. But this is a change na we've been waiting and wanting to see from ONIC. Finally picking up a different roamer, a Khalid to be exact. Pero ito ang classic mula sa TLPH. Picking up the Yuzhong. Ito yung mga feel-good picks usually coming out of Sanford. Now JP, there's a lot of heroes na tila ba nawala. The Marcel, the Kalea, the Hylos has already been taken out. That is some of the initiators na pwede nating makita. Hilda might be a choice, but the Gatot Kacha would obviously be an option for them. Full-on engage ang gustong gawin ng TLPH. Okay, now it's very crucial na we see what Savero actually picks up for the team. In terms of yung mga signature gold lane picks niya, available pa naman karamihan, but what would you rather play into this lineup? You're going up against a Yuzhong, you're going up against a Claude. There's so much dive from Liquid. You might want to pick a safer option and one that can definitely keep you secure in terms of mobility. The Yusun is still there. The Harith is gone. Yun but yung mga pandiinan kasi ni Savero. It's still undefeated. You put it into the test. And kapag medyo nababa ka na sa corner. But you could say the same for
etong Claude Correct. ni Teddy. Isipin mo, merong malalagasan. So they're just gonna stick with Moskov. The plan is to go the long lane. Kung ikaw si Savero and ONIC PH, wait for that Moskov to finally pop off. Meanwhile, for Team Liquid Philippines, this has been standard from what they've showed all throughout the regular season. So both teams, they've had some better drafts. ONIC finally picking up a hero that could deal some CC. So this is going to be an interesting game number 3. It is, and we are all looking forward to see it. Once again, paalala lang, this is match point for Liquid. San Juan Arena, mag-ingay! Casters, let's get into game number 3. At papasok na nga tayo sa Land of Dawn when what could be the last game of this Golden Rivalry sa upper bracket of finals. Makakatagal pa ba ang ONIC Philippines o tatapusin na ba ito ng Team Liquid? Makikita natin yan sa pagpasok natin sa Land of Dawn. Isang panalo na lang ang kailangan ng Liquid para ma-secure ang ticket to Paris. There was that last pick, Moskov, na for the very first time nakaramdam ako ng utter disappointment sa ating arena. Alam mo, legit, kung hindi man ito narinig sa live, guys, yung mga tao dito sa arena parang kasi parang lahat nag-expect nung Yison Shin last pick. But when I was thinking about the draft para dito sa ONIC Philippines, I felt na masaya at nakaka-hype na talaga Yison Shin. At the same time, hirap siya dito sa lineup ng TLPH. So I think that it all, in general, maganda naman itong Moskov last pick coming out from ONIC Philippines. Oo, tsaka ang hirap din talaga mag-Yison Shin against si Gatot Kacha. Kapag na-timingan ka ng walang traceless, listado ka na. Uy, teka, Petri, ay agad! May pagsabayan ka agad sila. Si Kirk ang unang tutumba. Si JP naman maaaring maging kapalit. Pero the Revitalize will save JP and walang trade na magaganap. Another beautiful start para sa Team Liquid Philippines. A level 2 Petrify play mula dito sa Team Liquid. Pero mukhang malulugi ata si Teddy! At yun naman ang napakagandang bawi para sa ONIC Philippines dahil gold later ang kanilang napatumba. Yep, a difference sa paglalaro ng isang Suyo versus the Limor. That's why I really like when active players play this Suyo. Ang bilis sila makaikot. At kanina kung si King Kong ay medyo atrasado sa mga ginagawa ng TLPH, this time with the Suyo, nakaikot agad siya that will give a kill for ONIC. Oo, tsaka crucial kill yun. No? Gold lane matchup pa talaga yung nabigyan niya. And nonetheless, kahit na napunta ang kill dito sa jungle, it could either go mapunta man kay King Kong o sa Verog. Masaya ang ONIC Philippines sa resultang ganon. At sa ngayon, ONIC Philippines mukhang magpapadala ng maraming miyembro around this Turtle Pit. Team Liquid Philippines ay nariyan din naman. Pero lamang sa numero ang kupunan ng Super Fam. Napakaganda ng pwestuhan na magmumula dito sa two teams natin. Brusco and JP agad na maglalaro ng tug of war, pero si Carl Tizzy ang mas malapit. King Kong right now, nag-aabang lang din, pero the Black Dragon form na magmumula kay Sanford. Aabot pa ba si King Kong, pero hindi na siya makakalapit pa. Ang ganda ng pag-secure ng Team Liquid Philippines ang objective na to, and for ONIC Philippines, mukhang hindi yun yung pinaplano nila. Oh yeah, that's the first hurdle secured para sa Team Liquid Philippines. And ito rin yung nakita natin kanina mula sa TL, yung objective control ay talagang praktisado ng Cavalry. Yep. Nakita din natin yung pagkagamit nila ng Yuzong na El Clasico na laging may kakaibang timing na sila lang yung nakakaintindi. Minsan, sobrang instant nga. Parang unang hampas nila sa Turtle, sabay na sabay si Carl, tsaka si Sanford na magpapop ng ulti. Minsan, dinitili na lang konting ng 1 second, but that right moment, you can see the masterclass mula sa TLPH, and now they're able to execute with this Yuzong. Oo, yung Petrify threat din kasi. Carl TC poking Super Prince, bagya lamang. And itong Petrify na hawak ni Sanford ay isa sa mga masasabi kong X-Factor ng Team Liquid Philippines during this early to the mid-game phase time. Wala naman masyadong nag-expect na bigla kang masastan mula sa mga ganitong klaseng hero. Oh, did see kanina kung paano niya pinanish si Kirk, getting the first blood in favor of TLPH. And we'll see kung paano nila i-utilize itong isang Leomord. And I would think para sa TLPH na meron silang Claude na ito lang yung pinaka-anti-Moskov nila dito sa lineup, but overall yung 4 heroes nila wants to group up together, which
can be good in the neutral objective team fights, pero in general, pag nag-late game, ang ONIC Philippines ang magkaroon ng mas malaking positional advantage dahil sa mga heroes nila. Still anybody's ball game. 4 minutes in. Napakaliit lamang ng lamang ng Team Liquid Philippines at naghahatay pa tayo ng 20 segundos bago lumabas ang pangalawang pagong. Ang huling pagong ay nasecure ng Team Liquid Philippines ng napakalupit na retry mula dito kay Carl TZ. And so far, wala pa namang nadadagdagan na aksyon at napasa ata ng Apex Predator na may dalawang nag-aabang sa kanya. Napakaganda nung prediction na yon na nagmula kay King Kong. Alam niya na nandun si Sanford pero nandun sa dulo ng bush. So hindi naman talaga aabutan basta-basta. And yung mga tipis na ganun, alam mo na yung ego nandyan. Meron talaga. Nararamdaman natin yan. ONIC, they are actually calling Savero in. Hindi nila nadamay dito sa may turtle at may plano pa akyat. Doon kay Savero, doon kay Teddy na naman. May SOD access din dito si Savero kung sakaling gusto nilang lumaban dito sa may bandang ibaba. Uy, wait lang Sanford. Half HP already. May Black Dragon for bababa ata para lumaban. Pero siya ay mapapa-shove away na lang din. Pero balik pa rin mula doon sa exit. At buhay pa rin si Apex Predator. May pagong ka na. May kill ka pa kay Kirk. Napakaganda nang ipinapakita dito ng Team Liquid Philippines. Minsan iniisip ko hindi pa ba aalis tong dragon na to? Low HP ka na. Ano bang iniintay mo? May chance ka nang umalis. Oo, may ramdam ko yung paggulat mo doon. Kasi kahit ako, iniisip ko bakit palalaban ni Sanford. Yun pala, na-practice nila na to. Doon na nandun si JP. Merong connection siguro dito yung mga members ng TLPH. Sila lang yung nakakaintindi. Maybe they've experienced this in scrims many times na kapag nag-dive si Sanford, as long as makapag-Petri at AOG ka, mababalik yung buhay with the Sha Essence, and that's exactly what happened. Bumabad na matagal itong si Sanford to eventually force ONIC to commit on him, tapos meron ka palang AOG Revitalize na liligtas sa'yo. Noong may bago na naman atang mauuso na pinakita ang Team Liquid Philippines. I'd have to say na kahit ba sabihin natin kailangan talaga ng communication ng ganong klaseng combo, it's highly executable sa mga RG din na pwede nating makita sa Pilipinas. Parang pwede na natin itry yan. Kaya nga parang gusto ko na tuloy mag-knock-in ng Yuzong mamayang gabi. Pero again, nandito pa rin tayo sa Golden Rivalry. Hunter Strike secured para dito sa Pakito. And so far, nag-aabang pa rin ang power spike ang ONIC Philippines at nakakalumang na nga ang Team Liquid Philippines ng halos 2,000. SOD na gamit ni Savero. May pagsabayan sila, Blazy Duet na magpumula dito kay Teddy. Super Friends na magiging X-Factor. Pero hindi niya mahahawakan si Teddy. AOG na magpumula bakit kay JP. Maring siya nga yung magiging casualty. Revitalize. Will it be enough? May buwat silang inaabangan pero buhay pa rin si Daddy JP. Kanina pa nila sinusubukang bigyan ng paulit-ulit. Pero Torre lang ang kanilang masesecure at yung mid lane turret pa nila ang magiging delikado. I don't think that is gonna be worth it for the side of ONIC. Lamang na lamang ang Team Liquid doon. It's never worth it na mag-dive para kay Daddy JP. And every time na hawak niya yung Gatot Kacha, ang gusto ko talagang itawag sa kanya is the Unbreakable. Yung second skill ng isang Gatot Kacha ay talagang minanifest niya sa kanyang sarili. And embodying the unbreakable aspect na nagiging problema ng mga teams. Minsan yung AOG yung ginagamit niya pang out. Minsan yung kaltok, minsan yung dash. Sobrang kabisado ang Gatot Kacha to the point na yung ONIC na wala ng control dun sa top lane, pati dun sa mid lane. And just like that, 1,000 ahead ang TLPH. And speaking of patterns here coming in from Team Liquid Philippines, naghahanap sila ngayon si Bruce. Ako, mabibigyan! Napakakunat na ng isang kalit pero siya ay nakakaramdam mula doon sa damage ng Phantom Steed. And Avatar of the Guardian hindi matutuloy. Si Kirk naman na maaari ditong mabigyan dahil tuloy-tuloy pa rin ng Team Liquid Philippines sa pag-punish ng members ng ONIC PH. Oo, at bukas si Super Prince ang sunod na bibigyan. Sadyang dumudugo lamang ang Team Liquid Philippines. AOG magagamit ni JP. Wow. Secure the purple buff para kay Carl. At successful ang invade ng Team Liquid Philippines. At matanong ko lang, Wolf, may napapansin. Teka lang, may laban dito sa taas. Savero, tumama SO. Ha? Okay lang, respect flicker, okay. Respect lang. Respect lang. Minsan talaga, nasosobrahan tayo sa kape. Ang TLPH eventually ay nakakapag-control na ngayon ng river natin na napaka-crucial palagi na pag-take ng third dun sa may gitna. Yung tier 1 na yan, dito sa access dun sa river, dun sa Little Wanderer, and by extension yung purple buff. Kaya naman itong TLPH, right after nilang mag-push dun sa may gitna, pinressure agad nila yung purple side ng ONIC Philippines, even committing yung kanilang AOG para lang i-zone out itong si King Kong at makuha yung purple buff na dapat mapupunta dito kay King Kong.
forcing out that combo coming in from Kirk. 0-2-0 currently sa ating laro. Sanji makakatakas with a stolen Raging Sandstorm. 15 seconds bago lumabas ang unang Lord ng larong ito. Ang huling tatlong objectives ay secured ni Carl TZ. At makikita natin ang ating Infinix in-game equipment kung saan patungo na ata sa Brute Force Breastplate or Dominance Eyes dito si Sanford. Meanwhile, para sa kanyang katapatan dito na si Kirk ay mukhang dalawang damage item pa lang kanyang na-build dito with the War Axe as well. Yeah. And this will mean that TLPH can just slowly utilize yung mga items na yun para mag-poke dito sa ONIC. Katulad na ginagawa ngayon ni JP. Tinatanggap lang talaga, hindi talaga nila mabigyan si Daddy JP. Sobrang kunat, may revitalize pa na available. Pero ngayon ay makikipagsabayan ka, muntikan. Maagaw ng SOD ni Savero. Pero on point pa rin talaga ang retribution ni Carl TZ. And ngayon si Brusco ang mamamaala, matinahabol pa dito si Kirk. Pero si Sanford din naman ang mabibigyan. So that is gonna be a trade. Kaso nga lang may Lord na nasecure ang TLPH. At si Kirk naman dito ang mapagdidiskitahan ng tatlong miyembro ng Team Liquid Philippines at mag-isang haharapin ni Savero yung Lord sa top side habang inahabol naman dito si King Kong. And when an outplay, matatakasan niya na ba si Dakot? Pero hindi! Team Liquid Philippines pa rin ang mananaig. Super Friends still alive however. At mukhang ayaw itong tigilan ni Carl at ni Teddy. Sees him in the zero push. And that's a killing spree para dito sa clone ng Team Liquid. At makakauwi naman ata si Savero. Dedepensa ngayon ng ONIC Philippines. SOD commit. At papasukin! Savero with a crucial SOD. Don't try and turn things around. And he will successfully kill the GOAT! Unbelievable gameplay mula doon kay Savero. But you gotta take note that TLPH already out 3 members na ONIC dun sa may bottom lane. Savero umuwi with that recall. Sabay niligtas ang araw. Muli para sa ONIC Philippines. SOD landing. Tapos ang malupit pa doon, nakuha niya yung kill kay Carl at kay Teddy. 2 of the most important heroes to take down if you are the gold laner ng ONIC Philippines. Dahil dyan, naangat yung kanyang gold. Still, malayo pa nga habulin dito ng ONIC Philippines. Lamang pa rin naman ng TLPH. Pero in fact, itong Moscow ay activated na 11 minutes pa lang. This is already good para sa ONIC Philippines. And looking at Savero, pinag-usapan natin sa panel natin kanina na isa siya sa talagang bumubuhat dito sa ONIC Philippines ngayon. A lot of doubts towards this Indonesian import sa simula ng Season 17 ng MPL. Maraming nagsabi na bababa ang kalidad ng gameplay ng ONIC Philippines. Pero ngayon, in this game number 3, very crucial na manalo dito ang ONIC para ma-deny ang match point dito sa Team Liquid Philippines na pagkapanalo ng serye, si Savero pa talaga ang nakikita nating bumubuhat. 100% win rate ang Claude so far ngayon. Itong si Teddy, wini-wish na natin na mga last pick yung Yisun Shin para 100% versus 100% yung bakbakan. But this time, ONIC Philippines will go straight for this Moscow. Sinabi nga natin na make sense talaga at bumubuhat nga para dito sa ONIC Philippines. Ngayon, ano ang sagot ng TLPH sa mga split push? Kasi parang dalawa yung tagagilid ngayon ng ONIC Philippines. In fact, pwede pa nga maging tatlo. Isasama natin itong si King Kong, but that will not make so much sense. Parang kailangan gawin dito ng TLPH is mag-isip ng way paano i-manage yung mga gumigilid sa ONIC. Tsaka hindi na rin ata pwedeng gawin ng Team Liquid Philippines yung ginagawa nila kanina pa with Sanford. No. Yung bumababad yung Dragon doon sa likod dahil binoburst na rin agad ng ONIC Philippines ang Dragon ni Sanford the moment na lumalim siya. As we head on to the second Lord of the game, ang lahat ng ating mga objectives ay na-secure ng Team Liquid. Anong pwedeng gawin ng ONIC para ma-secure ang susunod? Well, manage mo na yung long lane sa katulad na ginawa dito ni Moscow, mag-split push at kumuha ng area outside of this Lord. At ginamit agad yung SOD. Early Sisimulan na nga ng ONIC dito ang Lord. In terms of long lane, mukhang even ang top lane natin. Walang kailangan sumagot sa papalapit na wave na yon, pero mauuna ata ang ONIC na mag-setup. Sila na nga magsa-start. Alam nila na wala yung SOD. Mapapa-atras naman ang members ng ONIC Philippines. Nagkaubusan na ng mga ultimate dito. Wala yung Phantom Steed, wala din yung Blazing Duet. Medyo malayo si Kirk dito sa mismong laban pero nagdanakaw siya ng purple buff. Sobrang tahimik lang ng ginagawang moves dito ni Kirk. Tapos sa side lane, opposite lane pa siya. And si Carl, naghahanap ng purple buff. Wala na siyang inabutan. So right now, magkakaroon ng slight advantage yung ONIC Philippines kung sabayang pagbigkas ang mangyayari. Pero Flicker ang gagamitin ni Super Friends upang makatakas doon sa initiation na ginawa ng Team Liquid Philippines. Lord Reset ang magaganap. Nakaangat lahat ng minion waves ng ONIC PH.
Grabe yung pagpabalanse na kanilang ginagawa. Dinaan na ata sa macro ng ONIC. Tapos nagpe-pressure pa sa taas si Kirk. May Lord na kailangan tignan. May top lane pa. Pero ang call ng Team Liquid Philippines ay labanan ang super family dito sa Lord. Dalawang laban na magaganap at the same time. Dalawang XP laners sa magtatapatan sa may bandang itaas. Habang yung apat naman dito ay tuloy yung magiging laban. Lord reset na naman na magaganap. Si Super Prince na naging target. What a beautiful raging sandstorm na magmumula kay Brusco. Placing duet gagamitin rin yung SOD na magmumula dito kay Savero sa likuran at must to survive ng ONIC Philippines with a clean wipeout. Hindi magpapatalo ang ONIC Philippines in this Golden Rivalry. 20 seconds ang kailangan hintayin ng Team Liquid Philippines at may minions na ang super family. Maaari na nila tapusin to, and ONIC Philippines will extend the series. The Golden Rivalry continues. Napatagal na extend ng ONIC ang seryeng ito. And if you think that ONIC Philippines will be 3-0'd by TLPH, lalo na dun sa pagkatalo nila nung second game, ONIC Philippines nagpakita ng mahika, the ONIC Magic, yung split push na this time, nakita natin mula dun sa Pakito, dun sa Suyo, pati na rin dito sa Moscow. Deadly Magic ang ipinakita ng ONIC. And this was a very good early game start para sa Team Liquid Philippines. Tandaan natin nagsimula ang laro na ito with a Petri play coming in from Team Liquid. Pero ang naging sagot ng ONIC dito ay magtiwala kay Savero. More rotations in the gold lane. Binigyang importansya ng Super Family ang pag-alaga sa kanilang Indonesian import. And that's 100% no more dito sa Season 17. 14-1. Although hindi ganun kalinis, 14 pa rin naman yan. But Savero, the Moscow. Noong time na luging-lugi na yung ONIC Philippines, gagawa siya na play dun sa may bottom lane na for sure ay hinding-hindi makakalimutan ng ONIC fam. Marami ang nadismaya dahil hindi yung Yisun Shin ang naging katapat ng Claude ni Teddy. Pero mukhang paano ka naman madidismaya kung ganito ang performance na ipapakita ng Moscow ni Savero. A very beautiful performance na kung saan talagang hindi na... Actually, may kita natin na para first time ata na yung Team Liquid Philippines hindi nila alam kung paano nila i-manage yung pressure all over the map. Well, and let's not forget, itong Savero Moscow na ito, internationally speaking, ay isa sa mga pinaka nilalaro ng taong ito. During MSC last year ay nakita natin kung gaano naghasik ng lagim sa international scene ang Moscow ni Savero. That's right, Moby, kasi nagsimula yung karera nitong si Savero as a Moscow main. Siguro kasi naalala lang natin yung Gison niya because of the fact na 100% kasi yun. Pero ganun pa rin talaga yung master niya with this Moscow. Yung timing niya pag-push, yung even yung decision na niya na sa mid mag-push instead dun sa gilid, dun sa Lord Dance. It's actually really good mga kabilang from ONIC. Ito yung TLPH na nanalo na sa may bottom lane. Si Super Prince ma-outplay pa ni Teddy. Eventually, si King Kong ay na-dive at makakuha din ng kill itong si Carl Tizzy. Pero makakauwi itong si Savero after niyang i-take yung Lord. Sabay SOD. Tinuhog doon si Teddy, getting that kill. Sabay tuloy kay Carl. And another one doon kay Carl Tizzy. Solidong-solido. At syempre may tulong na rin ni Kirk para makakuha yung kill na yun. Pero bawat angle ng Spear of Misery, yung stun na nanggagaling dito, ay para bang crucial talaga para sa buhay mismo ni Savero. And as you said, Brusco, going in this team fight ay naging napakaganda as well. Napakadaming outplay ginawa ni Savero dun sa span of 1 minute out. 5 seconds ata. SOD na sobrang sikip ng angulo. Ginamit yung wall para talaga makatama at ginamit yung fact na may wall doon para hindi makakatakas sa Eskinita yung kanya target na si Sanji, tapos SOD connects. And then the Wind of Nature, nung nakombo na nga siya ni Sanford. So wala man siyang purify, parang gano'n na din. Hindi nakapag-dish out ang damage itong si Sanford doon kay Savero because of that Wind of Nature. The awareness of this young man to get this, and everybody stepped up coming out from ONIC Philippines. Sobrang ganda nung naging adjustment ng ONIC Philippines doon sa overall draft nila. Nakita na natin si Brusco finally with a
catch type na AOE yung kaya niyang hulihin. Mas marami yan, hindi na katulad ng mga single target show kanina. Oo, tsaka at this game, nakita din natin na talagang may tiwala ang ONIC Philippines sa kanilang gold lane in a way na nagtatranslate ito directly sa mga rotations nila early pa lamang ng laro. Kadalasan, no, when we look at ONIC Philippines, we look at a lot of mid-lane pressure. Doon tayo nagtumututok parate yung Sigma pattern na tinatawag natin. But this time around, parang nagkaroon ng variance. Nagkaroon ng, I think, 2 to 3 na ikot early game doon sa Moscow ni Savero na nagbigay din ng malaking kalamangan against Teddy. Talagang anti-TLPH yung ginawa nila doon. Binigyan nila ng isang magandang box type strategy to TLPH. Tapos may isang cloud lang na, I mean, a 4-1 strategy sa TLPH, which is Teddy going for the top lane. Pero ang ginawa ng ONIC is tinake advantage nila yung pwedeng rotation mula kay King Kong as the Suyo in the early stages. Sabay Savero dun sa may mid-game to manage yung lanes, pati yung Lord na nagpupush dun sa may top. Tapos nung bandang late game na, nung nakita natin yung mga Lord si Kirk naman, kumuha ng purple buff, nag-split push dun sa top. Dahil doon nag-disengage yung TLPH at napapagamit sila ng mga ultimates sila na masyadong maaga. Many times doon sa mid-game na nakita nating Lord dances. Then eventually yung ONIC, nung nakapag-1 na sila, doon na bumabalik si Savero as well as si Kirk doon sa may team fight. Pag nakita nila meron silang window of opportunity, for example, si Cartesi gumamit ng kanyang kabayo, etong si Sanford naman nag-transform into the Dragon, or kapag si JP gumamit na ng AOG, doon sila naghanap ng opening para pumalag doon sa TLPH. And yun naman pala, no, patience is a virtue para sa ONIC Philippines. And now that you've mentioned it, Wolf, parang nakakailang nga naman talaga na kapag binato na yung Black Dragon form, tapos biglang nakita yung nag-out din lang yung ONIC dahil nga napaka-mobile nila, parang nasisira yung estratehiya, kumbaga, na iniisip dito ng Team Liquid. For ONIC Philippines, very beautiful nga yung naging adjustment nila na lahat ng lanes may nagpe-pressure. Nakita natin na parang backed up into a corner ang Team Liquid Philippines, which is hindi common para sa buong season ng MPL Philippines, and sobrang kalmado pa pala ni Kirk sa lagay na yun. And I believe this is the first time na nanalo sa Season 17 ng ONIC kontra Team Liquid, correct? 4-0 ang itsura ng regular season so far, match nila. After 6 games, no? Ngayon pa lang. 1-6. But most impactful yun, they almost won yung game number 2. So siguro yung nagbigay sa ng momentum. And we thought that it will be reverse momentum para sa ONIC in a way na madadown sila because of that loss. Dahil close siya. Hindi pala baliktad. Ginamit pa nila to bilang momentum heading to game number 3 kung saan sila na yun naunguna. Oh, and as far as you remember, map number 4 ay pipili ng side ng ONIC, correct? Because it was Team Liquid Philippines ang pinakauna. Yes. And actually, all 3 games natin, first pick lagi ang Team Liquid Philippines. And si ONIC, lagi, pinili niya rin nung nagka-moment siya na mamili, red side ang kanilang pinili. Oy, it's going to be interesting considering na match point na ang Team Liquid Philippines, doon pa natigil yung momentum. I'd like to say na isa yan sa mga pinakamasamang lugar na mawalan ka ng momentum. I guess, lalo na pag palapit ka na dun sa international na qualification. However, I don't think that Team Liquid Philippines is a team na ganoon kadaling mawala ng momentum. Pero maganda niyan, bibigyan tayo ng malupit na bakbakan sa Game 4. That's true. At still anybody's series at this point, considering na nakaisa na nga ang ONIC Philippines. Ang Liquid Stampede mukhang magpapahinga muna ng bahagya. And to be honest, Wolf, Santi, kahit naman sabihin nating may matalo dito, tuloy pa rin naman ang journey dahil upper bracket finals ang pinapanood natin ngayon. Meron pa silang magiging katapat dito sa bandang ibaba. Pero ito na, para sa EWC, makikita na natin yung mangilan-ngilan. Kanina pa natin to pinag-uusapan eh. Ano nga ba ang pwede natin abangan sa MSC Live sa EWC in Paris? Yep, ito na. Yung pro, yung na mga champions ng FLPH, MPLK Season 10 na may mga Pinoy din dyan eh. Makikita na nga natin doon. Kilala ng lahat. Kilala ng lahat. Talaga unforgettable. Isa sa mga exciting na nakita ko doon was yung pagkapanalo ng GK Esports doon sa Falcons na for the very first time na Game 7 din yun na parang eventually napigilan yung pag-back-to-back na win ng Falcons. And then yung Guangzhou game, also may Filipino dyan. The Mongols will then go to the wildcard because they're the second placers doon sa East Asia.
na championship for MLBP. And then MPL Malaysia Season 17. Number 1 yung SRG pero hindi pa to final. Hindi pa sila yung talagang pasok dyan. Hintay pa natin yung playoffs sa June 3 to 7. At syempre, ang inaabangan naman ng lahat ang MPL ID Season 17 kung saan number 1 ng ONIC ID na nandoon si Kelra at si Kyrie. At sa TLID na number 2. There are some other exciting mga teams like Vitality or alam naman natin, Bigetron. Na palaging minsan delikado, minsan maganda ang run. But Dewa, imagine na, Dewa, Evos, Geek Fam at BTR, lahat yan may Pinoy. Oo. And sobrang exciting na parang magkakaroon naman ng homecoming sa MSC 2024 kung saan lahat ng mga imports natin ay magkikita na naman. And by the way, tayong nanonood dito ay magkikita muli mamaya-maya dahil pupunta muna tayo. May special time bisita. Na-extend ang ating serye, kaya naman ngayon ay nandito ang isa sa mga buff from our KOLs, Shaira! Hi guys! Shout out sa lahat ng nanonood ng MPL! Wow! Welcome talaga dito sa Champions Arena. Alam mo, Shaira, ikaw talaga yung champion sa taas ng energy. Kumusta ba yung vibe mo dito sa Champions Arena? Ay, pagpasok ko pa lang, kitang-kita ko na agad. Grabe ang energy ng bawat teams. Grabe, ang pinakalakas na team na nandito, ONIC at saka TLPH. Grabe talaga! Ay, grabe, Shaira. Alam mo, Shaira, parang mas mataas pa yung energy mo kahit pagsamahin yung dalawa. Alam mo, Shaira, gusto ko lang malaman, nakatulog ka ba? Hindi nga eh. Hindi nga. Na-excite ka talaga sa mga kaganapan ngayong araw. Oo, Shaira, dito sa ating dalawang teams, ano ba yung napupusuan mo? Parehas kasi. Parehas. Ang hirap talaga. Ang hirap pamili. Nahihiyak na talaga si Shaira sa mga ganap. Pero alam mo, Shaira, habang nagaganap itong ating match sa loob, meron din tayong super fan city sa labas. Balita ko, meron daw kayong booth dyan. Ay, oo, meron, guys. Please visit our booth, yung All-Star, kasi grabe ang daming mga prizes and pang-freebies na pwede nyong makuha. So, hindi lang si Shaira ang nagigiftan nyo. Gigiftan din kayo ng ating mga KOLs to our super fan city. And alam mo, Shaira, balita ko, meron din daw kayong shoot na episodes for All-Star. Ay, oh my God, guys. So, abangan nyo pala yon bukas na, no? From May 30 and 31, meron kaming episode. So, 2 p.m. yon, guys. Kaya abangan nyo ang pasabog namin. Aabangan ko talaga. Ikaw ba yung isa sa mga umarte doon? Ay, ako ang representado ng Philippines! Wow! Grabe, Shaira, parang bagay talaga sa'yo mag-artista. Parang lahat ng emosyon ay nararamdaman namin kapag kasama ka. At i-invite mo naman lahat ng ating mga super fans na manood dito sa venue. So yun nga guys, nabanggit ko na kanina. Abangan nyo, 2 p.m. bukas ang episode ng All-Star. Imagine, iba't ibang region ang kasama ko, yes. 10 po kami from different countries na maglalaban-laban at ako po ang magpipresenta sa Pilipinas. Ang buff ng Philippines, ang KOL nating si Shaira. So ipa-cheer mo naman, tigisang team. Okay guys, titingnan natin ngayon kung sino nga ba ang may pinakamalakas na cheer. Ready na bang lahat? Okay, saan muna, Odin? Saan sila Siyempre sa tingin sa mo? ONIC muna. Okay, ONIC muna. And 3, 2, 1, ONIC! Wow! Ba, Napantayan yung level ng energy mo. Dito naman sa kabila. Siyempre, kailangan bumawi. Alam nyo na, narinig nyo na. So, dapat mas lagpasan nyo pa. Ready? And 3, 2, 1, TLPH! Wow! Grabe na talaga ating mga super fans at grabe ka na rin, Shaira. Maraming salamat for being with us here in the Champions Arena. Ibalik na muna natin sa ating mga casters at sabayan mo kapag sinabing Palag Na To. In 3, 2, 1, Palag Na To! Kala ko kante.
Maraming salamat sa iyo, Shaira. Kailangan ko na magpa-check up ng tenga pagkatapos nitong araw na ito. Iba ka talaga, Shaira. Nakaka-blockbuster ka na, nakakabasag ka pa ng eardrum. Anyway, ibang klase ang nakita natin mula sa ONIC Philippines in that game number 3. That is the reason why we are going to this next game, you know? TLPH usually, momentum na sila pag mga ganong klase ng scenarios. But ONIC Philippines just showed to us what they're made of at bakit sila nakarating sa upper bracket finals from being here or from being at the play-ins. Yep. Malaking bagay yon, stopping the momentum that was definitely evident na rin sa Cavalry for the first 2 games. And this is why we appreciate so much how well ONIC adapted. This is something na pinag-uusapan natin sa draft pa lang kanina. Right. The moment they decided to switch up the priorities, I think particularly starting with that Suyo Red 3. Kasi from that point onward, diba, nakita na natin kung paano nila mas napalitan, mas na-change kung ano yung nagiging go-to na strategy and playstyle nila, which really favored them a lot. But also, you could not take away the fact na for majority of the game, Liquid really had it under control. It was just really that one play, and I guess that one key player from ONIC Philippines that made all this possible. And I think that was some of the things na na-mention ng ating mga desk analysts. They were talking about the composition of ONIC Philippines having a significant advantage pagdating ng mga later portions ng ating laro. And ang big benefit pa doon was Savero actually popping off during the 9th or maybe the 10th minute of this matchup, which gave a lot of opportunities for ONIC na unti-unting makabawi and eventually take this matchup for good. Yep. Ito nakikita nyo ngayon kung gaano karami yung mga kasama natin. Grabe, sobrang dami. Gusto mo bang maglakad ng onte? O sige, lakad tayo ng konti. Lakad kaming onte, guys, ha? Kamusta? Kamusta, guys? Uy, kaya pa ba? Buhayin natin ang lahat ng mga nandito. Okay. Ano to? Oh, Ano to? wala ako dyan, ha? Wala ako dyan. Kaya pala pinaglakad, no? Sino nagsabi maglakad tayo? Sino nag-call na maglakad po kami? Feeling ko ipapakita nyo lang talaga. Sige, isa pa nga. Baka ano eh. Grabe. Ang galing, oh. Meron pa ba dyan? May iba pa ba dyan? Ang galing kasama pala si Teddy doon. Oh. Okay, let's go. Let's go. Wala Dito tayo. sa kabila. Oy, ito, shoutout natin. Oy, shoutout natin to. We know you're probably doing a Yes. watch party right now. Yes. We would like to shout out. How do we address him? No? Hindi, sabi niya, Babaero Wolf daw eh. Babaero Mirko also. Babaero Mirko. Right? I think that, ayan pala, yan, Mir Bagets. I don't know what Mir Bagets is. I guess yan yung mga minions ni Mirko. Minions? Okay. I never know they had a name. We're looking for more creative stuff. Sige, Kaya ano ba? pa tayo? Ano ba meron tayo dyan? Hello po, Nay. Punta tayo dun sa likod. Hello po sa Saan po inyong tayo lahat. pupunta ngayon? Saan po tayo pupunta ngayon? Aakyat ba tayo? Pupunta tayo, natin. aakyat Aakyat. tayo. Sige, dito na rin eh. Direct, kaya pa? Oo. Oh, Goal sige. natin maka Oh, 10,000 sige. step. Goal natin maka 10,000 steps dito sa San Juan Arena eh. Ay, kailangan natin pumunta sa kabila. Oo, tingin ko. yung mga naka-on ba yung Strava mo, te? Naka-on ba? Naka-on ba? Hello po sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Magay kayo sa Let's camera. go! Yan po, tutuwa mo sila lahat, kuya. Grabe. Sobrang dami ng tao. Partida. Diba? Ang galing, no? Uy, hello po. Ilang steps na tayo? Uy, pakita mo yan. Uy, ang ganda. Ipakita mo yan, Pakita mo men. to. Santi, para to sa'yo kung nanonood ka man. Santi, para to sa'yo. Iba ka. Alam mo yun, Bigay po natin sa kanya yan mamaya. Opo, bigay po natin yan Tapos mamaya. mag-picture po kayo. Ayan. At nandito na tayo. Saan na tayo? Saan na tayo? Exit na tayo eh. Mag-exit na tayo. Okay. Balis na yata tayo. Hindi, iba to. Dito tayo. Oo, doon ba tayo? Dito pa tayo. Stoppage na pala. Stoppage na pala. Hindi sila umabot sa cut-off. Ayun lang. Wala. Ano yung goal Saan natin? tayo dadaan? Babalik na tayo. Babalik na kami. Hindi, kasi nakikita na ng mga internet fans natin. Saan po kami dadaan? Hindi, doon tayo sa kabila. Nakikita kasi ng mga internet fans natin yung since nandito sila sa bandang ONIC Philippines side. Oy, ang dami dito. Sayang, hindi natin napakita. Oo nga eh. Balang araw po, dadating din po tayo sa punto na makakarating po kami sa kabilang banda. Balang araw, Huwag po kayong someday. mag-alala. ONIC, babalikan po namin kayo kung sakali na manalo yung ONIC Oo. PH sa game number 5. Parang malaki ba tiwala ng ONIC PH? Malaki? I see it. I see the vision. At i-update lang din po namin ang ating internet audience na nakabalik na po kami sa aming upuan. Opo. So I think it's about time for us to start game number 4
2-1. Match point pa rin ang Team Liquid Philippines. Talk to us about the good things na nagawa ng ONIC Philippines aside from the draft prioritization na nakita natin kanina. I think even though karamihan talaga ng pwede nating masabi about ONIC when it comes to that, just really was from that one team fight onwards na nakita natin. I guess you could also say it's how they were able to maybe calm down a bit in terms of what they wanted to do. Kasi parang si Kirk nag-revert lang siya dun sa typical na this is how we use the pakito, this is how we just constantly keep the pressure going, this is how we make sure na parang we keep them on their toes. And they mainly started that through yung, again, nakita natin ginagawa ni Kirk, managing the waves so well, so much that Liquid and their objective fighting capabilities were hindered just because they had to react to what he was doing in the map. Okay, so the idea for ONIC Philippines, surprisingly, is to take out itong pakito, which is something that we don't usually see as much in this series kasi nga gamit na gamit yan either ni Sanford or either nitong si Kirk. So it felt like ONIC Philippines, there's a reason why they keep on sticking with this red side. Napansin mo, parang hindi yata sila nagkaroon ng sandamakmak na changes based on what we're seeing. Or should I say, it's actually the blue side ngayon para sa ONIC Philippines. And looking at it again from hindsight, the Marcel still not an option para naman dito sa TLPH. What's the idea here? Dapat ba silang bumalik dun sa backsha since parang binubuksan din naman ng ONIC yun, or do they have to think of other things? ONIC being in blue, actually sobrang interesting na itong makita kung sila naman ano kaya yung magiging prio nila because it seems like the backsha will be open. So I might still hop on that train of thought na they could potentially go for the backsha in the first pick, and there they go. Sila ang nag-first pick nitong backsha. King Kong has used it during the play-ins and even towards the 3 days na nandito na tayo sa San Juan Arena. So, an optimal choice here for TLPH is to possibly go for a gold laner para dito kay Teddy. We saw him use the Harith and the Claude all throughout this series. Wala pang iba because it's just 4 games. Yeah, and that's also, I think, what's been keeping ONIC in the game, I feel. Kasi hindi naman nila sobrang na-force out. But I think that's also a great choice from Liquid kasi they're not totally reacting to Savero and putting in so much pressure on him. Similar to what we saw for maybe Falcons last night when they went up against ONIC and maybe focused a bit too much on Savero. But now it's Liquid picking up the toe. Oo, yung Freya lang kasi talaga yung problemahin mo mainly in terms of the gold lane. The others, you're looking at two of the best gold laners that we have here in the world. So, TLPH, they're kind of changing things up. Pili sila nung show na nasabi nga natin kanina na medyo nagsastruggle yung ONIC PH in working with it. Pero naalala ko din kasi yung sinabi ni Eto Max kanina that it is somewhat of a good matchup against this backsha. Kasi masisipa mo lang siya. If you have the tools to burst it down, then maybe you have a chance na maparag kagad yung front line. But ONIC Philippines decides to go for a lapu-lapu, another damage-dealing XP laner, at isasama mo pa yan with this Claude. Okay, at automatically, a not-so-target for the Cho, perhaps, to go for the Lapu-Lapu right away. Because again, there are just countless ways for a Lapu to keep himself immune and safe. But there's a great response to the carry as well. So you see the true frontliners, main frontliners for ONIC as well. You already have a huge response and answer. This saves the Carl TZ and Sanji pick for second phase. This is something that Liquid has only done here in this game so far for this entire series. Yeah, and from what I can remember dun sa ating real-time cooling tactics, it's TLPH's task na medyo mababaan yung sa lower tier, yung mga gold laner heroes itong sa Savero. Kahit na sabihin natin na hindi naman naging factor yun in terms of the banning phase, it felt like ONIC had the urgency to pick up a Savero hero right away just because of what he did during game number 3. Nung nilast pick siya, it boded very well for this team dahil nga meron silang aasahan up until the end. And I think this is a composition, the Lapu might be a question mark for me sa ngayon, but it's gonna help them later on once Savero gets his items. Interesting though, ONIC take out the Guinevere. And can I just say na this feels like nag-swap lang sila. Like this draft from Liquid seems to be like an ONIC draft that we've seen for the first 2 games. And ONIC this time, it seems like they're the blue side Liquid for the past 2 games. But
It's great that Liquid are taking out again yung Hylos, because I think that is also gonna be a really great answer. Imagine a Paksha Hylos again paired up together, diba? I think that will finally enable what we've been looking for ONIC in terms of yung fast rotations nila. I wonder why the Kimi 2. It feels so... Yeah, dude. Like, kung tatakpan mo yung mga pangalan nila, you would expect that ONIC banned the Hylos and the Kimi, but it's the other way around. So, TLPH, they probably have something in store for us here. Baka gumamit na naman sila ng Gatot Kacha if it's still available once again. Or, I mean, not anymore because the Cho is finally available. So, they have to worry about the team fight in itself. And that's where the Eve comes to play. So, Cho and Eve ang kanila magiging combo dito para kay Sanji and JP. Okay, it's great. Because I think also the Kimi pickup would enable ONIC to just keep their kiting on top, and Liquid might wanna fight within this box kasi nakuha na naman nila yung Eve once again. So I think this will help them execute their plans in terms of this lineup. But for ONIC, we're looking at a Brusco and Super Prince mid-duo. Yeah. There's no Kalea still. The Khalid is still up. But that's a Cho, so you have to really... Okay! Okay! I see the vision. You see the okay. I see the vision. Again, they can play macro with this. Pero ito na ang alas ng Cavalry. Team Liquid Philippines picks up a classic hero, an old friend ni Carl Gabriel Nepomuceno. Team Liquid Philippines, how are we feeling about Game 4? But let me ask the Super Fam. We have the Luyi Atlas. Kumusta ang Super Fam dyan? TLPH 2, ONIC 1. Will we go to Game 5 or will it end here? Casters, take it away. Malalaman na natin kung paano magpapatuloy ang Golden Rivalry. And let me just say, yung nakita nating draft kanina mga kapatid, absolute cinema. Lancelot sa kamay ni Carl TZ, Super Prince with a Louie. Ang sarap manood ng MLBB. Nagkalabasan na ng mga tinatagong strategiya. Ito yung mga magic bunot ng bawat kupunan. Pero tingnan natin kung kaninong magic bunot ang gagana. At syempre yung Luyi Atlas na combo. Hindi lang yung basta-basta Super Prince Luyi makikita natin. Tapos yung pagka-last pick. Aray, goodness. Aray, naku! Abot ba? Pero, going back, the Lancelot, the last pick coming from TLPH. Alam mo kung hindi ko nakita yung itsura ni Carl doon sa drafting na parang sobrang nakangiti siya. Talaga gusto-gusto niya, inapiran pa niya yung kasama niya. Hindi ako ganun ka-convinced na Lancelot yung hero para sa kanya dito. But of course, mukhang makikita natin ang magandang bakbakan ng two teams. In fairness though, walang hard catch ang ONIC Philippines. And that's crazy to think na may si Atlas at sasabihin ko walang hard catch. Pero yung Lancelot kasi ang daling makaiwas. Sa back siya, patay na rin dito sa Atlas. Oh, wait a minute. I think naagaw ni King Kong yung green cap na yun at may mabibigyan pa si JP. Si JP dito mapapa-flicker out. Magiging successful naman sa escape. Kaso nga lang sunog ang dalawang flickers ng mid lane in roamer ng Team Liquid Philippines, and this is not good para sa upcoming turtle fight. All of that happening right before the big objective as well. And napakalaking bagay nito para sa ONIC Philippines considering na kanina sa last game natin ay lamang na lamang ang Team Liquid Philippines sa mga objective takes ng early game. Yep. And we can see din yung lapu-lapu onto the bottom lane na maganda rin yung palitan compared to Sanford. Walang nakakalamang sa kanilang dalawa. There's a little bit of freeze lane medyo nasa advantage ni Sanford, pero as the lapu-lapu kasi, pag nag-level 3 ka na at heading to level 4, madaling nang bugahan ng mga spells etong Minion Wave. So makakapag-level 4 agad siya. Ang curious ako is paano ang gold lane. This time kasi, si Teddy naman ang kumukontra sa Claude. Sisimulan na ng ONIC Philippines ang pagong na ito at mukhang magko-contest ang Team Liquid. Ngayon, ang ONIC Philippines talaga ang aarangkada at makakuha dito ng advantage. And King Kong will secure the turtle plus sa double kill coming in from Kirk. Pero si Brusco naman ang tinatalunan. May flicker upang makatakas. Ito ang pinagkaiba ng dalawang kupunan na halos kompleto pa ang resources. Kaya naman sa ngayon,
bagong sight ang ating makikita dahil sila naman ang mag-i-invade on the purple buff pero si JP ang makakasecure nito pero ang laking dagok nito para kay Carl. Napakahirap na isang Lancelot na ganito yung estado mo ng early stage. Hindi, okay lang sana hindi ka nakakuha ng kills or namamatay ka pero yung buff mo na hindi mo nakukuha. Tapos eventually, napupuruan ka ng opposing jungler na utility. Napakahirap bumangon. We'll see if eventually TLPH can take over. So far, okay pa naman. Pinatal Licks! Okay. Hindi in-expect ni Daddy JP na bibigyan siya ng ganun-ganun lang kasi kakakuha pa lang nila ng ultimate but the diversion of play si Carl TC ang kanilang nakita at mukhang wala na kawala. Napakagandang execution na magmumula sa ONIC Philippines. What a diversion play mula kay Super Friends. All at the back of a Fatal Links na sino ba naman kasi mag-e-expect na may-Fatal Links yung Roamer sa left push mid na kakakuha pa lang. 3 minutes. Wala masyadong effect para sa kanila but that's what we thought. But ang naging tunay na epekto doon is walang nakadepend sa kay Cartesi. Wala silang vision doon. But Kirk, in the past 3 games, pati na rin ko i-count natin yung mga nakita natin kahapon ngayon na naglalaro naman siya ng lapu-lapu. Masasabi natin, hindi na niya talaga kasalanan ang mga nangyayari dito para sa ONIC Philippines. 3-0 start for this one. At nagiging problema na ngayon para sa TLPH. At kung maaalala natin yung MPL season bago yung M6 run ng ONIC Philippines, yun ang isa sa, Louie, ang isa sa mga heroes na never binibigay sa Monster Mage. And right now for ONIC, hawak-hawak nila ito at nakita na natin kung paano nga ba nila napapagana as we head on to the second turtle fight. Ang huling pagong ay napunta sa ONIC Philippines. Napakaganda ng pwesto ng ONIC Philippines. May diversion play na gagawin. So tutulungan nila dito si Kirk. At dito nga talaga ang tunay na laban. Nakuha nila yung pagong. Gusto pa nila ng kills. But JP with a good angle. Placing to it ka lang ni Savero. Ang pipigil sa kanila. ONIC Philippines. Ibang-iba yung nakikita natin ngayon. Grabe yung control na nakikita natin mula sa ONIC Philippines, especially because of their early stage. Baksha is the hero for King Kong, and we can say that confidently. Hindi mo to masasabi 3 seasons, 2 seasons ago. But this time, yung control ng ONIC Philippines kapag nakakaikot si King Kong at nahihirapan yung TLPH sa pagkontrol ng jungle nila and that river because of Super Friends and Brusco. Doon na nakakuha ng advantage ang ONIC Philippines. Isang testament sa improvement ng manlalarong ito. Hindi na pwedeng sabihin na assassin lang ang alam ni King Kong at this point. Another diversion play patungo sa RBM. Alamata nila na agad si Carl! Napakatindi na paggamit ng diversion play. Tuloy! At walang pagtitipid na nagaganap mula dito sa ating Monster Mage. Pero may counterplay na gagawin dito. TLPH, they will get a kill onto Super Friends. Pero kung titingnan natin yung trade-off, lamang pa rin ang ONIC PH dahil si Carl TC ang kanilang nabigyan. And did you see that prediction mula kay King Kong? Hindi mo na ginamit yung second skill ng Baksha, hindi mo na binunggo at in-expect niya na merong gagamiting puncture doon si Carl TC. Siguro din kasi gumagamit din siya ng Lancelot laban sa Baksha. Back in Season 14 and 15, ito yung ginagamit ng ONIC Philippines pang kontra sa Baksha. And makikita natin yung naging benefit na ikaw ay master sa mga assassin at gamit mo isang Baksha. Napakaganda ng duelo na ating natunghayan. Pero para sigurado, sabi ni King Kong, sasamahan na kita. And imagine mo, 4-0-1 ngayon si Kirk on this lapu-lapu pickup against this Phobius and another diversion play. Saan naman ang basa? Saan ipapadala? Pero mukhang nabasa ng bahagyan ng Team Liquid Philippines. JP able to make an escape pero rekta pagong ang call ng ONIC. Last 2 turtles na napunta na sa Super Family at mukhang malabo ng mga contestant Team Liquid dito. Listado ang 3 pagong sa Super Family. Forced flicker kay Sanji. Turtle makakuha ng ONIC Philippines. Abante na sila. Hindi lang river kinokontrol nila, pati na rin itong jungle. Forced na rin ang real world manipulation. Oh my goodness, this is ONIC Philippines na talagang gigil na gigil. Gustong-gusto na nila pumunta sa Paris. Ayaw nilang pumunta muna sa lower bracket at doon paglabanan. Pero napakaganda ng agulo dito ni JP. But the Fatal Links will connect to 2 members. Napakagandang save na magmumula kay Brusco. Denied by Brusco. Ang ganda na ng save pa ni JP doon. Nakuha na niya si Sanji pagamat na pa-flicker. Palayo dito si Super Friends.
ONIC Philippines pa rin ang may hawak ng kalamangan. Carl TZ, hindi pa kayang labanan dito si Kirk with a lapu-lapu currently 4-0-1 sa larong ito. Lamang na lamang ang ONIC Philippines sa ating early to the mid-game. At dito sa pinaka-upcoming Lord natin ay kailangan na agad mag-group up ng Team Liquid. Grabe yung aggression ng ONIC Philippines. Parang sinasakop na nila yung jungle camp ng Team Liquid Philippines and they will successfully destroy this turret. Papalagba ang Team Liquid Philippines. Sobrang layo ng kalamangan na meron ng ONIC Philippines sa ngayon pero hindi sila makikipagsabayan. But the diversion is there. Medyo delikado si Carl TZ. May sasalubong sa kanya. Pero hindi sila magiging matagumpay. Pero grabe, sobrang proactive ni Super Friends. And the entirety of ONIC Philippines ay proactive nga doon. Nakikita natin na lumalang mga ONIC Philippines style. Constantly sila nag-apply ng pressure at napipigilan din makapag-farm itong si Teddy. Hindi nga man lang napapatay dito ang mga members ng TLPH dun sa past few minutes natin, pero ang dami namang farm na nakakuha ng ONIC Philippines. Ma-clear wave nila dun sa gilid, yung mga torre na nakakuha nila. And eventually, yung mga jungle camps na unti-unting inuubos ngayon ng ONIC Philippines, nagbibigay sa kanila ng maliliit na advantage, pero dahil sunod-sunod, ngayon ay lamang na sila ng 4K. Oh, JP, nahuli! Over Ayun the na naman, bakot. roamers. Nagtatapatan yung dalawang roamers na parang wala lang nangyayari. And si Sanford ay umiinda mula doon sa damage. Pero si Carl TZ, Phantom Execution. Di ba yan? Sabay atras. Ngunit si JP naman dito, trying to survive. Go! Pero napakatindi. Nagkalawan na yung pinapakita dito ni Kirk. And Kirk will secure 2 kills bago siya mamaalam. Grabe na ang galawan ng ONIC Philippines. Oh, wow! Si wow! Carl TZ mapapatumba rin ONIC Philippines with a 3.4K gold lead. At San Juan Arena, naririnig ang energy dito ngayon sa Champions Arena mula sa Super Family. Another diversion play mula dito sa ONIC para lamang maghanap ng pwesto at mukhang sinisimulan na nga ng ONIC ang Lord na ito. Medyo malayo pang makachance dito ang Team Liquid Philippines pero magbibigay ng vision si JP para lamang makita na secure na ang Lord para sa ONIC. Great gameplay coming out from ONIC Philippines. Pero let's not deny the fact that Kirk is playing out of his mind. Nakita nyo naman yung outplay na yun under the turret of ONIC sabay flicker. Saktong-sakto doon sa kung nasa yung mga members ng TLPH para makakuha ng 2 kills. Kagandaan lang sa TLPH ay nakakuha ng shutdown doon si Teddy. And that's the most important hero na mabigyan ng shutdown gold para sa side ng TLPH. Diyan ay mapapahinga ang gold lead ngayon ng ONIC Philippines. Pero yung Lord ay kailangan pa rin nilang i-manage. Carl TZ, 0-4 unfortunately on his signature Lancelot. Kailangan pa ng oras para makabawi. At may Holy Shields pa naman para sa Team Liquid Philippines doon sa may bandang ibaba. Pero kinokontest na dito ni King Kong ang mga buff ni Carl TZ. Retribution secured para kay Carl. Sanji nariyan din para tumunaw kay King Kong pero hindi napapatulan ng Team Liquid Philippines. Ang sakit ng mga gulong diversion play. Saan patungo? Doon sa baba. Napakaganda ng diversion play dito para nga talaga makuha lang yung attention ng Fatal Links. Huli, dalawa, flicker ni Sanji. Gagamitin niya pero hindi na siya makakatakas pa. Unti-unti nang nauubos ang mga miyembro ng Team Liquid Philippines. And mukhang enough itong minion na kasama ng ONIC PH kung pipilit sila. Pero mukhang hindi papayag ang Team Liquid na basta-basta na lang matapos. Pero at 11 minutes, basag ang inhibitor turret ng Team Liquid. Inches away from the skill shots coming in from Team Liquid Philippines. Nang ma-micro na si Savero at patuloy pa rin na magpupush ang ONIC dito. Ang mga benefit ng mga ganun ka, pixel perfect na dodge. Yung tipong talagang makahagip ka na konting-konti na lang is mapapa-force na mga abilidad itong TLPH. Well, eventually, JP was smart enough to not commit anything at yung TLPH hindi naman din sila basta-basta lang din nag-commit kay Teddy. Kay Savero, I mean. That's one thing na commendable naman para sa TLPH. Brusco! Ang dami nga! Ang dami! Dalawa ang mauhuli niya pero may real-world manipulation naman itong si Sanji. But without that real-world manipulation, maaari silang uminda. Brusco! Kapiso na lang ang buhay. May sipa onto Super Friends. At pagkakagulo na nga talaga din sa may bandang kita. JP sobrang low. Siya'y mabibigyan. Sanford as well. May ipit ata pero si Kirk ang sumasalo ng damage. That is gonna be a double kill para sa The GOAT. And mukhang ito na ang chance ni Carl TZ na patunayan kung bakit ito yung hero na nakapangalan sa kanya, ang maniac para sa The GOAT. And si Brusco na lang ang matitira. 10 segundo para kay Super Prince. Naghahanap bata ng savage ang Team Liquid Philippines pero gusto na nila yung laro.
Kapiso ang buhay dito ng Minions. Dedepensa dito si Brusco. Hindi nakabot pa naman Super Prince. And hindi pa nila matatapos. Carl Tizzy, makakatakas pa. Pero you can definitely see na inches away na lang din yung TLPH na tapusin yung laban. At isang idlap ang kinailangan ng Cavalry. From 0-4-0, biglang nabuhay with a maniac kay Carl Tizzy. And it all started with Daddy JP. Gatot Katsa, highlights yun dahil hindi. So, makikita natin yung napakagandang hulay doon kay Super Prince and how many shutdowns ang nakuha ni Carl Tizzy dito. Makikita natin mukhang may Lord Dance na rin mangyayari as Carl Tizzy collects a lot of shutdowns and at maniac eventually. Agawan na mangyayari dito, JP pumipwesto naman, pero nakuha dito ni Savero yung Lord. Real world manipulation gagamitin, Fatal Links may mahuhuli din. Pero si JP iniinda lang lahat. Carl Tizzy, tutusok-tusok sa may bandang Gedli, pero mukhang mapapaback away na lang din sila. And with this Lord Tank, may diversion play. Sino kaya mamamataan? Si Carl Tizzy. Ang magiging target nila, pero makakatakas pa rin si The Goat sa kamay ng ONIC Philippines. A masterful display of skills para sa The Goat. Pero tuloy ang depensa. Nariyan pa rin ang Lord para sa ONIC Philippines sa tutunawin ito ni Teddy at hindi na ata itutuloy pa ng ONIC ang pag-push dito. Wala pang diversion play para kay Super Friends. Successful defense para sa Team Liquid Philippines. Pinirmahan ni Carl Tizzy, showing why he's the GOAT. And ONIC Philippines, napakaganda ng play na yun, I would say. Unfortunately, ang Loyi ay hindi na katulad ng Loyi ng dati na mas madali na nga mabasa kayo, mas madaling makontrol. You see the distance that Super Prince had to decide on that. But TLPH will hang on. Big props sa ONIC Philippines na mag-burst nung Lord na yon. At nakuha pa nga ni Savero that clutch Lord take coming out from ONIC Philippines. Pero all of a sudden, napura na ang advantage ng ONIC Philippines. I gotta say though, sa paparating na Lord natin, mas nakakalamang to para sa ONIC Philippines dahil long lane favors them, na-push nila yung bottom lane. Yung mid lane ay madali ding i-amando kung sakali. Mid lane is the least priority when it comes to pushing sa inhibitor turrets pag itong mga klaseng late Lord na. And you would think na late Lord na mga kaibigan, pero 14 minutes pa lang. Well, we have how many kills? 21 kills across the board in a 15-minute game. Dito sa ating Golden Rivalry. Once again, match point na po ang Team Liquid Philippines at lamang ang ONIC kanina. Pero mo, naghahanap na naman ng paraan ng Monster Mage na makahanap ng tsansa. Potentially na maghaksik ng lagim dito sa Deadly Grasp. Na ngayon ko lang na-realize na ang okay pala to para sa Louie. Yes. Oo nga, ang daming taguan. Nakita din natin dito sa ONIC Philippines na ginagamit nila yung diversion play na para mag-apply din ng pressure. Hindi para totally makakuha ng kill. Obviously, makakuha sila ng kill afterwards. Pero yung frequency ng paggamit nila dito with the diversion play, parang yung TLPH napapaisip palagi na, okay, magtitipin na ba to or gagamit na ba to or makapag-farm ba tayo, kailangan ba natin magkakasama tayo. Which actually allows them na magkaroon ng konting advantage when it comes to the farm. Brusco scouting around the river. Wala pa naman siya makikita at nakatago pa dito kung nasaan si Sanji. At 3 miyembro lamang ng side ng Team Liquid Philippines na nagpapakita sa mapa at 20 segundos pa bago magsimula ang ating pangatlong Lord. Magse-set up dito ang side ng ONIC Philippines around right push mid. At mukhang naghahanap sila ng potential pick-off bago magsimula ang ating big objective. At ang advantage na yan is yung -1. Pero yung isa sa bagay na kailangan ko take note dito is sino yung may mga immortality. So far, JP has it. I think kailangan din to ni Sanji eventually. And there's the gold. Okay. May pinaplano sila within range. Or reposition lang. Reposition, okay. Basang-basa. Napakaganda! Alam nila na doon magagaling. Pero si RTC maaari dito mahuli. Phantom execution palabas. JP ang mabibigyan. Immortality pump. Sino matitira? Sino mabibigyan? Napakaganda ng pagkakahuli ni Sanford. Mabababak away ang ONIC Philippines. At maaaring ito nga ang maging disaster para sa kanila. Medyo kalat-kalat na ang mga miyembro. And that is a crucial play na magugula kay Sanford. And iniisa-isa na ang mga miyembro ng ONIC Philippines. Si Savero na lang ang natitira habang kumpleto pa ang cavalry. And may minion waves na paparating. Mukhang ito na yung inaasam. Ito na ata yung ticket. Si Savero susubukan tumipensa. Pero it's over. Ang unang pupunta sa Paris ay ang Team Liquid Philippines. Bienvenue on France! Team Liquid Philippines
isa sa mga lilipad patungo sa Esports World Cup. What a play! Coming out from JP with a flicker, pero yung pagpasa ng Team Liquid Philippines. Sanji, one of the best Loyi players here in the Philippines. Alam na alam kung ano ang plano ng ONIC. Hinanda yung second skill. Pagtapos ng ulti, nilapag. Sabay flicker play coming out from JP. And then TLPH have shown us how it's done. Carl TZ is still the best Lancelot player here in the Philippines. And of course, for ONIC Philippines, tuloy pa rin ang kanilang journey sa lower bracket. May chance pa na magkita muli ang dalawang kupunan na to for the best MLBB in the world. Balikan natin ang ating highlights ng game number 4. Oh my God! Dito yun ang ganda! JP talaga. Tapos yung target acquisition, alam niya na si Super Prince yung perfect na puntahan doon. Knowing na walang flicker, kasi ginamit ka naman ni Super Prince yung flicker forward para makakuha sila ng kill. And you will see later, sa same na spot na to, yung flicker ni JP nakaka-countered ni Super Prince with that Winter Clown play. Pero akala natin magagawa na ng paraan, si Sanji nasa likod na rin with that his own flicker. And just like that, we have our first representative, our first grand finalist. Kausapin natin sila sa ating stage. Superfans, the people asked if they are going to Paris. And Team Liquid Philippines answered with a we. Team Liquid Philippines is officially going to Paris! Denise, the crowd is going wild. The first team to go to Paris. Or Paris, rather. Congratulations, Team Liquid Philippines. All right, Teddy. Ikaw na ang uunahin ko. Teddy, okay ka lang ba? Okay lang po. Kamusta ka? Na-hype sobro. I don't think it has sunk in for Teddy. But how sweet is this win for you? Nang unang panalo kontra ONIC rather, at makakapasok ka agad to the MSC. Ayun, sobrang saya po. Napipil ko pa rin unexpected pero ayun, sobrang saya po talaga. Ayun, bonjour. Bonjour! And bonjour also, Daddy JP. JP, you know, napapansin ng lahat na sobrang baba ng heart rate mo kahit na may clash. Average heart rate mo yata around 70 lang. At kahit 4-3 yung nakakaharap mo, sobrang lalim na you stay composed. Gaanong kahalaga yung composure sa mga ganitong kaimportanteng laban? Ano lang po, nakapokus na po talaga ako sa in-game namin kasi bawal mag-panic eh. No panicking on the Liquid side, Thea. And you know, no panicking even with a slow start. Carl TZ, guys, we hear some noise for the GOAT! Grabe yun kanina, you even gave a maniac with that Lancelot. Pwede mo bang makuwento kung ano yung nasa isip mo? It was a slow start pero you turned it around. Anong mga shot call yung nangyari doon? Ako po, wala na po ako shot call kasi sobrang low moral na ako nun eh. Sabi ko lang, isang mali lang nila and alam ko isang window lang bigay nila sa amin kaya namin kambakan. And that window will now lead to Paris. But Carl, mabalik ko lang. Your road started here at San Juan Arena when you won SEA Games. And now you have the opportunity to make history again na magkakaroon ng 3-peat MPL Championship. Now, does that make you more excited or mas nakakapagbigay ba ng pride Or how does that boost your pride? Yung magiging panalo nyo? So many wins. Opo, sobrang masaya ako na Yeah, I'm very may chance happy kami mag-repeat that we kasi have a wala chance pa for a nagawa ng three-peat. kahit sino, kaya exciting talaga sa finals. Yun talaga, no? Ikaw lang yung sumisira sa mga record mo. Carl TZ is the one that's going to beat Carl TZ's record. And now Sanford, earlier, first 2 games, comfort pick mo, Benedetta, and Paquito. And ano ba yung nagpapagana sa mga heroes na yon ngayon? Na for you, it was effective. You were dominating game 1 and 2. Hindi ko po ma-point out kung yung pinaka-factor pero sabi ko sa coaches hero mastery po talaga kaya gusto ko po talaga siya pull off. So gumagana naman po kaya tinutuloy-tuloy po namin. Great job from Sanford. Also, great job for Sanji. Sanji, bonjour. Ano masasabi mo? Ano mensahe mo sa Cavalry na nandito at sumusuporta sa inyo?
Thank you po sa pagpunta and sobrang dami ng cavalry ngayon. Di ko inaasahan na sobrang dami natin na pupunta dito sa venue. And shoutout sa mga tropa ko, sa family ko, and sa girlfriend ko. Shout out. And thank you so much, Team Liquid Philippines and Banjur Paris! You may now bow, and you may now take your walk-up victory towards Paris. Oh my gosh, Thea. Denise, what a palpitating match because that was an epic comeback, dominating ONIC. But at the end, Team Liquid Philippines continues to prove that they are on a stampede. And syempre, pag-uusapan to ng lahat at pag-uusapan din ito ng ating casters. Casters, palag na to. Thank you so much, Thea and Denise, and of course to Team Liquid Philippines after showing one of the best MLBB action na mapapanood natin ngayon sa ating liga. And come to think of it, 3 days pa lang ang ating playoffs, pero ang dami na nating nakitang napakaganda. And you would think na after losing 2 games, hindi na tayo makikita ng magandang game mula kay ONIC Philippines. But I think kaya tayo, hindi natin makakalimutan yung game ito kasi bukod sa magandang ginawa ng Team Liquid Philippines, solid din naman yung pinakita ng ONIC Philippines. But in the end, that Dark Wave, na pati yata yung audience nadamay. Kasi napatalon lahat eh. Oo, lahat pumalon din dito sa San Juan, kahit ako eh. Ang lupit, and we're gonna see it in action once again. If I were to choose a personal MVP for me, tingin ko yung turning point yung talon ni Daddy JP on this show. Kasi nga naman nahanap niyo kay Superfist at yun ang nagbigay nung maniac dito kay Carl C. You can see this, ayan. Masisipa dito si Super Prince and then makita na natin na magkaroon na ng green light itong si Carl TZ. Sabi nga bigyan nila ako ng chance bumawi, makakuha na nga siya. And to think na makakuha niya lahat ng mga kills with all of the shutdowns to go with it, nakabawi talaga siya ng gold because of that. Na-equalize niya yung kung anong meron yung ONIC Philippines. Right from the start, total domination. Pero dito yung Dark Wave ni Sanford. Kung mapapansin nyo, ilan na huli? Sobrang on point nung bawi nila to the point na, ayan lima yung nahuli. The patience as well na magbaback out na doon tapos yung ONIC kasi mapapasama 5 tapos yung ilang fans pa dito sa San Juan Arena. Paano mo nagagawa yun? Napatayo din sa upuan eh. Pre, ang nipis-nipis ng Dark Wave. Nag-group up kasi yung ONIC and I think pinanish na yung fact na disiplinado yung ONIC sa box nila. Ganun din kasi yun. And oh my God, ito na. This was a 17-minute game for game number 4 na nagpa-secure ng Paris, MSC at EWC for Team Liquid Philippines. And hindi lamang yun, kung hindi Grand Finals din ng MPL Philippines. Ang daming opportunities ngayon para sa Team Liquid Philippines dahil sa isang panalo na ito. ONIC, hindi sila pwedeng ma-down sa nangyari na pinakita nila ngayon. They still have their match tomorrow. And maybe afterwards, dun sa Sunday, kung sakaling malalagpasan nila dun sa lower bracket finals. And the fact na pinakita nila itong Louis plus the Atlas, may konting benefits, may pros and cons to. Yung big pro dito, syempre yung mga teams, kailangan ng bantayan yung Louis at Atlas combo nila. Siguro yung con lang is, nalaman na ng mga teams na pwedeng gawin yun. So pwede iba na targets, pwede din mula sa kanila. But the fact that they're showing us this with a lot of mastery, para ma-extend ka talaga if you're on the ONIC. Gusto mo na sila mapanood ulit maglaro. Oo, tsaka I feel like after a performance like that, si Sanford, with that game MVP as well dito sa kanyang Phobius, a 5-man Dark Wave na patayo buong San Juan Arena. Well-deserved ovation. Itong literal na standing ovation dito sa San Juan Arena. I'd like to see kung ano nga ba yung mga pumasok sa isip niya. Saktong-sakto, no? Yung mga panelists din natin parang ready na rin para sa segment na yun. Ayan, no? Rinig nyo na rin yung sigawan eh. Kaya ma-FOMO muna kayo. Kasi dapat nandito kayo sa San Juan Arena. Hindi tuloy kayo nakakasama sa mga maliliit na mga kwento around dito sa ating arena. Tsaka minsan, alam mo naman, kapag hindi pa nakatutok ang camera, ay lahat puladong-pulado. Ikaw ba naman sobrang crucial nung game na yun. 186. Grabe, ang taas dyan. 186 peak BPM para kay Sanji. Siguro yun yung dulo. Okay ka pa ba? Okay ka pa ba, boss? Pero yung average BPM dito ni JP to nail those crucial na mga catch against ONIC and only have 90.
Iba ka talaga, Daddy JP. Iba nga talaga. Hindi. At grabe mag-cheer ang San Juan Arena ngayon. Ngayon lang ako nakaranas ng tapos na yung laro pero nag-cheer pa rin ang mga audience natin. I'd like to know why. I'd like to know how is this happening. Kasi alam mo naman kung mataas yung BPM ng mga players natin dito. Gusto ko rin malaman yung BPM ng mga tao doon. Punta na nga tayo sa panel natin. Maraming salamat sa ating mga casters. Hindi ko alam bakit taas ng enerhiya po natin ngayon sa San Juan Arena. Kasama natin ngayon, the recent game MVP, Sanford. Congratulations on your grand finals and finally qualifying to EWC. Kumusta ka naman? Ano nararamdaman mo ngayon? Sobrang saya kasi nung una nahirapan kami rebuild to team pero kinaya namin mag-qualify sa grand final. And I think, sorry yan, dito pala ako. I think it's time for us to talk about this last clash. Ano yung nangyayari kasi natambakan kayo kanina early on in game number 4. So let's play this for quite a bit. You knew that the approach was there. Pero ano yung ginawa ninyo para mapalagan yun? What was the comms like? That time, sabi kasi sobrang lugi na namin sa macro. So kailangan namin lumaban. And nung nakita namin na medyo nagbuhos sila ng skill, doon ko nakita yung opening na pwede ako pumasok. So feel ko sinuwerte din ako na nagkumpul-kumpul sila. Nag-line up in the words of Hans nga na literal buong San Juan Arena napatalon ata nung Dark Wave na ginawa dito kanina. So, buong time naman na halatang ONIC din talaga yung nag-lead and in control for majority of the game. Carl, unfortunately, nakita natin siya with a 0-4 stat line. Right. How were the comms naman between the team nung nangyayari yun sa inyo? Medyo magulo na kami. Talagang sumisigaw na lang kami na Paris, pre, Paris. Ayun, sumisigaw kami kasi sobrang gusto namin mag-Europe lahat. And the goal is to go to Paris. This was just an incredible opportunity para sa inyo na makarating doon. Team Liquid Philippines, are you proud of your team? This was just incredible coming out from all of you. Motivation-wise, hindi pa dito nagtatapos ang inyong tournament here in Season 17. You still have a grand finals to go to sa Sunday. How is the approach like looking for you guys and the rest of the team? As usual po, Season 15, bibigay pa rin namin best namin pero nakuha na namin yung isang goal. So, isang goal na lang para matapos na to season na to. Okay. And I think we never got a chance to ask your thanks para sa lahat ng mga nanonood dito ngayon, whether it's for ONIC, whether it's for Liquid. There's so many people who supported you right from the start. Ano masasabi mo sa kanila? Sobrang thank you sa Cavalry and syempre sa Sonic. Hindi magiging masaya yung series kung wala kayo. Maraming salamat po. Okay. I might have one last question for Sanford, Hans, if it's okay. Grabe naman. Okay, so I'll keep it pretty simple. So we all know there will still be a lower bracket finals tomorrow between ONIC and Falcons. Kung papipiliin ka, sino ang gusto mong makatapat heading into the grand final? Kasi parehas na namin nakasama yung yung Falcons sa 2024 tapos sa ONIC ng 2025. Siguro ONIC siguro kasi sobrang deserving ni Sabero and sobrang makita namin yung potential niya and yung puso niya sa game sobrang kakaiba kaya napahangan niya talaga kami si Sabero. And I think that's it. So the decision for Sanford is ONIC dahil maglalaban pa sila sa kung sino yung mananalo later on between Team Falcons and Smart Omega. Sobrang dami nating nakita na mga magigilas na play para sa araw na ito. And I think, what we're supposed to do next? Actually, meron pa pala tayo, no? Meron pa? Meron pa pala tayong abangan mamaya between Smart Omega and Team Falcons. Correct. So, meron tayong mga nalatag na choices doon pero hindi yun yung definite. Maaalalaman pa lang natin yun mamaya-maya. So, hanggang dito na muna tayo, guys. Congratulations once again to Team Liquid Philippines. At mukhang it's about time. Kasi meron pa tayong onting pakulo kung hindi ako nagkakamali, di ba? Okay, I wonder. Ano yung pakulo? Meron pa tayong onting pakulo dito eh. May gagawin yata tayo dito with our
crowd. So, with the fans. Oh, yes, with the VIPs. fans, with the VIPs. With the VIPs, okay. Okay. Sige, guys, ito sinasabi ko lang sa inyo, you're completely missing out on the things that are happening kasi kapag nandito ka, you get a chance to do it. Okay? So, guys, if you want your selfies to be taken, go ahead, do it. Do just that. Oh, sige, Sanford, ikaw na mag-interview. Okay, go. No, hindi, joke lang. Nabigla ka yata eh. Pero, ayan. Again, for everybody who's watching at home, this is the opportunity that you get. Dito, yan. Okay, I guess that's what we're gonna do while we're here. Pero sa ngayon, ibato muna natin sa Infinix Liquid Cooling Beast Mode. Mic check. Boss? 2K lang, boss, ha? 2K lang. May buhat, ha? 3K lang, kalma. May ka, G. Tara. Shutdown, shutdown. Nice. Keted. Dalawang tibak siya. Shutdown. Okay lang. Kaya pa natin ito late game, pre. Legit, promise, late game to. Chill lang. Hold lang tayo, hold. Promise, ma-hold lang natin to, pre. Pag napag-item din ako. Kalma lang, boys. Nakakari tayo, boy, oh. Yung lahat mo mawawala ng kwenta. Chill lang. Wala. Bigger. Naano ko yung ano. Atlas muna. Harap pa lang. Patayan, pre. Gusto nyo ba? Tara, dad. Louie. Louie. Cancel ka ulit, pre. Laban. Patay, Louie. Laban. Lapo. Nakita na, lapo lang. Sakit klot, pre. Go lang, Fury. Klot, pisa. Baksa. Takiko. Baka ang double, pre, ha? Baka ang double, pre. Pre, box. Balik ka. Kaya pa niya pa. May lord. Carl. TP. Try bush. Dito ka. Out na, pre. Out na ball. Out ka sa mid. Nice. Go, nakalo na mid. Dep. Chill. Dep na agad. Kalma siya. Sige, tara. Tara tayo, pre. Pwede tayo humiro. Tara, manghihiro ako. Pwede. Tara. Pwede. Doon na, Louie. Waiter. Okay, may mabalis ka, pre. Buhat na. Pick ka na, Louie. Ready ako sa klod, ha? Laban tayo. Box lang. Tara. Liba. Lampi ka, Louie, boy. Louie. Patay, Louie. Dado ka mo, patay isa ka. Patay mo, pre. Huwag kayo papatay. Baksa muna. Wow. Tama ba yung naririnig ko na parang kinukul ni Sanji yung mga diversion? Ano mo, maabang diskusyon yan. Welcome back sa ating casting desk. Magsasama na naman ng mga Filipino talents and English talents natin dito. That was absolute cinema of not only a series, kung hindi, pati na rin yung post-game interviews natin. Oo. Goated. Goated. W. I was just on the edge of my seat. And so far, no, nakita na natin ang ating pinakaunang grand finalist, which means we have our first MSC representative. Team Liquid Philippines, wala naman na nagtaka. Regular season pa lang, ine-expect na ng taong mangyayari ito. Yeah, I think nagpa-solidify nung pagiging deserved nila nitong Grand Finals berth is because of the fact that they survived that round against ONIC. Kung hindi sila challenge ng ONIC, merong pa sigurong chip on their shoulders. Pero dahil naging close yung laban natin and they could have lost ng reverse sweep dahil sa momentum ng ONIC, mas gumanda tuloy yung kwento para sa TLPH. Yeah, that game felt like such a horrible game, especially for like a cho, right? And it took everyone. It took everyone's effort. Even Sanji in that very last one. Ang liit na bagay nung Void Crystal na yun sa bush. But that spotted the play. Even the fact that Carl TZ dealt with so much pressure in the early part of the game, like we were saying, like 0-4? Man, 0-4, and then he ends up getting a maniac and then just popping off, and the Sansan dealt. There was so much great things to see. It's funny because it's a 3-1. But that felt like a full series, and I feel satisfied after that, you know, so great MLBB there. You know, one good thing that I can never erase from my mind is I can't believe Alphobius can sit versus 5 people. 5-man Dark Wave. 5-man Dark Wave. I think chill lang si Idol. Ito lang ata yung unang beses and maybe ang huling beses na masasabi mo ang 5-man, ang makatagang 5-man Dark Wave. In one sentence. In one sentence. Crazy. Because how do you do that, di ba?
ang nipis-nipis ng isang dark wave. Pero I think the most impressive thing here is yung nabanggit dito ni Rockhart na nababasa ni Sanji yung mga diversion na binabato ni Super Prince come late game. Yung early game for sure, bigay na natin sa ONIC yun. Yeah, well, alam naman natin yun yung nerf sa Louis, di ba? Parang alam mo kung kailan magti-TP. And then pag dinagdag mo yung knowledge mo dun sa mismong ganong klase play, kaya mo nga kontra. At syempre, Louis player din si Sanji. So alam niya yung mga limitations hanggang saang bush ka pwedeng manggaling. Kung sakali galing kang bot, you know yung mga limitations na yun. And parang kailangan niyang gawin is utilize yung kanyang knowledge, mag-pop ng second skill, ilatag, sabay nakakita siya ng dalawa doon. Also yung yung puso ni Carl TZ. 0-4, tapos wala siyang mga purple buff. Para sa isang Lancelot player, yun na yung mga moments na napapasigaw ka na sa mga kakampi mo na protektahan yung purple buff mo eh. Wala eh. Si Dagot kasi, si Mr. Carl, dinaanan niya na lahat. Nag-0-7 na siya nung regular season. Kumbaga sa kanya, di na bago to. Normal na to. Chill lang. Sabi nga nila magkakamali din yung kalaban. And in fact, hindi naman nagkamali din yung ONIC. I would say it was a proper Louis play. Sadyang niluto lang ni Dechef. Sabi niya, naluto ko na to eh. Saktong-sakto nga, yung shoutout sa cameraman natin by the way, saktong-sakto pagtingin niyan dun sa TTP-han ng ONIC Philippines, kita mo na may nakalatag na eh. May nag-aabang na void crystal, may checkpoint mula kay Sanji. Tapos nakita, nabawasan na poke, ang daming nagawa ng play ni Sanji na yon. Actually, yung masabi ko doon kaya parang magandang Louis play siya. Kasi alam din ni Fritz na siya yung target. Di ba, before yung play na yun, nasipa siya ni Daddy JP. At alam niya, may flicker na. So, naganda siya ng Winter Crown. At hindi siya actually tinamaan nung stump ng Jeet Kundo. Kaya napaload din nila si Carl TZ ng mga time na yun. I think kaya nakakuha ng 5-man Dark Wave itong si Sanford is because disciplinary din yung ONIC sa box nila. Kaya magkadikit sila. So, parang alam nila na go at nung na-bait sila ng TLPH, doon na nakakuha ng flicker sabay Dark Wave itong si Sanford. And again, yung mga ganong moments, like people are knowledgeable, di ba? Like, that was a very tough game talaga. That's true. And it took every single player in Team Liquid Philippines superstar trigger, X-Factor play just to turn that around. So big props for him to ONIC. And even Kirko mula sa ONIC Philippines ng I think yung game sa game na ito, that Lapu-Lapu was definitely playing really well nung simula. I think 6-1-1 at pumi-flicker pa nga ata sa tapat ng marksman ng side ng Team Liquid Philippines. But sadly, ang nangyari pa nung late game na nga tayo ay pumababa naman na talaga ang power spike ng isang Lapu-Lapu by that time. Very beautiful yung maniac ni Carl TZ. That was the moment na masasabi nating okay, winnable na para sa Team Liquid. Nabalik yung momentum eh, di ba? The momentum, man. Came back. It came back so quick after that, and you know, there's only certain ways that can happen, and that's why we really highlighted over here. Before that happened, what Sansan duo were able to do throughout the game was enough, even for JP, solving the issue, because the on-ground panel talked about this. Is he going to be able to find the right targets against, you know, the Baksha, the Atlas, those combinations? So the amount of work that takes to find the right targets with the G-Kundos or with the Way of the Dragon ultimate, like to be able to kick Super Prince most of the time and also just lock down the targets was crucial. And frankly speaking, no, ang dami nating nakita ng mga superstar dito sa loob ng seryeng ito. And sobrang excited na akong malaman kung ano nga ba yung mga resulta ng mga naging botohan natin. Base din sa mga superstars na napanood natin sa seryeng ito. Oo, men. Kasi sinabi na natin kanina ang daming clutch. In fact, 10 clutch gin yung nakita natin. So, masasabi ko lang, i-reiterate ko lang yung sinabi ni Lafel kanina. Kung hindi ka Filipino fan, horror movie yung pinanood mo eh. Kasi PSA lang, reminder lang sa buong mundo, lilipat ang Liquid sa Paris. So, alam mo kung ibang team ka, parang, ito na naman tayo eh. And a lot of teams na sinubukan mag-Golden Road ay kadalasan napapagod matapos ito hindi makamit. Pero mukhang iba ang Team Liquid Philippines. Hindi ramdam ang pagod, ramdam mo pa rin yung gutom. And they are starting again from scratch from day one technically in that Golden Road. Golden Road take 2 agad next year? Grabe naman. Makita natin na parang maganda yung motivation na nakikita natin from all of the players. And I'm saying this because I'm able to interview the players at nakita ko yung mga hardships na pinagdaanan nila. Especially, this is the team, kasama na rin yung team ONIC Philippines na dinout natin lahat, di ba? Heading into the season. Good point, But here we are, witnessing greatness once again at napaka-dominant nila. Sila pa yung nagtapat dito sa upper bracket finals. Grabe, no? Yung struggle from scouring for gold, trying to find a coach for TLPH. And
Ano nga, yung nabanggit ni Carl sa HG Podcast Mini na gusto niyang ipanalo talaga to for TLPH kasi gusto niyang bigyan ng championship. Hindi na para sa kanya. Okay na Kulang siya na yung name tag eh. Ang liit na yung name tag. Ang dami ng trophy. Ang gusto na niyang binibigyan, si Teddy, sa yung mga coaches. Lahat, ano yan, in English. And the next trophy is Parang ang sarap maging kakampi ni Carl Tizzy. Alam mong kapag nakapasok ka sa Team Liquid Philippines, yung sunod na tropeo kung wala ka pa, para sa'yo na yan. Sure na sure kasi kita naman natin yung epekto ni Carl even with Teddy as a rookie ngayong season. Sobrang laki ng impact na na-enable nila itong bagong player na to na sobrang komportable din na sumasama dun sa Four Horsemen. At yun nakita din natin kay Teddy, ginagawa niya kasi trabaho niya ng matindi rin naman. Let's just say na in that particular series, we can say na si Savero yung na-highlight natin many times because of the outplays in that game number 3. But Teddy, all throughout this series, dependable naman siya, gagawa niya yung kailangan niya gawin. At pati dun sa huling clash, hindi rin siya napatumba ng ONIC Philippines. Some would say he was steady. He was steady, Very steady. throughout the whole series. Very I think steady. that's what we were saying over here on the English stream. Is just how steady Teddy has been throughout the season. But even in this series alone, where it was such a heated season, that he kind of had to be that guy to be able to pull that off throughout what was happening across the game. And you know, other than that, you have to imagine now they're one step closer to making history here. Back to back to back. 3-time champions here in MPL Philippines. That's wala why- pang nakakagawa nun. This is Teddy's first playoffs, by the way, guys. But let that sink in. I mean, come on. You're put in the team that doesn't really need you to, outperform so much. Just need to be very reliable, and Teddy really did that there. And ang dami nating mga na-recognize sa mga manlalaro sa sering ito. Panigurado, marami pa tayo mababalikan sa ating regular season. Nagbotohan tayo a few weeks ago kung sino nga ba yung mga magiging regular season MVP at iba pa. I-reveal na natin yan mamaya-maya lang sa Alamat Awards. After a spectacular regular season, we now welcome you to the MPL Philippines Season 17 Alamat Award. Tonight, we honor the exceptional individuals, the brilliant minds, and the outstanding storytellers who define the greatness of this season. Let us begin with our first category of the evening to recognize the elite performance of our players in the Land of Dawn. This is the Infinix All-Star Team 1. To present the award, please welcome on stage Mr. Patrick Hernandez, Infinix Philippines brand representative. These awards recognize the top players in each role, players who truly rose above the rest this season. The Infinix All-Star Team 1 represents elite performance, perfect teamwork, and clutch consistency. Qualities matched by the GT Watch 5 Pro, synced right on your wrist for peak performance at every moment. As such, winners of this award will receive their very own GT Watch 5 Pro. Your Infinix All-Star Team 1 members are: first, the Infinix All-Star Team 1 XP Laner. Give it up for Sanford of Team Liquid Philippines. Right up next is the Infinix All-Star Team 1 Jungler. Congratulations, Carl Daisy of Team Liquid Philippines. For the man in the middle, the Infinix All-Star Team 1 mid laner is Sanji of Team Liquid Philippines. And now, the Infinix All-Star Team 1 roamer,
make some noise for JP of Team Liquid Philippines. And last but not the least, the Infinix All-Star Team 1 Gold Laner. Congratulations to Super Marco of Team Falcons. Once again, congratulations to the Infinix All-Star Team 1. Moving forward, we recognize our next set of exceptional standard setters. These awards recognize our second highest ranked players in each role, selected for their exceptional performance and overall contribution. These individuals consistently made a massive impact for their teams all season long. For our first award, the All-Star Team 2 XP Laner. Congratulations to Flap of Team Falcons. Our next award is the All-Star Team 2 Jungler. Congratulations, Kyle of Team Falcons! Now it's time to give it up for our All-Star Team 2 mid laner. He is none other than Super Friends of ONIC Philippines. For our All-Star Team 2 Roamer. Congratulations to Oakwen of Team Falcons. And finally, the All-Star Team 2 Gold Laner. He is Sabeto of ONIC Philippines. Congratulations once more to our All-Star Team 2. Our next set of awards is the Smart Fans Choice All-Star Team. The fans were asked to vote for their top players of the season. This award reflects the players' influence and overall contribution to their team and community. Winners of this award will take home a smart device. To present these awards, please welcome on stage Mr. Camilo Medina, Smart Events Officer. Kicking things off with our first award, the Smart Fans Choice All-Star Team XP Laner. Congratulations, Kirk of ONIC Philippines.
up, we have the Smart Fans Choice All-Star Team Jungler. A huge congratulations to King Kong of ONIC Philippines! Moving on to our Smart Fans Choice All-Star Team middle laner. Make some noise for Super Friends of ONIC Philippines. Make way for our Smart Fans Choice All-Star Team Roamer. He is none other than Brusco of ONIC Philippines. And finally, our Smart Fans Choice All-Star Team Gold Laner. Let's hear it for Savero of ONIC Philippines! MPL Superfans, give it up for your Smart Fans Choice All-Star. The next Alamat Award is the Most Improved Player of the Season. To present the award, may we call onto the stage Mr. Kenji Noel Sabido, Infinix Philippines brand representative. The Most Improved Player of the Season award recognizes the player who has shown the most significant progress and development in their performance compared to the previous season. This award highlights the player's dedication, hard work, and improvement, reflecting their enhanced skills, impact in games, and contribution to their team. Greatness isn't instant. It's earned through relentless grind and constant evolution. The Infinix Most Improved Player Award celebrates those who leveled up beyond expectations, just like the GT Watch 5 Pro, built to keep you improving every game. As such, the winner of this award will take home his very own GT Watch 5 Pro. And the Infinix Most Improved Player is Haji! Once again, congratulations to our Infinix Most Improved Player, Haji of Team Falcon. Next up is the Coaching Team of the Season. The Coaching Team of the Season award recognizes the coaching staff that has shown outstanding leadership, smart strategies, and a positive impact on their team's performance throughout the season. This award highlights the coaches' dedication, innovation, meta-making, and contribution to their team's success. Let's give a round of applause for our Coaching Team of the Season. From the Cavalry, Coach Aeon and Coach Snap. A huge round of applause for the coaching staff of Team Liquid Philippines. And now we move to our media awards, honoring the brilliant minds shaping the narrative of Philippine esports.
Winners of these awards will receive a trophy and a certificate of recognition. Please welcome onto the stage Mr. Ian Zane Esparaga, Moonton Games Esports PH Marketing Communications Manager, to present the trophies and certificates. First up, we have the Alamat Award for Best Social Media Coverage. This award recognizes outstanding real-time and digital-first coverage of MPL Philippines across social media platforms, highlighting content that drives engagement, captures key moments, and amplifies the league's presence online. The Alamat Award for Best Social Media Coverage goes to Just ML Yuko Ishikawa. Right up next is the Alamat Award for Business Storytelling. This award honors excellence in reporting on the business, ecosystem, and industry impact of MPL Philippines and esports, including partnerships, investments, and the growth of the gaming landscape. The Alamat Award for Business Storytelling is awarded to Philstar.com, Michelle Loho. Accepting the award on behalf of Philstar.com and Miss Michelle Loho is Mr. Keith Medrano. Our next award is the Alamat Award for Best Play-by-Play Feature. This award recognizes exceptional match-driven storytelling that captures the intensity, strategy, and narrative of MPL Philippines games, translating in-game action into engaging written or digital content. The Alamat Award for the Best Play-by-Play Feature goes to Spin.ph Jerome Toledo. To present the next award, we welcome on stage Ms. Irish Del Rosario, Infinix Philippines brand representative. The best stories go beyond the scoreboard. They capture the heart, passion, and defining moments of esports. The Infinix Best Features Rider Award honors storytellers who bring every game to life. Much like the GT Watch 5 Pro, keeps every important moment connected right on your wrist. Alongside the trophy and certificate of recognition, the winner will also receive a GT Watch 5 Pro. The Infinix Alamat Award for the Best Feature is awarded to All-Star Mario Alvaro Limos. The next award is this Esports KOL of the season. To present the award, may we call on stage Mr. Gary Sun, MPL Philippines Esports Manager. Our esports KOL of the season is none other than Ben Bentings Maglake! All the way from
festival super fan city is Bentings. This award highlights Philippine-based KOLs who excelled in both streaming live matches and producing engaging esports-related content that amplified the league's reach and fan experience. The Esports KOL of the Season Award recognizes the most impactful KOL who helped bring MPL Philippines Season 17 closer to the community through streaming and content creation. Let us all welcome Bentings in the Champions Arena. Once again, congratulations to our Esports KOL of the season, Bentings! From established community leaders, we now look toward the future. Tonight, we celebrate a monumental milestone for the voices of tomorrow. That's right. These are the graduates of our Talent Academy, dedicated individuals who underwent intensive training and mentorship to become the next generation of voices for Moonson Games Philippines tournaments. To present their certificates, please welcome on stage TLPH Talent and Coach of the Talent Academy, Mr. Dan Leo Kubangay. As they take the stage for their walk and photo opportunity, let's honor our graduates. Congratulations, Yakuron, Sonny, Mickey, Emmy Mia, Helena, Sakbi, Onel, Ray Ash, Ira, Too Fast, Rare Candy, Bipolar, and Tito Wolf. Give it up one more time for the graduates of the Talent Academy. The future of Filipino esports broadcasting is bright. Award that we have all been waiting for. This award honors the player with the most outstanding performance and impact throughout the regular season. This award recognizes his exceptional contributions, consistency, and key role in their team's success. To present the regular season MVP award, may we please request on stage Ma'am Cynthia Canyazal, the Supervising Sports and Games Regulation Officer of the Games and Amusement Board. MPL Superfans, are you ready to find out your regular season MVP? The MPL Philippines Season 17 regular season MVP is Carl Teasy! These are the exceptional individuals, the creative minds, and the elite storytellers who set the standard for greatness of this season.
This now wraps up our Alamat Awards. Once again, a massive congratulations to all our awardees. We can't wait to see you soar higher and higher. Next up, we continue the playoffs and continue the road to immortality. Palag Na To! Di abutan dito! GG bro! Don't worry! The Unli with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus Unli Facebook or Unli TikTok. Load now! Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you! Did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power, supercharged with Clear. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategies? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko? Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. It's time to win.
Nga mga idolo. Guys, feeling ko na nakabalik na ako dito sa PLOY. Sobrang saya ko and sana mga pag-EWC kami dito sa venue kung saan ako nag-gold medal. Papalag kami sa ONIC. Momentum din kami kasi nanalo kami sa Omega Cup. Ted, ano masabi mo daw kay Sabero, Ted? Ano daw masabi mo? Shoutout daw sa'yo, bro. Pakita niyo daw ang new generation gold laner. Sabi ni Teddy kay Sabero. My preparation for this game, I think just like normal games, but I think we will try harder for this game. My message to Liquid PH, good luck and let the best team win today. For me, I still confident I'm still the pressure, but mahal ko kaya natin ito. Ikaw the pressure, Bruce got the pressure, this is Bruce Gold. Di abutan dito! Defeat! GG bro! Don't worry! The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you! Did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power, supercharged with Clear. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategies? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko. Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. Time to win.
nga mga idolo. Guys, feeling ko na nakabalik na ako dito sa PLOY. Sobrang saya ko and sana mga pag-EWC kami dito sa venue kung saan ako nag-gold medal. Papalag kami sa ONIC. Momentum din kami kasi nanalo kami sa Omega Cup. Ted, ano masabi mo daw kay Sabero, Ted? Ano daw masabi mo? Shoutout daw sa'yo, bro. Pakita niyo daw ang new generation gold laner. Sabi ni Teddy kay Sabero. My preparation for this game, I think just like normal games, but I think we will try harder for this game. My message to Liquid PH, good luck and let the best team win today. For me, I still confident I'm still the pressure, but mahal ko kaya natin ito. Ikaw the pressure, Bruce got the pressure. This is Bruce Gold. Defeat. GG bro! Don't worry. The only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now. Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you. Did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power, supercharged with Clear. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategies? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko? Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. It's time to win.
nga mga idolo. Guys, feeling ko na nakabalik na ako dito sa PLOY. Sobrang saya ko and sana mga pag-EWC kami dito sa venue kung saan ako nag-gold medal. Papalag kami sa ONIC. Momentum din kami kasi nanalo kami sa Omega Cup. Ted, ano masabi mo daw kay Sabero, Ted? Ano daw masabi mo? Shoutout daw sa'yo, bro. Makita niyo daw ang new generation gold laner. Sabi ni Teddy kay Sabero. My preparation for this game, I think just like normal games, but I think we will try harder for this game. My message to Liquid PH, good luck and let the best team win today. For me, I still confident I'm still the pressure, but mahal ko kayo, kaya natin to. Ikaw the pressure, Bruce got the pressure. This is Bruce Gold. Di abutan dito! GG bro! Don't worry! The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you! Did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. GG bro!
Don't worry! The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you, did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power, supercharged with Clear. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategies? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko. Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. It's time to win.
nga mga idolo. Guys, feeling ko na nakabalik na ako dito sa PL. Sobrang saya ko and sana mga pag-EWC kami dito sa venue kung saan ako nag-gold medal. Papalag kami sa ONIC. Momentum din kami kasi nanalo kami sa Omega Cup. Ted, ano masabi mo daw kay Sabero, Ted? Ano daw masabi mo? Shoutout daw sa'yo, bro. Makita niyo daw ang new generation gold laner. Sabi ni Teddy kay Sabero. My preparation for this game, I think just like normal games, but I think we will try harder for this game. My message to Liquid PH, good luck and let the best team win today. For me, I still confident I'm still the pressure, but mahal ko kaya natin ito. Ikaw the pressure, Bruce got the pressure. This is Bruce Gold. Di abutan dito! Defeat! GG bro! Don't worry! The Unli with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you! Did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power, supercharged with Clear. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategies? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko? Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. It's time to win.
mga idolo. Guys, feeling ko na nakabalik na ako dito sa PLOY. Sobrang saya ko and sana mga pag-EWC kami dito sa venue kung saan ako nag-gold medal. Papalag kami sa ONIC. Momentum din kami kasi nanalo kami sa Omega Cup. Ted, ano masabi mo daw kay Sabero, Ted? Ano daw masabi mo? Shoutout daw sa'yo, bro. Pakita niyo daw ang new generation gold laner. Sabi ni Teddy kay Sabero. My preparation for this game, I think just like normal games, but I think we will try harder for this game. My message to Liquid PH, good luck and let the best team win today. For me, I still confident I'm still the pressure, but mahal ko kayo, kaya natin to. Ikaw the pressure, Bruce got the pressure. This is Bruce Gold. Di abutan dito! Defeat! GG bro! Don't worry! The Unli with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus Unli Facebook or Unli TikTok. Load now! Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you! Did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power, supercharged with Clear. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategies? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko. Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. It's time to win.
tara, palag ka ba? Handa sa laban, sanda ka sa aking kamay. Watch with my click, wavy fire in the eyes. Yeah, I walk with my head held high. Ano ba yung takot kung tore ang aking gabay? Remind you kung anong na-obtain. Palaging first place, like kayo sa PH. I'm here cause I got God, my team is super fast. Eyes on the prize, finalist, cause it's our time. Palag na to, me again, you already know. Automatic ka na Pilipino. Porque somos steal the show. Automatic ka na Pilipino. Lakas ng Pinas. In what seemed to be a very eventful start para sa seryeng ito, meron ng isa na makakatungtong sa Grand Finals at makakalipad sa Paris. Pero ang tanong ay kung sino naman ang magpapaalam sa pagtatapos ng ikatlo dito mismo sa San Juan Arena. Can Smart Omega continue the grind that they've always want to execute, or will it be Team Falcons na nanggaling sa upper brackets na makakabawi at mananatili sa serye at sa labang ito? This is MPL Philippines Season 17, the playoffs. It's day number 3, Hans Galeria, and this is Brigida, and we are up for a battle here today kasi kahapon wala tayong nakitang umuwi. But this time, it's gonna be different. Medyo nakahinga tayo for the past 3 series to be exact dahil meron silang mga second lives. But this time, elimination match is ahead of us. So far, magkakaroon tayo ng mabilisang recap. Nabanggit na to ni Hans. Now, we already have one team secured in the Grand Finals and both in the upcoming EWC. And just recently, nagkaroon din tayo ng Alamat Awards. So, nakita na natin kung sino-sino yung mga All-Star Team 1, Team 2 natin, yung regular season MVP natin. In-award na rin natin earlier, and that is none other than the GOAT. But, alam mong napaka-eventful ng araw na to kasi ganun na karami yung nangyari, pero hindi pa tayo tapos. Yeah, we already had some feature writers and our social media friends na na-awardan din kani-kanina lamang. But up next are 2 teams that look to get back into the winning column dahil nga doon sa nabanggit natin kanina, it has always been a story of them trying to find their footing dahil kahapon hindi man lang sila nakakuha ng isang laro kontra sa mga naglaban kanina sa upper bracket finals. So this is obviously going to be a matchup. Mukhang magiging dikdikan ang laban sa pagitan ng Smart Omega at ng Team Falcons. But to know more about these 2 teams, we're gonna toss you over to the casters. Maraming salamat, Hans and Brigida. Nandito na nga tayo sa ating panel at kami ang inyong makakasama para sa Filipino Death. Suomi pa rin with Santi and Wolf. At para naman sa ating English panel, kamusta tayo dyan? Yeah, we're gonna be here. I'm Rockhart, this is Naisu, and we got Midnight. At ito yung series na alam nating may isa na naman na mawawala
Kaya naman medyo malungkot ito with Team Falcons, our seed number 2 going up against Smart Omega. Pareha silang na-sweep kahapon. Mamaya ay pag-uusapan natin yan dahil kung nag-aantay po kayo ng sign manood ng MPL Philippines Season 17 playoffs ng live, ito na yon. We're throwing a massive playoffs price off just for you. You can secure Day 3 Legend tickets for an absolute steal at 150 pesos down from 300 pesos, and for the Epic Day 4 lower bracket finals, tickets are down to 350 from 500. Big matchups, bigger savings. Score these seats right now by heading over to ph-mpl.com/tickets. Kita-kits. Naku, mabilis magkakaubusan ang mga tickets na yan pagdating natin ng weekend. And for sure, itong laban na ito ay marami ding nag-aabangan. This is Falcons versus Omega. One green dream moves forward. Isa na lang ang matitira sa dalawang maglalaro ngayong gabi. Yeah. If you told me that yung labanan sa top 3 and 4 ay magiging Falcons versus Omega sa start ng season, I would have said you're crazy. Pero nandito na tayo sa point na sila yung nagcha-challenge ngayon para sa Falcons. And I think very much worthy of it. Falcons, they just have to find their groove once again, and maybe they can show us something tonight. Yeah, and Omega really showing up in the past few games. Didn't really see that 3-1 victory. Yeah. Amazing. It was amazing. I was so surprised with yesterday's match. I feel like, watching Team Falcons throughout the season, seeing them finish in the top 2 seed, I was surprised with the performance. So hopefully whatever happened between, 24 hours or so, they've been able to go ahead and fix that, because moving forward, this is the dark horse, is Smart Omega. I think they've surprised everyone just in how fast they locked in their playoff spot, where they ended up finishing through the regular season, and it's been an amazing story. And I like how you pointed out that they have to fix all the things that they need to fix, especially coming off from a loss against ONIC, because this is the only team aside from TLPH to beat the Titans in the regular season. So if you're Falcons, it's kind of scary right now. You're in an elimination match and you're up against one of the teams that actually beat you. At gusto ko yung nasabi nyo, hindi talaga natin in-expect na ito yung magiging lagay ng Falcons ngayon. Ang kalaban pa nila mismo dito sa ating elimination match ay ang Barangay, na parang nabarang sila nung huli nilang pagkikita. And napakaganda nga nitong barang ng Barangay kasi for the longest time, lagi nating ine-expect para sa Omega ay yung lason. Ngayon may bago tayong pwedeng tingnan. Ito na ba yung bagong timpla ng Smart Omega? Barang na ba instead of lason? Well, nagawa naman nila yan noong week number 7, kung saan kakapanalo lang ng Team Falcons. They're the only team that were able to defeat the TLPH in the series. And then eventually nanalo ang Omega courtesy of Mingwin, Cap Mingwin and his leadership skills nung nagkatapat sila noong week number 7 at nanalo nga sila over Falcons. So the dark horses for this tournament is definitely Omega, but they also were already able to defeat etong Falcons before. You know what, Barang is such a nice storyline, di ba? Pero I completely disagree. I feel like the skill is the biggest factor. Yeah. Just have to remember, bro, Mingwin, it's his rookie season. Keep that in mind. The way that Omega's playing right now, you wouldn't think that. And when we look at Mingwin, ang kanyang katapat dito ay walang iba kundi si Haji, na isa-isa sa mga video na napanood natin dati ay ang sinasabi nila ay para bumalik ang Prime Haji ay kailangan makapag-champion muli. It's a veteran versus a rookie in the mid lane. Malaking factors sa pagpasok sa match na ito. Alam mo, kailangan talaga ng fuel ng machine. At kailangan din naman ng fuel ni Flap, syempre, para hindi mawala ang mga muscle. Pero kailangan talagang paganahin ang makina ng Team Falcons because this guy has never set foot on the MSC stage. So for Team Falcons, you know what? All the narratives are stacking up against them. Nanggaling tayo mula sa last season na kung saan yung puso talaga ng mga nasa ilalim ng seeds. Yung third pababa, talagang dun yun yung sinasabi natin parang hindi umaapak ng number 3, ng number 4. Pero nakita natin yan mula sa TNC nung last season. Yun yung tinatahak ng Barangay ngayon. And for Team Falcons, sila yung number 2 pero parang sila pa yung nangangailangan ng mga magagandang storyline dito sa playoffs. So, merong so far may kakaibang signos kapag ang regular standing mo ay number 2, pero for Falcons, so far, ito yung best performance nila as of yet. So season 15, they finished number 4 ng regular season, and then eventually, hindi sila nakapasok dun sa international event. And then number 6 naman ng season 16, you saw yung miracle run na ginawa nila. Pero naalala natin kasi yung dulo ng story na yun. We still have to remember, they struggled in the early stages of the season, and they ended up number 6. This time, they are number 2. First time seeded in the upper bracket. At the same time,
may parang hidden na barang agad. Yes. Yung number 2, kahit walang gawin ng Omega, may barang na agad siya, Midnight. Yun yung sinasabi ko kanina na parang sila pa yung nangangailangan ng magandang storyline kasi even last year, nakita natin yung mga nagna-number 2 ng regular season, it doesn't bid well for the team that sits at number 2. Usually, sila pa nga yung unang nalalaglag from upper bracket to lower bracket, magkasunod na talo kagad. Tapos ang nangyayari pa nun, kung saan yung target location, kumbaga kung ang Bermuda's Triangle ay nasa ganitong axis, ay nakaupo dun ngayon ng Team Falcons after yesterday's loss na 0-3. And this is devastating for the Falcons Nest considering na papasok ng playoffs ay lahat tayo ay pine-predict talaga sila na maging isa sa mga top performers. Talaga nagulat ang lahat dun sa resultang yon, pero tingnan natin kung ano nga ba yung magiging adjustment ng Team Falcons coming into this series. Well, mamaya lamang ay makikita na natin kung ano nga ba ang mangyayari sa laban na ito. Magkikita tayo muli mamaya, huwag kayong mag-aalala. Pupunta muna tayo sa ating mga panelists. Maraming salamat sa ating mga casters. They've already said their pieces about this specific matchup. But let's take a deeper dive sa kung paano nga ba mananalo ang ating dalawang teams. Here are your Infinix real-time cooling tactics. I believe we have to start off with Team or Smart Omega's keys to victory first before anything else. I will be starting with Smart Omega's keys to victories. Control the neutral objectives. This is very crucial. Something time and time again we've witnessed from them, especially as a team who potentially really has a huge potential once they do get that and guarantee that snowball. But in order to execute this, I think we have to put a bit more emphasis on what this team is actually capable of in terms of spreading out the map. Once you give Ryzen those really high mobility heroes, and those heroes that are capable of rotating faster, you just are always not sure of what to expect from this very chaotic playstyle that Omega have introduced to us. And I think that that is something very crucial for them to hold on to if they really want to take the Falcons by surprise. At kung yung Team Falcons naman, first, they have to withstand yung sinabi ni Brigida kanina because they always have a split-type capability just because of having Ryzen in their team. Yung mga Harleys na kung saan-saan sumusulpot, Fannies are automatically banned pero kung sakali man na meron pang ibang mga heroes na posibleng magamit ang Smart Omega para makapag-split push, given that it's already a 4-1 composition that they always seem to have, Team Falcons needs to be ready at that moment. And of course, they have to win the gold lane matchup. Super Marco is the all-star gold laner for a reason. Here in Season 17, parte siya ng first team. So if there is a time for him para maipakita yung rason kung bakit siya ang nakakuha ng award na yon, it is this time. Netski, on the other hand, we already expected na nang barang na siya in advance. So the curses are probably there already. But for Team Falcons, they've had the experience, they've had the advantage. It's just about time for them to start to flourish in this series. Tama, kasi we've also talked about the evolved, bulletproof version of Super Marco. Among the top 4 gold laners in terms of least deaths, siya lang yun nandun na nakapaglaro ng all series. Kasi who else is up there? Daiki, understandably, week 1 appearance. Teddy, even Nosha, I believe. So that just really goes to show na he's been able to maintain his identity while being a bit more aggressive as what we've observed in the previous seasons. And I also think na it's really key to highlight how Paquito wins games as, I guess, one of our main sa keys to victory natin. Because in the earlier series, Hans. Yes. Nakita naman natin kung ano yung magiging impact niyan. We saw a lot of Paquito games, hindi lamang kanina, but also all throughout the playoffs. This just goes to show you na hindi lang basta dumating ang mga damage-dealing XP laners. They have dominated majority of the draft, and I think that is also what we're about to see para sa araw na to. James probably handling the Phobius, and you're also looking at Flap. Those are dynamic XP laners that we have to talk about all throughout, which leaves us to the preparation of the series. And I think it's about time dahil nakikita kong naka-ready na ang ating mga kupunan sa gilid natin. So it's time to hype up the audience as well, San Juan Arena! Let's all introduce the players for this upcoming match. In the standings, pushed down to the lower bracket. They are back to silence the doubters and shut down all this barangay rackets.
one is an M-Series World Champion and two-time FLCN champion, the KDA Machine. Falcons, give it up for Haji and Team Falcons! Natapaman nung una at nakaranas ng hugupit. Ngayon sa lower bracket ay babangon sila ng mas malupit. At sa gitna ng kanilang kampanya ay ang isa sa pinakamababangis, bumugak, barangay, magingay, para kay Ryzen at Smart Omega! To ensure the integrity of the game, let us welcome our marshals, Luis, Chico, Joshua G, and JD. And our head referee, the Jump Master, Sent. And our head coaches, Coach Moody for Team Falcons and Coach Pura for Smart Omega. Isa lang ang mananatili, matira matibay. This is a do or die. Will it be Falcons or Barangay? Champions Arena, magingay! Isang perteng kupunan lamang ang magpapatuloy sa ating playoffs at umaasa ang Team Falcons na sila yon. I-welcome na natin ang Team Falcons Philippines. Nakita natin na nag-struggle itong kupunan na to kahapon. Ano kaya ang ginawa ng Team Falcons coming into this series? Ano yung mga adjustments na pwede nating i-expect? This is a World Championship team. At kailangan talaga nilang mag-prepare dahil ang barang ng barangay ay mukhang umuunti-unti na. I-welcome na natin ang bagong barangay ng Smart Omega. Mahika, Charisma, yan yung mga dinala ng Smart Omega when they started winning. At pinakita tayo ng kakaibang paraan kung paano i-approach ang MLBB. Noong mga times na nakakatapat nila ang mga top teams dito sa liga, nagpapakitang gilas talaga sila. But we still have to take note that they are still punching up ahead up against Falcons. Hindi pa rin sa kanila ang tunay na advantage dito, magiging pantay ang bakbakan. Dahil huling beses din na nagkita ang dalawang teams na ito ay Team Falcons pa rin ang nakakalamang in terms of the numbers. 3-2 ang score ng official regular season na pagkikita ng dalawang teams na to. Kaya naman naghahanap pa rin talaga ng bawi ang Smart Omega dito. Pero bago tayo dumako sa isang do or die match, bumalik muna tayo sa mga moments before this match, a Smart 5G ping test. Preparation namin sa Omega, ready na kami sa mga minanifest ni Netski. Yun, niready na namin yung manifestation niya eh. So yun, di namin ibibigay basta-basta yung panalo na madali. Babawi kami guys. Daming mga supporters. Thank you sa inyo lahat guys. Sobrang na-appreciate namin kayo. Sana manalo kami mamaya para sulit yung supportan niyo sa amin. Sino daw makakaisa eh? Pili ko kami makakaisa. Parang ganda yung sa pre, sa regular season eh. Di ba natalo tayo sa TLPH? Yari sila pre. Hindi, sinasabi ko lang yung box lang box. Tingin ko kami yung makakaisa guys. Game 5 bata to pre, mas tense. Press galing 3-0. Sino mas gutom? Sino mas angat? Sino mas magaling? Sino mas gutom? Tingin ko mas gutom si Perks eh. Ano ba? Binoto siya sa most improved. Okay lang, deserve. May panahon din tayo. May panahon din tayo pre. Malay mo pre, si Perks na MVP regular season. Malay nyo, ito na ba ang panahon para sa Smart Omega? Sa ngayon ay nagpe-prepare ang parehas nating kupunan at yun po ang ating Smart 5G ping test, ensuring tournament integrity. Pero tama ba yung nakita ko doon? Para bang may mahikang nilalagay sa cellphone si Nets? Gumaganong-ganon yung daliri. Parang talaga, nagsasama na ng mahika. Pero alam naman natin na in all the due fairness sa Smart Omega, maganda naman yung nakita natin sa kanila during the time that they're winning. Pinakita tayo ng strategy katulad ng split type na Omega, di ba? At nakita din natin ng mga Ryzen double plays and so many good things. However, Team Falcons, ang kagandahan dito for them is nakita na nila yung Smart Omega na mag-perform ng maraming beses. After nilang matalo sa Smart Omega, yung Smart Omega ay na-figure out din ng teams nung week 8. Mapansin natin, 2 losses yun. So this is something that they can
actually leverage against Smart Omega. And sana no makita natin yung mga preparadong estratehiya para sa isa't isa. And once again, this is game number 1. Ibig sabihin nito ay may priority ang Team Falcon sa pagpili dahil sila ang higher seeded team at pinili po nila ang Expanding Rivers with their blue side pick. Ano pa pwede natin ma-expect sa ganitong klaseng paparating na draft? I guess yung na-mention kanina dun sa Keys to Victory na Pakito. Tingin ko kasi yung mga players dito ay naalala kong ginagamit nila yung hero na yun, particularly on the Falcon side. So that's going to be Flap. Marunong talaga gumamit na Pakito. Sobrang runong niya, meron siyang sariling skin. Well, sana nga makita natin yan kung sakaling ilalabas ito ng Team Falcons. Sa Expanding Rivers, magkikita ang dalawang kupunan na rito. And kanina nakita tayo ng 4 na laro. Ibig sabihin ay nadaanan natin ang bawat mapa. And sa ngayon, magsisimula tayo sa dagat ng Expanding River. Ginawa ko ng dagat, ang laki. Okay. Malaki masyado. Tama. Hindi na sapat yung ilog eh. Alright, so Marcel is open. Falcons really like that hero. So is Phobius. So yun yung mga priority dito. Na kay Marcel, I think yung Omega eventually, kunin ba nila ang Phobius dito or will they stick with the Claude plus the Leomord or Suyu? Claude Suyu, I guess, or Claude Zushin. Ganda nung Claude pick. And Claude Phobius. Yeah, so what this gives us para sa Falcons is yung Leomord option. Oh, wait, the Phobius to. Parang mas maganda. Oh, Fredrin. Okay. Ito hindi ko na-expect talaga. Fredrin Harith or... Oh, it's banned. Oo, parang... Carry na lang din ata matitira. May Moscow pa naman. Medyo... Gold! Wow! Hindi muna sila pipili ng kanilang gold lane. Securing that gourd. Kasabayan ng Fredrin and Marcel. Crowd control and burst. Good combos. Mula dito sa Team Falcons. Anong magandang response dito of your Omega? I think Suyu is better para may konting split po siya. Pressure ka. At the same time, baka Guinevere din yung kanilang i-cover dito. Good combo din kasi yun with the Phobius. Tapos, it's a utility jungler na, oh, it's banned. Alright. Okay, so they will just go for the Harley. Very meta ang pinili dito ng Omega. Oh, I mean, at this point, no, parang yung Harley, kahit ba na-adjust ng konti o na-nerf ng bahagya, ay napaka-effective pa rin talaga sa pag-split push at sa paghanap ng mga targets come late game. At medyo mahihirapan nga ata ang Gord dito na mabuhay kung sakaling siya ang magiging bunot ni Ryzen. Yeah, ang mga natitira dito na recommend sa atin ng ating draft predictor is the Alice as well as the Moskov na pupunta sa Falcons eventually. That's yung number 3 para sa kanila. Super high chance no na si Marco ay mag-Moscow since kailangan nila ng split. Yeah, and napakita na already banned by Omega. At para hukayin pa mas nalo ang ating drafting phase ay kunin muna natin ang ating mga on-ground panelists. Maraming salamat sa ating mga casters at dito tayo medyo ginulat ng Team Falcons. The third pick on the Fredrin, medyo maski ang test natin nag-react. Oo, usually kasi gaya nung nakita natin ng mga nakaraang series, it's always been the Harley and the Suyu. But Team Falcons, medyo pinivot nila ng konti. They know that they have the Marcel and the Gord already. So they're probably thinking of a way para kahit paano mas makapag-engage at makapag-deal ng damage itong si Haji and maybe Super Marco sa kanilang pipiliin. Meanwhile, on the other side, you have Smart Omega with very dynamic picks. The Phobius already allowed to set up in certain situations, although yan pa lang yung kanila magiging main source of crowd control, while the Harley and the Claude are already the main damage dealers na kailangan nalalahanin ng Team Falcons. Which is also something I like because it kind of limits kung ano yung pwede mo pang maging options as flap. Kung gusto talaga nila ng magiging taga-engage na EXP laner, because the way we're looking at it right now, Marcel roam sila, so yes, you can get the information, but wala pa silang parang primary means, aside from that, to really go for the hard crowd control or engage. Pero dahil lang dito sa Phobius, medyo tinanggal na nga rin yung Pakito, di ba? So some of the signature picks for Flap are, they might probably think twice about picking it up, pero grabe din ang focus kay Minggoy dito sa second place. That's at least 2 heroes already wrapped up, both Eve and Louie. Siguro, yung isa sa mga na kailangan nalalahanin ng Team Falcons is yung farming speed nitong si Kyle using this hero because you already have the Harley on the other side. Glue has been picked up by Smart Omega. This is gonna go to the roam position, hopefully locking down itong Fredrin since yan yung magiging frontline. So there has to be another way para makapag-dish out sila ng damage. Gord is already there. What comes next?
Kasi isa rin sa mga considerations natin aside from damage is kung may Moskov, ayan na nga sakto na lock in na siya ng Falcons because I believe it was also mentioned earlier on this na kailangan nila ng way to split or at least to manage kung ano man yung pwedeng gawin ng Smart Omega with their lineup and considering their playstyle. And now that they have the Moskov, hindi na nila sobrang poproblemahin yun. And it's great kasi isa na namang high mobility and low downtime XP laner in the lapu-lapu ang kukunin dito ng Team Falcon. But you can predict the match winner and get a chance to win 1,000 MLBB Diamonds. Make sure to scan the QR code to know more. Ang pulso ng ating madla ay nakikita nyo na sa inyong mga screens. Pero isa lang ang tanong ko para sa mga nasa San Juan Arena. Sa Omega ba o sa Team Falcons? Casters, it's time to bring it into action. The lineups are already there. The floor is yours. At magsisimula na nga ang ating pinakahuling serye para sa Day 3 of the MPL Season 17 Playoffs at magtatapatan na nga ang Team Falcons and Omega. Nakita na natin ang ating mga draft kapatid. Ano bang pwede natin ma-expect in the early game? Tingin ko yung Phobius and the Glue ay napakasakit na nakaharapin dito. Sabihin na natin walang utility jungler and they just went for the Harley. Parang yung damage output coming out from Omega ay kapag napasama ka talaga, even if you're the Fredrin, mabibigyan ka talaga. Siguro si Flap yung maganda lang yung early game dito. So I think Omega in the early stages, lalo na first turtle, they have the advantage. Oo, let's see no, kung magpapatuloy ba na ganun ang itsura as we head on to a short, actually, poke session dito sa mid lane. And buti nga no, nasabi mo na napakasakit nga naman talagang kalaban ng isang Glue dahil kapaliktaran naman yung para sa Marcel na medyo manageable pa kapag simula pa lamang. Oo, yung Marcel na mapansin ko third turtle talaga yung pinaka-power spike. Pag maganda na yung game mo ng second turtle pa lang as na Marcel, it means that overall as a team, maganda yung game ninyo. And it's almost counted na parang hindi ka malakas sa first turtle. Oo. Sa ngayon, nakikita naman natin na yung Team Falcons very chill lang din kasi alam nga nila yung pagkukulang nila doon sa early game. So hindi rin talaga sila nakikipagsabayan. Ang ganda nung Valentine na pick up ni Mingwin para sa Omega. Uy. And there you go, off-cam kill. Nabigyan kagad si Haji dito. Ang laking disadvantage for the upcoming turtle fight. At binigla ata ito ni Perksiva no, dahil nagamit din ang flicker ng Glue na ito. At ang dami ata mga minion waves na mawawala. Siguro dalawa din yung makakain ng Torre. Oo, nakami siya ng isa. Umabot. Nahawakan ni Ogwin at least. Pero, laking advantage siya sa isang Valentina. Tandaan, kapag nakakuha ng level advantage ng Valentina, ang hirap pigilan yan because of the natural passive coming out from this hero. Oh, but on the other hand, nakakuha naman ng XP Crab dito si Flap. Kaya naman mas magiging maganda ang setup ng Team Falcons around this turtle area. At kailangan pa magpa-level 4 dito ni James. So far, sisimulan na ng Team Falcons ang unang pagong ng larong ito. At medyo malayo si Ryzen. Walang pake ang hari ng trade. Ang hari ng trade. Ang ganda ng ginawa nila dito and nahahawakan pa rin yung turtle. So, masasabi natin na hindi nga trade yung mangyayari kasi makakahabol pa eh. Meron pa rin chance ng contest itong si Ryzen. And walang purple buff dito si Kyle. Nakuha niya? Nakuha niya. Ay, nakuha niya ata. Iniwan niya ata yung maliit. Pero tingnan natin, Flap dito, bumitaw ng Bravest Fighter. Siya ang maaaring mabigyan. May stick cash na cancel doon sa talo ni James. And turtle magagawa dahil si Kyle securing the turtle. Pero dito naman si Objective Take. Kaso nga lang nandun pa rin yung Blazing Duet na follow-up ni Nets. Hindi nila in-expect na marami parang barangay. At si Kyle mabibigyan din. Dalawa, kapalit ng pagong ang nangyari sa sagupaan na yon. And make that 3 dahil ang dami pala nakuha ng Omega. Bukod sa turtle na nakuha ng Team Falcons at may naiwang pang small dog doon, pre. Small breed. Napakalaking bagay doon and makakil pa si Ryzen. If not for the turtle na na-secure doon ni Kyle, sobrang laki na panalo ng Omega. Pero even then, with 3 kills out of that turtle fight, sabay kuha ng purple buff nitong si Kyle. Napakalaking advantage na yan para kay Ryzen. Napaka-opportunista nung nangyari doon eh. No? Parang, when you think about what happened doon sa pinakahuling segment na yon, para bang nanakawan, ang tawag doon yung broad daylight na pagnanakaw yung ginawa ni Ryzen. Oh, kitang-kita talaga kasi hindi mo rin naman i-expect kung ikaw ang Team Falcons na ganun yung gagawin ng isang Harley. Pero because of that, ang daming bonus. Kumbaga, buy one, take one yung mga nangyari para dun sa ginawa ng Smart Omega. And right now, Team Falcons,
kailangan talaga nila dito maging maingat kasi gaya nga nang sabi ni Wolf kanina, lamang ang Omega pagdating sa early game pero ngayon ipabawi din naman sila. Mabibigyan si Mingguin. At hindi niya na magagamit yung nanakaw niyang bravest fighter. Oo, napakabilis din kasi ng mga pangyayari mula sa Platinum Snap patungo doon sa bravest fighter naman ni Flap. Hindi na talaga nakagalaw ang Omega sa laban na iyon. And so far, para dito sa Team Falcons, yung pagbawi ay nag-cut ng 400 mula sa gold lead ng Omega at magse-setup pa rin naman ang barangay around that turtle pit. Pero ang hari ng trade na si Ryzen ay tumitingin pa rin ng iba habang nagsuspawn na yung turtle. Pero iba pa rin ata balak nito. Lahat ng pwede niya nakawin, ninanakaw niya, silip ng silip, basta available, kukunin niya. Tapos dinedelay lang ng kanyang mga teammates yung pag-take doon sa main objective. And right now, yung main objective na yon ay yung pagong. And si Perksiva talagang dinidikitan lang. Hindi makalapit itong si Kyle doon sa mismong pagong dahil nga sa panggugulo ni Perksiva, yung glue. Oo, napakahirap din kasi talaga eh. Yung early game ng glue, katulad nung sinabi ni Wolf kanina, ay napakahirap labanan. When we look at Team Falcons composition, kailan ba yung tamang oras na lumaban? Supposedly, third turtle, kaso dahil malaki lamang ng Omega, baka madelay pa yun sa first Lord. And we'll have to wait for Kyle to get yung kanyang second item dito kasi tingin ko he's gunning for the Radiant Armor pero by the time na nakuha niya yun, threat na rin itong si James at sobrang katina ng pinag-combine na damage ni Ryzen at ni Mingguin. Oo. And now, in terms of items na nasilip natin, ay nakuha na rin naman ni Haji ang kanyang magic shoes. So, tumaas pa yung burst damage na mayroon dito ang Team Falcons. Kahit papano ay nakakahinga pa naman ang Team Falcons. Meanwhile for Omega, malaking rotation ang kanilang gagawin dito around the gold lane. Pero nariyan naman si Ogwen para protektahan si Marco. May alalay naman, itong si Super Marco. Pero Netski, napakaganda ng early game. Mystic Gush, magiging enough pa para i-take down si James pero hindi. Napakaganda rin nung ginawa dito na pagsama ni Perksiva. Pero mukhang hindi magiging enough yung damage dito ni Kyle. Kaso nga lang andyan yung follow-up. And nauntog pa. Purify gagamitin ni Netski. Tapos Blazing Duet patras para nag-moonwalk lang. Masasabi natin na kahit papaano, pumapalag-palag ang Falcons kahit na nalugi sila sa early game. What a wonderful decision mula sa Falcons na puruan yung top lane tapos nakakuha pa sila ng pitas and then that turn it up top. Nakapag-push din itong si Flap dun sa may bottom lane. So I wonder what happened with Omega. Bigla na lang nawalan sila ng control sa mapa. With just a snap, Falcons have taken the lead. And completely recess yung mga nagawa kanina ng Omega. I like how you said na decision-making ng Team Falcons yung naging difference maker doon. Kanina sinabi mo rin na ang Lord yung sunod na hinihintay na power spike ng Team Falcons pero parang bang may nakita silang opportunity. Ito ba'y parang sinubo ng Omega na o hindi lang nila napansin na nandun sila sa pwesto na yun? Both of it, I think that's mainly because yung Omega parang hindi nasa magandang posisyon para tulungan si Netski dun sa may top lane. Sa ngayon, nakapwesto din naman ang Omega at sila pa nga magsisimula. Si Ogwen dito napipilitang umatras. Deadly Magic binitawan na, so pwede pa rin makipagsabayan. Pero talon lang ng talon si James. Hindi magawang umapit dito ni Kyle, pero kill naman ang kanilang magiging goal. James, walang sawang pagtatakdak and golden hour ang gagamitin dito ng Falcons para mapigilan. Pero may SOD pa. Andun din naman yung tulak. Blazing Duet, makakancel pa dito ni Kyle. And talaga naman magiging disaster to para sa Smart Omega dahil walang magiging casualty sa side ng Team Falcons. At talaga namang ang mangyayari dito ay clean wipeout. Pero meron silang naisama sa ukay at yun ay si Flap. A 5-4-1 exchange after having almost a 2,000 gold deficit. Anong mga tamang desisyon yung ginawa ng Team Falcons? Pero teka lang, si Haji bibigyan ata dito. Isang banat na lang! Haji goes down. May nakuha naman kapalit ang Omega. At nakakuha ng purple buff doon si Kyle. Ang magandang ginawa doon ng Falcons. Many things. Number one, si Haji na dodge doon si James. Tama yung timing niya ng flicker doon sa gustong gamitin ng passive coming out from James na imbes na kubagat doon kay Haji dahil sa tamang timing niya nung pag-out doon, napunta doon sa kanyang kakampi. So, additionally, ang nakita natin din doon na protektahan na itong si Super Marco with the jump coming out from Netski being countered totally by Ogwen's ultimate. Napakagandang golden hour noon na may nakabang na appraisers na coming out from Kyle. Although hindi nila nakuha talaga yung action na damage coming out from that ultimate appraiser strat. Pero may follow-up kasi agad doon coming out from Kyle. Kaya yung golden hour nag-set up ng kills na yun. Tsaka yung SOD na kumabit mula kay Super Marco na at talagang nagbigay ng malaking advantage dito sa Team Falcons. Pero hindi pa naman ito yung gold lead na wala ng pag-asa pa. Silipin natin ang ating Infinix in-game equipment. Halos 1,000 na pa lang nilamang ni Super Marco.
Kaso nga lang, meron ata silang play na gagawin dito. And si Perksiva, hindi na makakasurvive dahil doon sa sibat na ibinato ni Super Marco. Purify magagamit na rin dito ni Netsky at si James naman na mapapatras. Pero mukhang babalikan niya, may tonta bahagya. Kaso nga lang, maaari nga din talaga siyang mabigyan dahil napakadami ng mga miyembro ng Team Falcons. Pero Flicker will be used. Ryzen na magiging target. Hachika munti ka mabigyan. The Appraiser Strat will not connect, pero this will give Falcons the advantage para sa upcoming Lord because of that pick-off. At saka tumatapang na ang Team Falcons. Nakakahanap na sila ng mga pick-offs na talagang napepuwersa ang Omega na dumipensa. Alam mo yun na gagalingan ako dito sa Falcons. Ang galing nila mag-force ng spell. Like dun sa top lane na force nila yung spell doon ni Netsky and this time in the middle. The Lord fight na walang purify itong si Netsky at wala ring ultimate. Medyo lugi dito ang Omega. They really have to be crafty with this. Lord Dance malala. Kanya-kanya munang pull. Kanya-kanyang reset. Ganda ng pwesto ni Ryzen. Oo. Ito na naman kung nanood ng Team Falcons ng madalas na pwestuhan ng Omega, siguro nasasabi na rin nila na nakatago si Ryzen o hindi nila nakikita itong Harley na ito. At kailangan talaga mag-check. Si Flap ata ang nakatoka at siya rin ang mabibigyan ng Deadly Magic. Ni Kyle! Talagang hahabulin ni Kyle. Ang Fraser Strat, lahat ibubuhos na nila. The moment na nakita si Ryzen, binigay nila lahat ng meron sila. Bravest Fighter ko-connecta. Pero sino kaya magiging next target? Netsky dito, nabigyan ng Mystic Gush. Tuloy pa rin talaga sa pag-create. Ito si Super Marco. 4 ang tutumba mula sa side ng Smart Omega and si Minkwin. Ang matitira, habulin siya ng 4 na mga miyembro habang iso-solo Lord na ito ni Kyle. At ang daming makukuha doon ng Team Falcons. Itutuloy ang Lord, itutuloy ang 2 torre sa gitna. At baka nga gusto pa nilang kunin itong inhibitor turret. Kaso nga lang, may Holy Shields pa. Pinapakitaan tayo ng classic na utility gameplay coming out from Falcons, the way that utilizing their box at yung control nila doon sa kanilang carry, which in this case is the Moscow. Falcons are showing vintage style na box strategy with this utility threat rin yung napaka-oppressive na kapag nakakuha sila ng isang pick-off, kahit gano'ng kalaki yung laman ng kalaban na turn around nila tapos hindi nila binibigyan ng farm. Napako na ang Omega sa 5.9k gold lead ng Falcons ngayon. At saka yung decisiveness ni Kyle doon kanina, the moment na natangke na ni Flap yung Deadly Magic ni Retri. Actually yun yung medyo kinabahan ako may Lord na available. At ni Retri nang walang dalawang isip yung jungler ng kalaban, tinuloy-tuloy na. Ibig sabihin lang nun, ang plano nila all along is to kill dito si Ryzen at hindi yung Lord talaga totally. Kasi pag napatay mo nga naman na yun, wala na rin retry holder yung kabila. So ano pa yung contest na magaganap kung mauubos mo lahat ng mga miyembro? And now, kumakatok na sila sa base ng Smart Omega. Maaari nila mabasag tong inhibitor turret na to and they will be successful. Pero napaganda ng depensa ng Smart Omega on the side lanes. Pero sumabog. Uy, napatawid! Yung Lord, so yung Holy Shield na-pop on the top side. At saka ibig sabihin mas mabilis nila makakadepensa pero wala na ata silang choice dito sa may bantang ibaba. Wala na ring Holy Shields, nag-expire na rin. Papasok si Flap, makahanap si Bird! Mystic Gush, sobrang sakto. Napakagandang angulo na magmumula kay KDA Machine. Pero dedepensa sila, Golden Hour. So hindi rin naman magagamit kagad. Yung SOD! At habang yung SOD, maaaring kumalaw dito si Super Marco. Flicker coming in from Minkwin will not be enough to escape in the hands of Super Marco. And ubos na ang lahat ng mga possible na ibitaw ng Smart Omega. Magpupush pa yung Falcon sa top. Binigay ng Omega lahat. Binuha sila ng Bubuhos na talaga sila sa base. Mystic Gush na naman. Literal na bitaw. Kung bitaw, walang pagtitipid na magmumula sa Team Falcons. At pilit dedepensa ang 2 miyembro. Ngunit may mga minions na kasama. At maaari nga nilang madaliin itong Game 1. At sila ang unang makakuha ng win in this series. 13 minutes for Team Falcons. Isa sa mga pinakamabilis na laro ngayong gabi ang kanilang pinakita. At masaya ang Falcons Nest dito sa venue. And to think na lamang ang Omega in that first turtle fight. Ang kinailangan lang gawin dito ng Falcons ay maghanap ng opening bago ang third turtle. Gamit yung kanilang mastery sa paggamit ng utility jungle. We can see through the highlights how this happened. At take note talaga natin yung pag-wrap around nila dun sa may top lane, pag-focus dun sa Moscow. With the pickups that they were able to get, nakabawi ang Team Falcons. And you could see yung mga tao natin dito sa San Juan Arena na talaga namang nag-cheer sa kanilang teams. And looking back dito sa ating highlights, katulad ng sinabi mo, Wolf,
May palag ang Omega dito, nakalamang sila on certain times sa loob ng larong ito. But one team fight led to another winning team fight at nagtuloy-tuloy na ang laro para sa Team Falcons. Makita natin yung composure. Kami na itong Team Falcons, kahit lugi sila ng almost 2,000 gold. Kung ikaw si Kyle, nakawat ka ng purple, matagal kang napako sa ganun level. Nung pala yan. Kaya pala nililipid yung MVP. Inabot yung mismong camera sa cameraman na ating game MVP for game number 1. It's going to be Ogwen na nilaro ang Marcel 0, 1, and 16. Nakita natin yung paggagamit ni Ogwen with this ultimate. I believe there are at least 3 na paggamit ng Golden Hour na naging advantage ng side ng Team Falcons. Ang pinaka-notable yung sa may top lane kung saan na-punish nila yung si Netsky as well as si Perks and then eventually si James. Nag-force to kanilang purify doon sa Claude. And the way na ginagamit nila dito yung Marcel is for vision and to force some battle spells starting dito sa may 4th minute and then sabay dun sa may top lane. This was one of the better usages of the Golden Hour kung saan na ma-follow up nila ng SOD afterwards. Sobrang game changer nung mga Golden Hour ni Ogwen. Ito yung moment na yon. Tapos alam ng Team Falcons kung kailan sila re-respect. Kung kailan sila re-respo doon sa mga initiation ni Ogwen. And magagamit pa nga nila to their advantage pag may nangyaring masama, Golden Hour lang tapos back sila. Pero in their favor, lagi namang maganda yung mga nangyayari sa teamfight dahil din dun sa utility jungler nila na napakakunat. Ang hirap bigyan ni Kyle dito sa laban na to. May defensive option pa nga ata yung Marcel na to kung sakaling may maultihan ng Deadly Magic at kailangan niyang iligtas. Oo. Nakita natin yun. Tapos may setup pa kahit yung Mystic Projectile, hindi na kailangan itutok talaga. Katulad nun, passive lang yun. That's just a captured moment. Tapos babatungan ka ng isang Mystic Projectile. Enough na yun para makakuha ng stun. At syempre, Mystic Gush can finish off that crash. So wala talaga makaka-react dito with the chain stun. This is why Marcel is a first pick material kasi ang dali talaga makapag-land ng mga multiple stuns. At yung mga multiple stunts na yun ay kadalasan na nagli-lead din sa magandang setup sa mga artillery mages natin. But this time, hindi nga artillery mage to This is some sort of a mid-range mage. Mahaba yung range, pero hindi kasi nga ba nila Farsa, nila Savior, nila Eve, even. Pero yung burst damage talaga ay napakalaki. And karespe-respeto yung gourd na nakita natin dito sa kamay ni Haji. With the first win, within the first 13 minutes of that game, mukhang mainit pumasok ang Team Falcons. This is also their first win sa playoffs. Doon niya ako nagulat sa draft pa lang Bakit sila nag-gourd? Ang nakasanayan natin for Haji for the whole regular season is yung Valentina. So may rason kung bakit ito yung pinili nila. And kitang-kita naman sa game na yun na talagang na-practice at subok na ng Team Falcons itong pick na to. Remember in the regular season, there's a lot of focus sa Valentina. Bukod sa yung Falcons na nag-start na mag-prioritize ng hero na yun ng first week. Nung nag-develop yung mga weeks natin, teams na ngayon ay inaago na yung Valentina sa kanila at kahit hindi sila katapat, pina-prioritize na rin yung Valentina. Kaya na-invento rin yung gourd as a hidden tech. Dati na pang-counter dun sa Valentina, pero hindi na hidden. So, ang nagulat ako is dun sa last pick na Valentina in fact sa Omega. At the same time though, nag-work naman siya ng first few minutes. Nabad din naman yung Luis, so there's not a lot of options there para sa Omega. So, eventually, naintindihan natin yung Valentina, pero traditionally, gourd ang pang-counter sa Valentina. And I think the Selena was also open, pero parang kung mag-o-open ka ng Selena ng Game 1, sobrang tapang mo na Yun na yung tinatawag ng mga tao na parang, I wouldn't say overconfident, pero alam naman na kasi nating sobrang lupit din mag-Selena sa ni Mingwin. So there were other options, but as you said, Valentina was the one locked in. Isa sa mga kina-counter ng isang gourd na nakita pa rin naman natin kung bakit pinake ng Omega. Moving forward dito, for Team Falcons, nakita natin kung gaano naging malupit ang kanilang decision-making come mid-game. Naging mas maganda yung mga team fights na pinakita nila. Yeah. And also, dito sa Falcons, yung pag-control nila ng mapa afterwards. Kasi pag nakakuha sila ng team fight wins, immediately makikita mo si Kyle na kumukuha agad ng purple or mag-control sila ng mid lane turret. At nagkakaroon talaga ng matinding focus sa pag-pigil ng pag-farm ng Omega. So that meant na nakapag-farm si Netsky, pero yung iba niya mga teammates hindi na. That's why si James, kung napansin natin, parang nagmukha na rin siyang malambot as well as Perks because of the sheer amount of damage na nakuha ng Falcons mula dun sa equipment nila. Also very commendable yung ginawa ni Flap na pagtambay doon sa lane niya. Nakabasag siya ng dalawang torre early on to doon sa game pa lang natin. So the pressure is real for the side of Smart Omega na talagang kailangan laging
from time to time, may tumao doon para hindi sumabog yung ating Holy Shield. Oo, at dahil dyan ay napakainit ng ating game number 1. Magpahinga muna tayo, guys. Sip Purified Water is filtered through volcanic rocks for a crisp, clean taste. Alis uhaw, sip na. Ang sarap, this quenches like no other. Magsalita muna kayo nang makainom ako. Ayan, sige, inom ka muna. Ang ganda nung ano. Hindi, sa totoo lang yung ginawa din talaga ni Flap na pressure. Very, very beautiful. Hindi niya inayaan na makakuha ng additional na lanes itong side ng Falcons. Kasi minsan, dapat magtutulins ka, pero alam niya, lapo-lapo siya, so madali lang in and out sa lane na yun. Well, relax lang talaga dahil nakikita nyo ba yung Max 5 dito on the stage? That's clever engineering, keeping these teams locked in. No distractions, just pure performance. Brought to you by TT Racing Philippines. We have your back. At ito na. Natapos na ang ating game number 1. Lamang na ang Team Falcons. Their first win in playoffs ngayong season 17. Nailabas na ba ang lahat ng sama ng loob sa tingin nyo? Parang feeling ko na pagpagpag na. Actually, kung naalala nyo yung parang pag-entrance sila doon, even si Flap, di ba? Siya yung parang na-feature natin. Kalmado eh. Parang malayo dun sa aura nila yesterday. And admittedly, itong si Flap and the rest of Falcons ay nag-underperform dun sa kanilang series. But ngayon, they look so nice. And maganda dito kasi lugi sila dun sa early pero nabawi nila. So that tells you na this team is still back. They still know what to do. At kaya pa nilang makabawi sa series na to. At pinag-usapan natin sa labas ng bro, actually during our lunch breaks, na para bang ang pumasok dito ang Omega at nakita niya nagsusuntukan ng mga Diyos ng MLBB sa kanilang harapan. And now may isang Diyos na silang kalaban, one of the Titans, of course, si Ogwen. Bring your game face on for your smart power pose. Wow! Pasok na pasok ha. Meron pa po ba? Tingnan natin kung may iba pang magsa-smart power pose. Ayan, meron. May katapat si Kuya. May katapat, pati yung mata ginaya. Ay, ito parang malapit eh. Malapit. Ito, may kindat ba? May konting kindat po. Ito, kanina pa nakakindat. At ikaw na nga ang ating nanalo. Congratulations sa'yo, Kuya. Ikaw ang nanalo sa ating smart power pose. At syempre, hindi nagtatapos dyan ang ating mga pamigay, mga idol. Dahil hindi lamang ang mga smart power pose ang ating pwedeng abangan, kung hindi napakarami din ng mga ibang pamigay din sa ating mga tropa. Dahil super fans, alam nyo ba na ang mga lalaki ay 5 times more prone to dandruff? Don't let flakes ruin your focus. Power up with Clear Men. Its triple cooling power gives you 100% dandruff-free hair for that ultimate fresh feeling. Supercharged with Clear. Uy, ano yan, uso yung buhok niya ngayon eh. Tinatawag nilang 7 guard pa yan. 17 guard. Ano 17 guard. 17 guard eh. Ganyan daw yung mga buhok ng mga pogi ngayon eh. Sikat. Siguro sikat yan sa eskwelahan nila. No? Ulgid ka pag ganyan. Mga pambagits yan eh. Pangbagits. Tayo pang normalan lang tayo. 2x3. Tamang 2x3 lang. Ako saktong malit lang eh. Ay! Alam mo naman, malit enjoyer tayo dyan. Oh, Gwen, ba't kasi nagpagupit ka niya? Oo nga, dati. Dati, malit na tayo eh. Dito, alam mo, na-imagine kita with that. Tawag doon, 17 guard? 7. I imagine you with that. Parang bagay sa'yo. Ganun ba? Parang bagay sa'yo. Huwag mong sasabihin yan, baka mas nalong ma-inlove sa aking girlfriend ka. Uy! Anyway! Hindi lang pala kanina ang pakilig. Hanggang ngayon Wait lang. Bisitahin po natin ang mga nangyayari sa mga 2nd and 4th seed in MPL PH playoffs. Ito yung pinag-usapan natin kanina sa ating 6-man panel. Na tila ba'y kapag 2nd seed ka ay medyo, sabihin na lang natin, hindi ganun kaganda yung mga nangyari sa mga 2nd seed natin for the past 2 seasons. For the past 2 seasons, And, that's right. Ano no, isipin 4th seed tsaka 2nd seed, parehas lang yung win rate. Doon sa, ibig sabihin, yung 2nd seed talaga eh, tagilid talaga. Nandito lang talaga tayo sa, tingin ko ang tunay na explanation dyan is, nandito lang talaga tayo sa MPL Philippines. Kung saan lahat malulupit talaga. And then every time that there's a break between the regular season papunta sa playoffs, nagtatransform yung mga teams eh. Parang may kakaiba silang awakening. May mga teams though na nalulugi after a 2-week break. Na parang biglang nagkakaroon, or 1-week break, parang nagkakaroon sila ng mga konting doubts or parang awkward yung kanilang mga galawan. Pero because of the break at kung gaano ka-competitive sa Philippines, talagang ihiwalay mo yung yung regular season, pati yung playoffs. And ito, yung number 2 seed curse na tanong, kung totoo nga ba ang sumpa? Dahil for the past 2 seasons, yung mga number 2 seed teams, laging na-eliminate sa lower bracket semifinal. So if yung Falcons, ma-break nila yung curse, sila yung mag-advance, posibleng wala nga talagang sumpa. Nagkataon lang. Pero kung makagawa ng Smart Omega na ilaglag ang Falcons this time around,
Parang enough na ata yung 3 beses para mapaniwala ako na may sumpa nga. Pang kailangan na nga maghanap ng tawa sa series na to eh. Kasi imaginein mo, no? Mayroon na kang second seed curse, may barang pa ng barangay. Ang dami. Lahat na, kulang na lang talaga yung magpagpag din ng konting asin sa roster ng Falcons. At nakita naman natin na gumana ang kanilang mga estratehiya ng game number 1. But this is still a best of 5 series. Marami pang chance na humaba to. At nakita din natin kanina nung series 1 na muntigan pa nga tayong umabot ng 5 games. Kaya bago tayo lumalim pa sa diskusyon tungkol sa ating elimination game, ay pupunta muna tayo sa ating on-ground panel. Maraming salamat sa ating mga casters. And this time, sabi nga natin, alam ko malapit na tayong pumasok sa susunod na game. Pero meron tayong mga bagay na kailangan munang balikan sa kung paano nanalo ang Falcons doon sa game na yan. Because admit it, during the first few minutes, it did feel like Omega entered that game and were more or less in control. You know, surprisingly, gumana talaga yung box factor na in-execute nitong Team Falcons. There was a reason why prioritize nila yung Fredrin because they wanted to go for extra taunts para kahit papano ay talagang ma-lock up yung gustong opensa na gagawin nitong kupunan ng Smart Omega. In just a bit, we're gonna be looking at the heat map as to how the movement of the MVP of this game number 1, Ogwen was. Dahil napakalikot niya talaga all around the map. You see him trying to control majority of the river. Madalas ng kanilang mga nagiging engages ay nandoon sa baba. Probably getting as much pickups as possible dahil pagkatapos nun, he just decides to go elsewhere kasi meron ng enough damage yung iba sa mga members ng Team Falcons. CC, finding vision, information, damage, and this game is over with. Yep, and you see a lot of it towards the bottom lane. At hindi lang napansin masyado, I feel, kung nanonood kayo. And syempre, mas nakikita natin yung mga teamfights, yung mga skirmishes na nangyayari. But what was mentioned in the draft about Super Marco just being able to carry out such a huge role in terms of utilizing the Moskov to split was actually something very evident nung time na to. At naalalayan siya for sure nitong si Ogwen just to achieve that. Kasi kahit nung mga moments na parang sobrang naka-forward na yung Smart Omega and they were the ones trying to set the pace, hindi mo naman malaya, parang wala na palang Torres sa side ang Smart Omega. Parang lumipat na rin siya sa kabila at nagagawa na nilang paliitin ng sobra yung mapa unknowingly. And I also like what you said about those brief stunts kasi I think I saw the best combo with the Platinum Snap nung nung last siege talaga nila. Nakita mo ba yun? Platinum Snap, flicker in, tapos may energy eruption to follow up. So it was nearly a sure-fire way to just win out on the team fight. Yeah, it's always a -1. I think that's what you're trying to point out. So Team Falcons has already secured game number 1 in this best of 5 series. Again, para sa mga kakaantabay lang, this is an elimination match. The winner gets to move forward and the loser will unfortunately be eliminated. Pero para sa ating mga super fans na nanonood dito mismo sa Champions Arena, you can vote sa kung sino ang tingin ninyo ang magtatapat para sa ating Grand Finals. I-scan nyo lang yung QR code na nakikita ninyo sa inyong LED screens to cast your vote. Kaya naman sa mga super fans natin dyan, if you haven't watched live dito sa Champions Arena, ito na ang sign. We're inviting you to join us. You can head over to ph-mpl.com/tickets at pwedeng-pwede pa kayong humabol because we still have 2 more days, probably not including this day, pero kung malapit lang naman kayo, might as well go for it. And dyan ang ating mga predictions mula sa ating super fans. It's TLPH versus ONIC with 117 votes or 118 sa ngayon as they are looking forward to a rematch, you know? Pero meron pa namang mga ibang options. Yep. Nandiyan na rin ang ONIC versus Omega, TLPH versus Falcons, ONIC versus Falcons, and Omega versus Team Liquid Philippines. And I believe some of these votes came in even before the first series. So talagang spread out siya and kita mo kung ano yung opinions ng community regarding the potential matchups. But now we might just be down to a few choices na lang based on what we're seeing right now. Pero you can still cast your votes, kaya please feel free kasi makikita at makikita natin yan, ang magmamatter yan kasi boses yan ng taong bayan. Yup, we still have 4
teams remaining in this current playoff as we speak. Balikan natin yung mga nangyari in that game number 1. Kasama sa ating real-time cooling tactics na para sa Team Falcons, kailangan nilang mapigilan yung mga paglalaboy nitong si Ryzen sa kung saang-saang parte ng mapa. And that worked very well for them. That was probably the reason why they picked utility. Kasi alam nila na by a specific margin of time, maybe somewhere around 6 to 8 minutes, they'd be able to close it out. At ang nasa gitna ng lahat ng yan ay si Haji. Yup, nakikita nyo dyan. Prime Haji, a bit of a throwback to MPL Philippines Season 8. Nandiyan ka na ba nun? Nung Season 8? Wala pa yata tayo pare-pareho nun. Pero ito yung time na talagang laganap pa ang pagka-flexible niya as a mid laner. As you can see naman, look at the options out there. Even the Kagura, no? Napakatagal na natin huling nakita. But this season, we're seeing a bit of a difference. Talagang laganap ang Valentina para kay Haji. Yeah, this was Haji finally embracing one role. Diba? Yung kanyang pagiging flexible was a thing. I wouldn't say a thing of a past, pero ibang klase kasi yung pagiging flex niya ngayon. He can be an artillery mage, he can dish out damage, he can assist his teammates using the Valentina. So, it's a different kind of versatility, but the same amount of threat na kailangan na alalahanin nitong Smart Omega that is currently down, and they need to figure out a way to either break the box or at least fight fire with fire pagdating sa team fights. Do they go utility the same way Team Falcons did, or do they have to break the lineup sa draft pa lamang? Yep, I think it's quite a tough spot to be in kasi even for their option in game number 1, they still went Harley. And it somewhat worked. We saw it in the beginning. Ryzen was still finding the trades. Nung isang beses na talagang nasa objective lang ang karamihan ng Team Falcons, they were still able to hold it down. All the while, Ryzen completely took the purple and was still able to make it just in time to actually contest for that objective. But things seem to feel a bit different for Falcons this time. After what happened last night, I think we're seeing na eto na sila, sticking to what they know works, and you see it in the draft. Again, both of these teams, they were kind of shocked with what their opponents showed them yesterday. Kaya nga hindi sila nakakuha ng kahit isang game. So for both of these squads, the goal is to build more momentum because your journey doesn't just stop here if you win. You face off against ONIC Philippines tomorrow, a team that is also looking to get back on their footing. So looking at it again, it's almost the same. Guinevere is going to be there, pero sila ang magtatanggal ng Fovius and ng Kalaya. I'm talking about Smart Omega. Yep, this is interesting, no? Tingnan mo, dalawang utility or yung Guinevere agad ang isa sa mga naging options din tanggalin. Well, understandably, isa yan sa mga pinaka-kinokombo ng Falcons talaga. Be it with the Kalaya or even the Arlot, which we also saw previously in the regular season. Also, a plan that was clearly denied or attempted, or their opposing team attempted to deny yesterday. Pero that being said, that combo is no longer possible for Falcons, but look at everything that is still open. Okay, this opens up a Valentina option if they want to go for. Pero ito, medyo bago to First pick, Pakito. Kukunin ka agad ng Omega. Slowly but surely, nagbabump up na talaga siya sa prioritization ng ating dalawang teams. Okay, so this could have this been the plan all along, no? Considering din na talagang they took out the Fovius early on, even the Kalaya and the Guinevere. Uy! Sino yun? Sino yung katabi mo? Hindi, mamaya ako nasasabihin kasi baka mamaya magulat sila eh. Ay, magugulat. Like, I'm gonna transition into my older self, Oh. right? Napakaramdam ko, maganda yung magiging insights ng aking future self. So, future self, pasok. Zushin. Zushin na kailangan mo. Claude. Okay, so Zushin at Claude ang na-mention ng aking future self. Magbabalik ako sa present. They went with the Zushin and the Baksha. Future self, what's the idea behind this Baksha pickup na kinuha ngayon ng Team Falcons? Kasi nararamdaman natin na si Kyle din ay bumalik sa kanyang past self at pinaprioritize na mga utility junglers. Among the planes exists the equilibrium. Grabe naman ang future self mo. Ganun talaga. Sabi ko sa'yo eh. Grabe naman ang future self mo. Okay, finally, nandyan na yung Claude, pero it will be picked up by Smart Omega instead alongside the Eve. So, hindi pa natin alam kung ano yung magiging Ryzen hero actually so far. Future self. Wala pa yung Ryzen hero.
hindi pa tayo magkakaubusan yan mamaya. Oh, future self, dapat ba i-prioritize na nila to? Or are they still willing to find something in the second phase? Yun kasi yung kailangan kapag nasa playoffs ka na, past self. Kasi kailangan handa ka ng malalim. Hindi pwede puro Leomord lang, puro funny. Dapat handa ka rin dun sa mga malulupit na picks like eventually yung Lancelot, baka ipangsagot nila dito. Lancelot? Oh, Sa natin yun kanina. Nakita nga natin yun sa past kanina. But then, a Benedetta is gonna be the main choice here para sa Team Falcons. Talamak na talaga yung mga ganitong klaseng XP lane matchups. It's the Benedetta kontra sa Paquito. It has always been a story. In the future, have you foreseen this? Ganito ba yung magiging matchup ngayon? Na tila, dati, mga tanky members talaga. Pero ngayon, what's the reason behind the change? Bakit ganito yung nakikita natin ngayon with this current playoff run? Tingin ko dahil yan dun sa parang skills matchup siya in a way na parang pagalingan kayo dun sa XP lane. Kung na-mention ko nga dun sa past series, kung ikaw yung Paquito user, sasabihin mo na, lamang ako sa Benedetta. Tapos kung ikaw yung Benedetta user, lamang ako sa Paquito. Parang ganun. So, parang bias talaga. okay, it's a literal 50-50 matchup na pwede mo talagang sabihin. Pero this is exactly what we were pointing out. Pati ang suyo tinanggal na para dito kay Ryzen later on. Okay. May mga sinisigaw dito yung... Oo, man. As in, todo-todo talaga ang suporta ng dalawang teams. Which is why these two squads would really have to showcase their best draft. Ang major difference lang ngayon, yung Harid and yung Suyu ay unti-unti na ding mawawala. So, Team Falcons, given na meron pa rin silang utility jungler, future self, ito pa rin ba yung ito pa rin ba yung box type? Wala. Or gaya Oh my ba to gosh. nung gaya ba to nung nangyari sa Liquid kanina na sobrang sagad lang talaga yung aggression nila? Very good question, past self. Kasi yung backshot, maisip mo ay utility to, box to, pero hindi. Zushin and Benedetta, pag kinumbay mo yan, dive na yung gusto nilang gawin. So kailangan gawin dito ng Omega. Meron silang tanky na pangharap para may pang-field din like Katot Kacha or yung mga high loss para kung sakaling sugurin sila ng dive ng Falcons, may pang-depensa pa rin sila. Tanky na pangharap and mainly probably for Berk Siva. So meron pa naman tayo ng ibang mga revitalized heroes that are still available. The Hylos will still be there, but at the same time, parang ang dami mong kailangang alagaan, no? Ang dami mong kailangang alagaan considering this dive comp. Okay, so pumasok yung glue para sa Team Falcons. Yung Atlas naman ang kukunin dito ng Smart Omega. Makes things a lot more interesting. Eve Atlas combo, I kinda like it. I wonder what my future self would think of this lineup. Maganda yung paggamit ng Atlas for the defense. Parang hindi siya revitalized pero may feel siya. Tapos baka Lancelot na yung kunin na huli. Or is it? Ay, hindi pa. Yes, they do. They do. Lancelot nga. Tama tayo, past self. Nakumpleto ni future self ang lineup so far para sa Smart Omega. But now we're awaiting the last pick for Team Falcons dito. Still looking for their gold laner para kay Super Marco. Honestly, hindi naman nila sobrang inipit yung mga options para kay Super Marco dito. Parang lahat naman ng mga go-to options nila or niya, nandyan pa. The Claude is taken away though. The Moskov is still Yeah, I mean, it's still definitely a there. Purify hero though. Oo, pero yung ang worry ko kasi dito, actually not a worry anymore kasi kahit paano may dalawang tanky frontliners naman sila, so they went with an Obsidian. It's the same idea gaya nung ginawa kanina ni Super Marco kung saan nag-Moskov siya para kahit paano may late game insurance. Although fortunately for Team Falcons in Game 1, mas maagang dumating yung scaling ni Marco dahil maaga siyang sumali sa team fight. So, it just depends if Obsidian is gonna be able to do the same thing. And I think it's a way then to maybe punish some of the potential errors or mga maling pasok na pwede gawin ng Omega kasi basta makapitan ka niyan, you have no way out. Hunt of Bone can be a threat para dito sa Smart Omega. But now it's time we head into game number 2, San Juan Arena! I'm loving how we still have this energy. Let's keep it going as we throw it through the casters.
Nakabukas na ang pakpak ng Falcons matapos makuha ang game number 1. Pero naririnig pa rin natin ang dagungtong ng puso ng barangay as we enter the land of dawn. Nakakita tayo ngayon ng isang makabagong XP lane na matchup na ito na yung inaabangan na bago. Yung Bene versus Pakito na nakita din natin kanina. Yura versus SB, itatabi ka muna namin. Alice versus Yura, tatabi ka muna namin. Ito na tayo ngayon. It's the Pakito versus Benedetta na di hamak naman na mas exciting. Mas maganda rin naman talaga panoorin yung mga ganitong klase ng labanan, no? Kung dati kasi patagalan sa XP lane. Ngayon naman, sino mauuna na bumawas talaga ng tuluyan. Pero may mga bagong picks din tayo na makikita on this game. Yung Atlas, also the Obsidia from Super Marco, and ayan, no, duel kagad. Yeah, yun naman talaga may expect natin sa ganitong klaseng matchup. And to be fair, ito na nga, Persiva going in. Nahanap nila! Napakaganda first blood na magmumula sa Smart Omega. Early ikot na magmumula doon kay Ryzen to secure that first blood. Ang laking factor nito kasi sa kanya pa napunta yung kill. Pansinin nyo in back-to-back games na nananalo sa laning stage yung mid-duo ng Omega. And big props naman dun sa combination dito ni Mingwin as well as ni Perks. Nagsimula na malamig ang season ng Omega pero the longer the series went up until now na nasa playoffs na tayo, nakita na natin nag-shine na si Perks and lalong-lalo na si Cap Mingwin. Tsaka parang yun yung hinihintay natin talaga, no? Itong roam mid tandem ng Omega na para bang late bloomer ng regular season pero saktong-sakto din lang natin nakita ang kanilang paggaling patungo dito sa playoffs. And for Omega now ahead by 1 kill. Perksiva nagbibigay lamang ng vision around this XP lane dahil paparating na rin po ang pinakaunang pagong ng ating game number 2 kung saan mauuna ata sa pwesto ang side ng Omega. Okay, hindi naman tutuloy. Nakaabang lang si Kyle doon in case na makipagsabayan itong si James. Pero Turtle pa rin naman talaga ang kanilang magiging target. This is surprising kasi nga ang first kill nakuha ng Smart Omega. Pero sisimulan pa to ng Team Falcons. And as of now, Perksiva, wala pa naman yung Fatal Link. So may ipagsabayan na sila. Real world manipulation gagamitin ni Mingwin. Makakalabas dito sa box itong si Haji. Pero napakaganda na pagkakahabol dito ni James. Si Ogun naman ang magiging next target. Perksiva makakatakas din. And dalawa ang tutumba mula sa side ng Team Falcons. Make that a 2-for-2 trade. Masasabi natin na halos pantay lang. Pero because Kyle is alive, a chance for Team Falcons to take this turtle. Oh, bibigyan pa nila si Mingwin dito sa mid lane. Wala pa naman atang retribution si Kyle kaya kakalmahan muna ito ng Team Falcons. Meanwhile, for the side of Omega, alam ata nila na wala pang retry si Kyle kaya sinisimulan din nila ang pagong. So makikipag-agawan talaga sila malala. Dahil wala nga yung retry, makukuha na ito ng Smart Omega. Napakagandang fatal links. Flap dito, mabibigyan din. And a beautiful decision coming in from Smart Omega. And wow, Omega, napakaganda ng kanilang team fight at re-recta pa nga sila dito patungo sa orange ng Team Falcons. Pero nag-call na sila na mag-back. Mukhang ayaw na nilang patulan ang back shot na ito. At least aggression coming out from Omega in the span of a minute. Imagine na patay pa si Ryzen doon. That's gonna be flicker coming out from Mingwin, forced by Falcons. Ang napansin natin dito sa Omega na kahit meron silang isang dance slot na inaasahan mong magle-late game pa at magpo-farm muna, inuuna nila dito yung pagkuha ng kill. While Falcons, really good at forcing the spells. Even yung paggulo pa lang ni Kyle, enough na para mag-force ng flicker kay Mingwin in the middle. No, and nakita din natin no, na kahit pa. Teka lang mukhang magkikita ang dalawang jungler natin. Ryzen with a retribution at makakatakas nga. Oh, hindi! Aabangan siya ni Flap. May Petri, kaso nga lang hindi naging enough para siya mabigyan ng tuluyan. Nakanakaw itong si Ryzen at nakatakas pa. Napakagandang galawan mula dito kay Ryzen. At ang kanina pag ginagawa talaga ng MO ni Ryzen dito ay pigilan na makapag-dire-diretsong farm itong Falcons throughout Kyle. But Kylo will now go for the exchange. Oo, at mukhang makakapag-invade ng tuluyan dito ang Team Falcons. Diversion during this golem take. At habang nangyayari yung panggugulo ng mga tropa niya, ay nakakuha naman ng isa pang green crop dito si Kyle. At least meron na hanap naman itong si Kyle. However, with the 2,000 gold din ng Omega, ang ganda ng pwesto nila sa second na turtle natin. 20 seconds pa naman bago lumabas ang pangalawang pagong na yon. And for the side of Team Falcons, ay kailangan pa nga ata nilang asikasuhin dahil kailan pa natin makikita ang isang power spike ng isang Obsidia. Parang nasa Windtalker pa lang kasi ata tayo eh. Tingin ko Trinity talaga. Unless makahanap ng magandang opening ni Super Marco. Kasi nung first turtle, tandaan natin, parang halos makakuha siya ng dire-diretsong kills. Ayun lang, si James ata maaaring maipit pero may flicker pa naman. Habuli siya dito ni Flap. Andyan naman yung pailaw pero mukhang enough yung distansyang
magagawa niya upang siya'y makatakas. Pero that is possibly gonna be the trade. Torres sa may bandang itaas, pero hindi nag-take ng turtle yung Smart Omega right after that. At mukhang gagalawan pa ni James ito si Flap. Pareha silang bawas ang buhay. So turtle fight talaga ang mangyayari. It's gonna be a 4v4 situation this time around. Oh, and this is the second turtle of the game at sisimulan na nga ito ng Omega. At papaliko rin papunta sa kanila. Medyo malayo. Makaka-drive si Kyle. Mata-drive by ba? Hindi. Turtle secured para dito sa Team Falcons. Huli kagad at si Ogwe naman ay makakakapit. At nasan yung follow-up? Ano ba ang plano ng Team Falcons? Ang plan nila ay mag-back away na lang muna pero naiwan itong si Ogwen and ginamit kagad ng Smart Omega itong chance na to para bigyan muli ang roamer ng Team Falcons. And it's back-to-back. Turtles para dito sa Omega at lumaki na nga kanilang gold lead to a 3,000 gold lead. Ano bang hinihintay ng Team Falcons dito? We'll be waiting for their Obsidian for sure. Tsaka yung siguro yung Petrify doon kay Flap na hindi pa available nung moment na yon. Ang kagandahan lang sa Omega, kinomit pa nila yung kanilang mga ultimates for just their roamer ng Falcons and this time doon kay Hajin sa may gitna. Si James na naman mapagdidiskitahan and this time magiging successful na ang Team Falcons. Kanina pa nila ina-attempt bigyan itong si James and ngayon pa lang talaga nakuha yung tamang timpla. Yung pack sa Benedetta, parang nakita din natin yan kanina sa Team Liquid, no? Yung bubungguin ng back siya, yung uultihan ng Bene with the Electo final blow. Pero sa ngayon Omega, hawak pa rin naman ang kalamangan kontra Team Falcons. And kahit pa napitas si James doon sa taas, nariyan naman ata si Ryzen para dumepensa. Uy, isilip sa purple buff. Mingguin nakatao naman and si Flap nandito na rin, so it's gonna be a 4v4 situation. Real world manipulation agad na gagamitin at si Kyle nga mapagdidiskitahan. Napakagandang tulak para dito kay James at mapuforce si Kyle na makipagsabayan doon mismo sa gitna. At walang kapalit dahil nakalikod din itong si Ryzen. Will they even get the purple buff this time? I think nakuha doon ni Kyle. Yung kagandaan naman dito sa pressure na ine-exert ng Omega is napapareact yung Falcons in specific parts of the map. And dadating sa point na itong si Netsuke ay magiging online na rin. So I think sobrang ganda ng pwesto dito ng Omega for the third turtle. And Falcons baka hindi sulit na i-contest pa to. Oo, pwede naman sila mag-side lane with the Benedetta or even Super Marco kung ititimbre lamang nila sa isang lane. At magsuspawn na nga ang panghuling pagong ng larong ito. Katulad na lamang ni Wolf, ng sinabi ni Wolf, lamang na lamang ang Omega in terms of positioning around this Lord Pit. At ito sa top lane talagang medyo nalulugi ata si Flap sa mga trade-up nila ni James. 2-level advantage para kay James. Napakalaking factor nito para doon sa matchup nila kasi nga pareha sila halos ng playstyle lilikot, da-damage, and talagang naiilang sila kay Perksiva dito sa kanyang mga pwestuhan sa may bandang harapan. Pero masyadong napaga ang retry dito ni Kyle kaya makukuha muna ni Ryzen ang pagong. At si Ogwen ay masyado nang malalim. Bibigyan naman ng real world manipulation. Paulit lang na ganon ang nagiging plano ng Smart Omega at nagiging successful ito. At dahil dyan, a perfect turtle take para dito kay Ryzen. Susubukan nila pitasin pero hindi ata sapat ang kanilang crowd control at damage. Lumobo na ang gold lead na hawak ng Smart Omega kontra Team Falcons to almost 5,000. Yung sinasabi ng aking idol na si Burrito na papiso-piso lang na technique mula dito sa Omega. Ibig sabihin, makukuha ka lang ng mga pick-off kahit yung roamer yon or kahit yung mid laner, kahit hindi siya core ng kalaban. Basta nakakuha kayo ng pagsa-isa, magbi-build up na yung lead nyo eventually. Tapos yung pusit pa yung nakakuha ng Hunt of Bone. It was a good attempt however na patamain sa isang Claude na may obvious BMI na nag-aabang. Kaya naman for Team Falcons, pakiramdam ko, looking at the items, no, Berserker Fury ang hinihintay para dito kay para dito sa Obsidian ni Super Marco. Hindi ata Trinity build ang tinitignan. Critical ang gusto niyang gawin. Bone Shards ang inaabangan. Pakalahati pa lang naman itong si Super Marco doon sa stacks na kanyang pinaplano. Pero parang matagal-tagal pa Parang kailangan talaga nilang indahin muna yung gantong kalamangan. And si Perksiva kanina pa tipi-tipi. And makukuha naman ni Kyle. Okay. Did have the... Parang sila may retribution ng mga time na yun, pero mas mabor yun doon kay Ryzen. Pero 27 seconds before the next Lord, pumapwesto na itong si Super Marco dun sa may top lane para madaling kumonekta sa kanyang mga teammates. And I don't think na ganun pa kalakas itong Falcons, but if they do end up getting a push here na masusulit yung galawan nila dito sa may bandang taas. Oo, kahit pa paano, makakuha naman sila ng Torre at makakadepensa naman nata si Flap. May Holy Shields pa rin na gustong paputukin ng Smart Omega at mapapasabog nga naman nila ito
Lalabas na rin ang pinakaunang Lord at si Parksiba ay naghahanap ng potential na mafe-fatal links. Wala pa tayo nakikitang malaking team fight pero nahuli si Nets. May naispatan at maaaring nga talaga mabigyan pero may Purify pa naman upang siya'y makatakas. Kaso, nabuhat siya pabalik. Kaso buhay pa rin si Netsky. May matatalian dito. Si Parksiba nga ang may sa magiging target pero hahabol pa rin yung bandang likuran. At si James at Ryzen ang naghahabol. Kailangan nila magbakawi pero papalag ito si Flap. Mapapa-flicker out ito si James and he will survive. Cal will go down. 3-for-1 exchange. Napaganda pa para dito sa Omega. Kamunti ka na mahuli si Netsky, but a timely Purify leads them to the Lord. And what a nice bait and switch coming out from Omega. Ginamit doon si Netsky. Kyle, nag-beeline talaga papunta doon kay Nets. And kung mapansinin natin, hindi niya instantly pinap yung kanyang Purify. Ginamit lang niya yun nung nakita niya mag-commit na yung Falcons. Sabay lapag ng real double. Si Duet. Aray ko! Napakasakit ni Netsky doon. Magiging worth it ba? Kasi si Ryzen din naman ang magiging kapalit. So it's gonna be Haji kapalit ni Ryzen. May Lord na kasama ang Omega dito sa may bandang ibaba and the aggression is still there. At aabot pa sila ng isa. Ogwen will go down. Ang ganda ng pressure na binibigay ng Omega. At saka napakakaiba ng tempo na pinapakita nila. Hindi ata ina-expect ng Team Falcons na papiso-piso din yung pasok. Para bang audition. Kapag sinabi mong audition, kadalasan pangit yun. Pero dito, napapaganda ng barangay. And that's because of the control of their heroes, lalo na sa pag-commit nila ng mga ultimate on specific heroes. Never mind na ginamit nila yung real world manipulation para lang kay Ogwen ng paulit-ulit. Basta makuha naman sila kill, it means na yung Falcons hindi makompleto yung dive strat nila dahil kukulangan sila sa damage or control. Oh! Grabe. Missed yung tali na binitaw ni Super Marco. And sobrang tapang ni Netsky para gawin niya yun ha. Pero alam niya kasi na may Fury naman siya. Naglalaro gamit ang apoy. Inaabangan niya, sige please, parang awa mo na, ibato mo yung Anto Bone mo. And even with the Purify, I feel like that is still a big risk. But if there's one gold laner na talagang magre-risk, naman natin. Parang Netsky na yan. Netsky na yan. Siguro din kasi alam niya na matutulungan siya ng kanyang mga tropa peeps and alam din niya na hindi pa ganun kalakas itong si Super Marco. When it comes to itemization, you're gonna be waiting for that. Plus, Super Marco is Purify. So parang hindi naman siya nakakuha ng flicker na pwede magkaroon talaga ng leeway para mag-burst. Mingwin, mukhang hinahanap siya dito ng Team Falcons. Si Kyle ay rumoronda na pero para bang ibibigay ata nila itong orange ba perks. Looking for Flap TZ, hindi niya makikita. At makakatakas ba natin ang Team Falcons dito? May fatal links pa itong si Parksiba, so anytime pwede pa siyang bumitaw nung setup na kanyang inabangan real world manipulation. Ogwen na naman ang mabibigyan. Tapos may si Duet pa, tutumba din itong si Super Marco. Pero si Flap ay gumagawa ng pangarap sa may padalikuran. Netsky dito, hindi na naman mabibigyan. Napakalinis ng juggling na ipinapakita ng Smart Omega. Another 3-4-0 exchange at mukhang rekta na sa top ang call ng Omega. Pero ang tanong, tatapusin na ba nila sa pag-push na to? Mauubusan nata ng minions. Makakadepensa pa si Haji ay buhay pa rin. Pero may wave na muli at mukhang mid muna magiging call ng Omega. No hesitation whatsoever mula sa Omega pag nakahanap ng opening, lalapagan talaga ng real world manipulation. At nakita nga natin yung mga outplays doon coming out from Omega. Eventually, Mingwin nakakuha ng outplay din kay Flap nung ginaw siya doon sa may bandang likuran. Just committing the flicker is enough para makontra nila itong si Flap na wala pang masyadong lifesteal investment on this Benedetta. Kaya naman madali pa siya patumbayin kung sakaling magkamali siya ng dive. Oo. At sa ngayon, after 14 minutes ng ating laro, medyo minalas pa ang Omega na ang Team Falcons dito na ang long lane, yung lugi nila against Omega na alam din paano maglaro ng waves. Si Flap ay bibigyan ni James at mukhang may laban na. Si Ogwen naman ang mabibigyan. Siya lagi ang tina-target ng Smart Omega. And the moment na mawala na si Ogwen, wala na yung makunat na player ng Team Falcons at wala nang pumupronta. Pero ngayon si Super Marco ang mamamataan. Si Ryzen, makakatakas pa nga ba pero hindi. Flap dito sobrang low na rin. Mapipili na sila mag-back. Si James, habulin dito si Kyle bilang gante doon sa pag-take kay Ryzen as well. Wow. And another real-world manipulation from Cap Mingwin. And just like that, tatlo babagsak kapalit ng isa. Buti na lang si Ryzen ang nakuha ng Team Falcons. Mukhang maiilang ng bagya sa Lord na ito. Pero parang hindi naman. Kukunin pa rin nila. Alam din nila wala si Kyle
committing the RWM dun kay Kyle dun sa dulo. Yun yung pinakasulit na investment coming out from Mingwin. And most importantly, Ryzen, napatumba ng mga members sa Falcons only after 2 kills, including yung kay Super Marco na napakasolido ng galawan coming out from Ryzen. Eventually, ang Omega ang mananalo sa clash na yon. We can see the setup coming out. Yung para pagbigay nila dito kay Ogwen, pinalo ni Mingwin, tinapos ni Ryzen, ginamit pa yung Lord para sa extra dash at nag-fail na nga ng initiation coming out from Flap. Bigyan ng opening itong si Super Marco dahil wala yung pang-save niya. Wala si Flap, wala itong si Ogwen. It means no peel para kay Super Marco. Tsaka na bigla din talaga sa damage ata ng Thorn Throws plus Phantom Execution eh. Kanina yung Lancelot na nakita natin mula kay Cartesian na lugi during the early to the mid game. Matagal-tagal bago natin nakita na talagang bumawas ng ganon. But this time around, maaga pa lang kasi mukhang nakapag-farm na dito si Ryzen. And we did see a lot of burst damage coming in from the jungler of Omega. In fact, this is a 9k gold lead. Hahawak ng barangay ngayon with 3 waves crashing in. Gusto na nilang bumalanse ang serye na to. Medyo mahirap to para sa Team Falcon sa depensahan yung ganito kabigat at pabibigyan nga itong si Flap. So wala na yung Alecto Final Blow na tutulong sana sa kanila sa pag-clear nitong mga minion waves sa paparating. Yung Lord ang kanilang pinofocus fire. Pero nandito naman si Ogwen para guluhin lang si Netsky sa may bandang likuran. And this will give them some time para sila'y makadepensa ng tuluyan. By time malala ang ginagawa ni Ogwen dito. Sila ay dedepensa once again. Real world manipulation Marco will not be enough to take him down. Makakasurvive pa si Super Marco and sobrang crucial nun para sa Smart Omega. At kung nakuha nga nila yung kill na yon, maaari na sana nilang tapusin. Pero dahil nakasurvive, mukhang mabubuhay pa ng bahagya. Pero si Netsky ang tumatrabaho at siya daw pala ang naatasan na kumitil sa buhay ni Super Marco. And that's it para sa Game 2. Smart Omega will tie the series. Welcome to the slugfest of an elimination match. 1-1 po ang ating serye at hindi mawawala ang pangarap ng barangay. Hindi magpapadaig sa ngayon with this draft that they have chosen to go for this Lancelot. Hindi naman din naalala ang iba dito ng Falcons. The Baksha and the Benedetta hindi gumana. And ika-credit ko to dun sa mid-duo na nakita natin mula sa Omega. Alam naman natin, maganda yung pinakita ni Nets, pati ni Ryzen, pero ibang klase yung control na nakuha ng Omega because of what Mingwin and Perks were able to achieve. Oo, yung ginawa dito ni Perks at ni Mingwin, low-key lang. Pero makikita natin na high impact kapag tumagal. I think yung mga ang tawag doon yung pusit. Perfect match. Yung mga perfect match dito, ang hirap basahin. Hindi mo alam kung ikakasana ba niya o lalapit na ba. Even if makita mo yung pusit na lumalangoy, hindi mo alam, hindi mo mabasa kung saan nga ba tutungo. Galing mang ilang etong si Perks. At syempre si Netsky, ang ating MVP. Woo! Pinakita na naman tayo. Yan naman talaga ang ating MVP na si Netsky. Game number 2, a perfect game para sa Cloud Prince. At kitang-kita kung bakit nga ba ang ating barangay ang ating MVP. At sakto din ang Cloud Prince kasi nasa Flying Cloud sila sa mapa na to. And ngayon, nakabisado niya na kung paano laruin tong mapa na to. Kita naman natin na sobrang masterful niya on this Claude. May mga interview nga way back before itong si Netsky na sinasabi niya, pag hawak niya yung Claude, parang wala daw makakatapat sa kanya. ganun mismo yung words na ginamit niya. At ito kailangan ng confidence na kailangan mong magkaroon niya when you're playing the marksman role or the gold lane role. Kailangan maaasahan ka talaga. And in this game, Netsky was commendable. Lalong-lalo sa mga importanteng mga teamfights kung saan hindi siya natataga dito ni Kyle. Yung clutch niya paggamit ng Purify nung tinamaan siya nung stun, nung bugbo kami from Kyle. Hindi niya instantly ginamit yung Purify. Waited for a split second. Nung nag-commit na yung Falcons, dun na nagkaroon ng Purify. Tapos, ang Omega nakabawi na with the real world manipulation. And I'm sure we are going to see it here. Ito yung napakadugong first turtle fight. Imagine, 2 minutes and 58 seconds. 3-2 na agad. First turtle pa lang yan. Pero maganda na yung bakbakan ng dalawang teams natin. Total of 7 kills in that regard. At nakita na natin itong si Perks as well as Mingwin na hindi nagtitipid nung kanilang ultimate. Talaga nga namang hindi tinipid ni Mingwin at ni Perks. Lahat ng pwede. Lahat ng pwedeng bigyan. Every time na may mamamatay na, sobrang crucial nung mga real world manipulation na pag naipit ka dun sa dulong-dulo, wala na, sure kill ka na kasi nandyan naman sila lahat. Literal na parang bara-barangay kung mag-hunt down itong Smart Omega. Talagang antindi rin ito ni Ryzen naman. Sakit.
makakuha ng double kill. Ginamit pa yung Lord para sa extra dash. Tapos nung nakita niya si Marco, wala na si Kyle. Gumamit na ng gulong, tapos wala rin si Flap. So wala talagang pang-feel. Eventually, mapapatumba siya pero nagawa na niya yung trabaho niya doon sa moment na yun. Yun din kasi yung hirap na when you're playing this Obsidia, kapag hindi talagang kumapit yung Hunt of Bone sa mga targets na gusto mo makapitan ng Hunt of Bone, ay tila ba hindi mo masyado na ma-maximize yung paggamit ng hero na ito. And for Team Falcons, ending this game with a 21-6 kill score. Parang medyo nabura yung nangyari nilang magandang team fighting and decision making nung game number 1. This was a fairly short game as well. Kung ang game 1 ay 13 minutes, ito naman ay 16 minutes kung saan Omega ang nakalamang dahil sa naging maganda nila ng mga skirmishes. Nabanggit natin ang paulit-ulit sa larong ito ang salitang papiso-piso. Hindi man malalaki yung mga nakukuha nilang panalo, para bang alkansya lang na maglalagay ka ng palima-lima, magugulat ka na lang, may 100 ka na. And if you think about the lineup of Falcons, kasi kung papansinin, Jushin, tapos Baksha, Glue, and Benedetta, hindi, pag inan natin yung Obsidia, pag nakompleto na sila din the late game, DPS or damage overtime sila. Parang hindi sila yung malalaking chunks of damage. So, wala sila nung actual na burst. Hindi katulad ng isang Lancelot with a Pakito. Diba? Meron ka ng mga malalaking chunks ng damage na pwede mo i-combo. So, it means na yung Falcons, kapag merong nawala sa kanila, like tatanggal si Ogwen, for example, parang ang awkward na tumifight kasi biglang malaking minus siya dun sa overall damage profile mo. Kaya naman siguro gumana yung papiso-piso dito, cabinet from Omega. Napigilan din talaga ng Smart Omega yung Falcons dahil sa ginagawa ni James doon sa matchup nila ni Flap. Doon pa lang sa early game, 2-level gap sa early game and na naging consistent all throughout yon na every time nagagawa ng attempt itong si Flap na makapwesto sa backline, laging nandun lang nakaabang si James. Tapos hindi niya na magawa yung unli dash niya, Aleko, lahat ng mga Petri sana na magiging setup para sa Team Falcons dahil lang din talaga yun kay James. So masasabi natin, dun sa matchup ng Benedetta at Pakito, ang nagwagi dito sa game na to ay yung Pakito. Oo. Nakita din talaga natin early game pa lamang na parang madalas din napapauwi si Flap at nakikita natin yung damage ni James na bumabakat na makikita naman natin sa ating mga BPM na tila ba'y si Mingwin talaga yung nasa stress. Siyempre, yun yung nagsa-shot call eh. Siya yung shot caller pero yung walang kaproblema. Berdeng-berde ang average BPM at ang Clash BPM coming out from Ryzen na para bang hindi marami yung pinipindot on this Lancelot. Minsan kasi kapag sanay na sanay ka na, second nature na yun eh. Ang feeling ko ganyan ka kapag nag-crack kahit marami kang pinipindot. Napakarami kang pinipindot pag-crack as in. Dati ba sasabi mo pang marami nung lumulong press ka pa ng first kill eh? Ayun, matagal ka pumipindot. Ayun, madami talaga. Alam mo naman. First kill. First kill. First kill din. Second skill. Pa-ulti, paminsan-minsan. Tapos recall. Recall. Well, marami naman tayong na-enjoy. At kayo din ay pwedeng mag-enjoy kapag nagpatakbo kayo ng sarili nyong tournament with E-Project Esports for Everyone. We're giving you the power to bring the MPL energy to your own local community. That's right. Participants get exclusive access to tournament modes, free in-game items, and even diamonds. Just head over to ph-mpl.com/e-project to start your application. So to turn that passion into action, visit our website for more information or scan yung QR code sa baba. Sana ay magpatayo din kayo ng mga susunod yung torneo para naman makita natin yung mga passion ng mga atoms natin. Mag-pro dyan sa susunod nilang maliit na entablado. At pinatawag na rin po namin ang ating mga superfans. Stay updated on all things MPLPH and connect with the most passionate community in esports. Join the MPL Philippines official Facebook group, the Superfan channel, and the MLBB official Discord. Get your all-access pass to exclusive content, the latest news and community discussions, lead the conversation, and have a chance to be featured as our Super Fan of the Month. Be part of the MPLPH family. Scan the QR code on your screen now and join the conversation. Kita-kits. At nakakatuwa, no, itong mga nagsasalita sa ating mga groups ay nakikita na rin natin minsan sa broadcast kapag nilalabas natin yung mga community sentiment. Merong mga may mga graphics na Oo, nakita natin kanina. Pwede mo yun pang story mo, di ba? Pwede mo na rin yung pang-post. Meron nga tayong part ng community na eventually na nag-guest pa natin nung first day, di ba? May mga iba nga tayo ng mga community members na naging katrabaho na rin natin dahil sa sobrang passionate nila tungkol sa MPL. And malay nyo at this point, no, na ilang taon na rin yung ating liga ay mayroon pa rin may mga tao dyan na talagang sobra pa rin ang passion
make sure to join our groups and discuss yung mga nangyayari dito dahil maraming pag-uusapan at i-uncover dito sa ating last series tonight dahil isang team na naman po ang mawawala sa ating playoffs. Ang hirap isipin na parang isa sa kanila kasi parang nung first game sabi mo, oh, okay, so Falcons, ano to, nagising na pa sila, mapuprove na ba na yung top 2 seed. But then game number 2, binalagbag sila ng Smart Omega with this kind of gameplay at nakakalibang na panoorin sila mag-drop kasi sobrang bilis. Parang alam agad nila eh. Game number 1, I think mas mabilis yung game number 1 kaysa game number 2. Pero ganun pa rin eh. Parang alam na alam nila yung gusto nilang piliin na heroes. So talagang handa sila up against Team Falcons. At sure ako na handang-handa din ang ating mga fans sa lahat ng mga pwedeng mapanood ngayong gabi. Pero bago tayo na dumako sa mga susunod nating laro, ay balibalita ko maraming ganap sa loob ng ating liga. Kaya naman pumunta tayo sa video na to. Gusto nyo ipakita ang tuloy na suporta sa inyong mga paboritong teams, pwedeng nyo i-check ang mga team merch booth from Team Liquid Philippines, Team Falcons, ONIC Philippines, Aurora Gaming Philippines, Smart Omega, and TNT Pro Team. Meron din silang mga sariling pakulo kada booth, kaya bisitahin nyo na ang ating mga team merch booth. At para naman sa mga freebies na pwede nyo iuwi, pwede nyo rin bisitahin ang ating mga sponsors booth like Smart, Infinix, and Clear. Bukod sa mainit na panahon ay mainit rin ang bakbakan sa Infinix Fancy Klaban, and right now happening is the semifinals. At kung nagugutom naman kayo o nauuhaw, meron din tayong available snacks in Super Fan City. Ngayon makikisaya tayo sa ating mga super fans. Tara, Kuya Tanod. Hello! Ate! Wow! So, kumusta ba experience mo dito sa Super Fan City? Ang saya po, ang daming nangyayari. Katulad na? May nagtatambol po. Kumusta ang experience mo dito sa Super Fan City? Goosebumps po, tsaka nakaka-enjoy po. Saya kasi kompleto, ang daming booths, tapos may mga food din, tapos yun, masaya-saya yung mga tao. Guys, pumunta na kayo dito sa Super Fan City sa San Juan City. So, marami silang ino-offer na masasayang bagay dito sa loob. And then, marami pong mga free drinks, tapos daming mga loot sa mga booth. Talaga naman nakaka-enjoy dito sa Super Fan City. Kaya naman sa ating mga super fans, before kayo pumasok or kapag during break, pwede kayong bumisita dito for free. Halina kayo dito! Sobrang saya talaga sa Super Fan City, pero sobrang saya rin dito mismo sa loob ng ating MPL Arena. At this time, together with Hans, may kasama tayong special guest. Yup, this is none other than the jungler of AB Bren and also one of Clear Men's ambassador, James Banks. James, iba talaga? Humawi ka pa talaga ng boka. You gotta appreciate it. Sige, isa pa. Kumpletuhin mo naman. Andito ka na rin. Yan. I wonder kung anong tawag sa gupit niya. Papaliwanag niya na lang sa atin mamaya. Pero James, how has it been for you? Kamusta ang pagiging streamer era? Kasi sabi ng boys, yun ang mga ganap niyo lately. Masaya naman kasi ganun talaga pag off-season eh. Kailangan mo pa rin magpalakas para sa paparating na next season, syempre, gigil tayo bumawi. Ayun. At nai-enjoy mo naman ba ang mga kaganapan so far? Parang ang daming kagulat-gulat so far sa playoffs natin eh. Oh, sobrang saya dito sa venue and ang daming ganap. Tsaka sobrang ganda ng laban guys, hindi siya one-sided lang, kaya nakakatawa. You know, this was completely different from what we saw yesterday. Kasi kahapon, di ba, 2 sweeps yun sa upper bracket semis. Pero sa ngayon, James Banks, ito yung Smart Omega versus Team Falcons. Ano bang magandang nagawa ng Smart Omega in terms of the adjustment? Kasi nung Game 1, di ba, it was the box of Team Falcons na gumana for them. Paano naman sa Smart Omega sa Game 2? Tingin ko ang magandang ginawa ng Omega, binabreak nila yung box ng Team Falcon. Tapos, nagagamit nila ng tama yung lineup nila. Kasi yung lineup talaga nila is pang sub-sub eh. So, based sa nakita ko, nagamit talaga nila ng maganda yung lineup. Oy, so sobrang sumubsob sila, di ba? Parang kahit si Ogwen ay medyo nagka-struggle doon na makaporma as the glue, makahanap ng mga tamang targets. And parang ang saya-saya ng mga Atlas ngayong araw so far, di ba? Ay, isa pa yun eh, parang ang daming bagong heroes na yun na lumalabas. So, saan ka pinaka natutuwa na talagang hero na laganap ngayong playoffs? Pinaka natuwa ako sa Pakito eh. Kasi hindi ko in-expect na parang
pwede i-first pick yung hero na yun. So, yun. Nagulat lang ako na sa meta ngayon, pasok na pasok siya. Oo nga, no? Now na nabanggit ni James Banks yun. Kasi minsan lalabas siya, red 3 or blue 3. Minsan sa red or blue 2. Pero yung blue 1, hindi mo talaga asahan na nandun talaga siya kaagad. So there are heroes like Paquito, Benedetta. Yung mga ganong klase ng heroes ba, nagagamit mo yun before sa practice? At posible na makita natin yun sa jungler? Or masyado pang malayo yun for this current meta? Tingin ko sa meta ngayon, malayo siya sa jungle. Kasi mas maganda sa kanya yung spell na flicker eh. Kasi may pang-out siya. Pag jungle kasi yun nga, sobrang dali niya uliin. Tapos yung meta ngayon ng mga tank, puro more on pick-up eh. Kaya parang tingin ko malayo pa. And in fact, we're gonna be looking at not the XP laner, not the jungler, but the gold laner in terms of our rich guy capability. Si Netsky na talagang nagpayaman in game number 2 from start up until the end. 920 GPM, hindi biro yan. Talagang isa yan sa mga pinaka-mahihirap na abutin na numbers ngayon considering the current meta. But you know what? Nakita mo talaga dito sa game na to, mula laning hanggang teamfight, kung gaano kabiyasa si Netsky when it comes to using the Claude. That last entry na ginawa niya using the Claude with the Blazing Duet, sobrang fresh pa niya sa alaala ko. Alam mo, yun nga yung isa sa mga hindi ko pa natatanong kay James Banks kasi parang mas marami ng mga rotations ngayon, James Banks, na ginagawa yung mga teams where they also include the gold laner doon sa mga turtle fights. Kahit sa first or sa second turtle. Ano ba yun? Is that the discovery na lately lang nagbigay ng advantage? Ano bang meron? Bakit nila kino-contest yung first turtle na yun? Sa tingin ko po kaya sumasama yung mga golden sa first start kasi syempre extra damage din. Tapos kung waring gumana yung, yun nga, makapatay yung gold, sobrang laking tulong nun para maka-item agad siya. And at the same time, kaya ginagawa yun lalo pag mabilis yung gold laner like Claude, Carry, yung mga mabilis mag-clear talaga. Kasi sila yung may capable na rumes po sa mga turtle. So in a way, medyo na-foresee na ata natin to considering the Claude and Obsidian matchup. So may slight advantage talaga para kay Netsky, especially in terms of his hero, kung paano nila mas may-utilize to rotate. And at the same time, doon yata nagkaroon ng onting limit. Kasi may specific conditions talaga. I think marami tayong beses na nakita yung Hunt of Bone na binato pero hindi niya exactly nakuha at nahanap yung target na gusto niya. So that is one of the quite unfortunate things na nakita natin in that previous game. Pero enough about that previous game kasi eto na tayo na-equalize na natin Oo, nabanggit ni James Banks kanina na ang magandang ginawa ng Smart Omega is for them to break the box. Game 1, Team Falcons, Fredrin. Game 2, Baksha. Utility all the way ang ginamit nila all throughout these first 2 games. Pero ikaw, nakalaban mo yung Team Falcons. Is this their main strength? Or kapag nag-assassin ba sila, do you think nandun pa rin yung same level of threat in this specific series? Tingin ko yung strength ng Falcon talaga yung objective nila eh. Kasi nakikita ko sa Falcon pagkalaban namin, sobrang galing nila sa mga objective fight tsaka sa mga clash. Feel ko kahit nalulugi sila ng early, doon talaga sila nakakabawi. So, para sa akin, kahit anong hero nila, as long as na-maintain nila yung box nila tsaka yung lakas nila sa teamfight. Yan. Yeah. And kaya rin siguro talagang maski pagdating sa keys to victory natin, pinoint out natin na dapat pag Omega up against Falcons, i-contest lang nila ng i-contest as much as possible. And doon naman talaga nagsisimula. Maski kanina nakita natin yan. Pero playoffs appearance check daw muna tayo para sa Smart Omega. So far, ang na-miss pa lang ni both Ryzen and James ay dalawa. Netsky! Sa kanya pagbabalik, isa pa lang Isa pa lang ang hindi niya naabutan na playoffs. Oh man, that's 75% cumulatively para dito sa organization, and Perksiba has not missed a single playoff during the entirety of his career dito sa Pilipinas. Sobrang dami niya na rin, nilipatan ng mga teams. I remembered he was with ONIC PH. Nagkaroon din ng oras na nasa blacklist din yata siya, if I remember correctly. So, this guy has been through it all. Meanwhile, para naman sa Team Falcons, they've been here for 3 straight seasons. And those 3 seasons, laging sila ang nasa itaas or maybe even at the upper half. Yep. Last season was much tougher for Falcons. Mas naramdaman natin kung papaano nila hindi ganoon kadaling na-climb yung spot nila. But this season, arguably, na-raise na rin natin ng iblang beses,
pwede mo i-consider na since sila ay tawagin mo talagang Team Falcons, away from the Falcons AP Bren na pangalan talaga ay best performing Yes. season nila so far. So a lot of expectations are on the board para dito sa Team Falcons, but you're seeing them really somewhat push to their limits so far dito sa ating playoffs. Now, going back into this game, James Banks entering this draft para sa ating game number 3. Merong mga bagay na nakita namin during the regular season that we don't see anymore. Specifically, yung Suyu and yung Harley. There was one game in this series na hindi na-ban or na-pick yung either Suyu or Harley, pero prioritized siya during the regular season. Ano ba? Preference lang ba to? Or is there some sort of answer to it na gusto talagang gawin ng mga teams? Tingin ko po dahil kasi sa nangyaring nerf kay Harley, feel ko isang factor yun eh. Kaya di na siya ginagamit. Kasi karaniwan palitan lang yung dalawang hero na yun eh. So pagka hindi na-pick yung isa, possible hindi na rin siguro i-pick yung isa kasi nga, yun nga, trade lang talaga sila. So, tingin ko ang ginagawa ngayon ng mga teams, mas pina-priority nila yung XP tsaka tank kasi kadalasan doon talaga nagkakatalo eh. Kasi ang daming hero sa jungle na pwedeng ipalit sa Suyu at Harley. At ang dami na rin bigla ang matchups na lumalabas, especially when it comes to the EXP na you mentioned. So, as mentioned by James Banks, saktong-sakto. XP lane Pryo agad. Isa na namang Pakito first pick. Kanina ginulat tayo, ngayon parang hindi na siya ganun kabago. Okay, so sila naman ngayon ang gagamit ng backsha pero yung Claude ay mananatili pa rin sa side ng Smart Omega. Do you think na ito pa rin yung pinakamalakas na gold laner ngayon? Or meron na bang slowly na tumatapat sa kanya because of how well he pushes the lanes or maybe the other things that he does in team fights? Para sa akin, Claude talaga yung pinakamalakas ngayon kasi sobrang dami niyang nagagawa sa mapa. Pagka siya yung feel ko na perfect na hero sa gold eh. Kasi yun nga, pwede siya sa laning, tapos mabilis siya rumespo, tapos kaya niya mag-side, tapos kaya niya rin sa team fight. So parang perfect siya na hero talaga. Kaya para sa akin, ang OP ng Claude ngayong meta. Yeah, more than the Harith na dati, pakiramdam ko ay yan talaga ang mga aabangan mo eh. Pero this time parang hindi na default yung magiging Harith-Claude matchup natin. Ngayon though, makikita natin siya dahil ipipick up na ng Falcons yung Harith na yan. Pero I'm wondering, ano sa palagay mo ang magiging magandang response ng Omega dito sa Pakito? Do you think na tama i-match na lang siya in terms of damage din Bene sa ba XP ulit? lane? Bene ba ulit? Or pwede silang medyo mag-consider ng ibang options? Tingin ko po, ang ginagawa kasi sa drafting, binabalan siya sa jungle eh. Kung magtatank yung jungle, pwedeng i-damage yung XP. Tapos vice versa lang, kung magda-damage yung jungle, itatank yung XP. Parang ganun lang yung gagawin ng, ng mga team ngayon. So dito, dahil nakaback siya, may high chance. Kaya Pero may chance pa rin na i-flex yung back siya kasi pwede siyang gawing roam. That's true. You know what? That's true. Ang tagal kasi nating nakita this playoffs na palaging back siya jungler. Di ba? Bihira natin nakita this playoffs na yung back siya nalilipat sa roam but it still leaves that realm of possibility na baka malagay yan doon sa roam position. So with that being said, yung Pakito na ngayon ay hawak ng Team Falcons, that's still not enough front line if we are specific. Kailangan pa talaga makahanap ni Ogwen ng magandang latag dyan if they want to win this game. Yeah, speaking of yung mga remaining options para rito kay Ogwen. So, Alea is gone. Ang mga usual talaga na go-to picks dito ni Ogwen, if I'm not mistaken, throughout the season, ay the likes of the Hilda, Khalid, and Blue na kanina ay nagamit niya. But would you still consider the Glue after what happened kaninang game? Kasi parang sobrang same matchup eh. Claude pa rin to, Juicin, tapos back siya. Or would you prefer a different roam para kay Ogwen na lang? Tingin ko pwede pa rin naman yung Glue. Kasi kanina ang hirap lang talaga mag-glue sa lineup nila eh. Kasi yun nga, kita nyo naman yung Lancelot kasi mas maraming dash yun eh. Yes. Tapos mahirap pa makasanib kasi halos lahat ng member ng Omega naka-purify. So parang yun nga, ang hirap mag-glue sa lineup nila. Pero ngayong lineup, tingin ko pwede mag-glue kasi isa siya sa counter kay Baksha eh. Pag gumulong kasi si Baksha, binabatuan lang ni Glue ng mga anak niya, nauuntog na. Yung mga Junakis ni Glue, no? Ngayon ko narinig yun, O pwede, no? Tatingin na pala si Patrick. Ganun pala ang tawag niyo sa kanya kapag Labas mo na yung mga anak. Ay, kaso kinuha. Okay.
So there goes. It means it made total sense, di ba? I-deny mo lang talaga kung ikaw ang smart Omega, and I think that was a really great choice. Plus, meron ka pang dalawang tanky frontliners. Now, kung Team Falcons to, paano ka sasagot kung wala na yung blue? Oo nga eh. Ang mga natitira pa yata na commonly picked para sa kanya, hindi kaya yata mag-hilda dito. May kalit pa naman. Eh, okay. Sila naman ang mag-a-atlas this time. Oh. Okay to Parang nakita na natin to Oo, parang kung tatakpan mo yung lineup nila, parang pwede mong mahalinhin yung dalawa sa isa't isa eh. Oo. But what's the benefit of this lineup? Do you think it's balanced enough, or meron ka pa bang hinahanap in terms of frontline, maybe damage? Ano tingin mo, James? Para sa akin, balance na yung lineup ng Falcon kasi meron na silang pangarap, meron na silang damage. Tingin ko, ang kailangan na lang gawin ng Falcon dito, i-hybrid yung Pakito kasi parang kukulangin sila sa harap eh. Kasi yung Atlas kasi may time na nagbe-build agad siya ng cooldown eh. So parang kukulangin siya sa pampakunat. So pwedeng ipakita yung sumalo ng role na yun na mag-tank pa siya ng konti. Okay. And Sora, ang kanilang pang-complete sa kanilang lineup. So I think medyo kaya din nilang hanapan ng balanse ang hero na yan when it comes to the game later on. But thank you so much kay James Banks. Pwede ka mag-MPL player. Pwede ka mag-player. Maraming salamat sa mga input mo, and it's about time we get into the game. San Juan Arena, mag-ingay! Ibato na natin sa mga casters para simulan ang ating game number 3. At papasok na nga tayo sa Land of Dawn para sa game number 3 ng Omega kontra Team Falcons. Matapos umabot ang serye na to 1-1. Nandito na nga tayo sa punto kung saan ang parehas na koponan ay sadyang may napakita ng maganda at elimination match pa nga. Yun nga eh. And maganda na sobrang dikit ng ating napapanood kasi hindi natin masabi sa ngayon kung sino ang lamang dahil pantay lang. At ang nangyari pa dito sa draft natin na Umi, uy, si Ogen mabibigyan. Oh my goodness, napakagandang early game na naman para sa Smart Omega. Very similar to what happened earlier sa Game 2 na kung saan sila din ang nakakuha ng first blood. Kung mapapansin nga natin, parang nagkaroon lang ng swap doon sa mga heroes. 3 of the heroes from Omega's Game 2, hawak kayo ng Falcons. That's the Pakito, the Eve, and the Atlas. Tsaka grabe no quick thinking mula dito kay Perksiva na alam niyang nasa turret damage, turret rage pa rin. At flinikeran na niya, potentially forcing the flicker as well coming in from Ogwen. Naku! But this time si Haji naman ang may pwersa na mag-flicker. At dalawang flickers na nga ang natanggal ng Omega bago magsimula ang unang pagong. Sinabi mo kanina yung mga hero na ginamit ng wait lang Fury. Oh my God, Netsky goes down. May nahanap na rin si Kyle. Doon nadali ang Smart Omega. Nakakuha nga sila ng early game kill onto the roamer. Pero nape-pressure si James, nabigyan ng kill itong si Netsky, and nakuha pa yun ni Kyle. So malaking problema to para sa Smart Omega on this upcoming turtle fight. Pero since naka-back siya sila, maaari yata may counterplay dito onto Flap. Ang tanong ay makakatakas pa ba siya dahil dalawang iipit sa kanya. Ogwen to the rescue. Wow. Napakaganda ng rest back na magmumula dito sa Team Falcons. And maaaring mabaliktad pa ang sitwasyon. Perksiva will go down. Si Flap din ay mapapabigyan. Pero si Ryzen ay makakatakas bilang anyong gulong. Pero Team Falcons, masasabi natin, na makakakuha naman ng kalamangan doon. 2-0 KDA ngayon ni Kyle. And that puts us 2 for 2. At lalapagan na nga ng Summon Force dito si Netsky. Wala pa atang BMI pero makunat naman sa ilalim ng kanyang tore. Kaya na mabubuhay pa si Netsky dito. Pero mukhang mahihirapan siyang kunin ng safely itong cart. Papasok naman si Netsky. Siya naman daw! Naka-blazing duet. Alam niya na babalik buhay niya because of the emblem. Kaya naman sobrang tapang dito ni Netsky. Pagong naman ang kanilang pag-aagawan. That is gonna be Cal securing this turtle. Mabubuhat ka lang siya dito ni Mingguin at mababangga. Pero tingnan natin kung magtutuloy-tuloy ba. Ogwen ang nagiging next target. Walang nahuli doon sa Fatal Links. Ogwen kapalit ni Ryzen. Still a win para sa Team Falcons. At tikit na tikit talaga ang ating laro, kapatid. At nariyan na rin itong turtle na nakuha nila kanina. In fact, wala pa nga tayo nakukuha ang pangalawang objective dito, pero suntukan pa rin malala itong parehas na kupunan. I think yung mas malaking blow dito is dun sa may gold lane. Having Netsky die once, pero sasagutin agad ng Omega yan. Mukhang i-fix nila dito. Oo, ito. Nabigyan si Marco.
May Purify pa naman, so maaari pa naman makatakas. Pero andito rin naman si Ogwen to the rescue. Zaman Force bibitawan. Nakapitan siya ng bahagya. Bibitaw din kagad-agad Cal to the rescue. Mauhuli si Perksiva. At kung anong mangyayari doon kay Ogwen kanina with this glue on Game 2, ganun din ang gusto nilang gawin kay Perksiva sa Game 3. Na para bang binabalak pa lang ng Omega ay alam na agad ng Team Falcons may round 2 pa ata. Si Ogwen dito ay tatawid lang. Ryzen din naman ay makakapunta rin on time. Blazing Duet. Makakatakas sila. Fatal Links para dito kay Ryzen and Haji with a real world manipulation. Talagang lalagkit ang mga lalakaran ni Ryzen at wala na siyang kawala sa kwadradong parisuak. Kung ano man ang naging pep talk dito para sa Falcons, napaka-effective dahil nagbago yung playstyle ngayon ng Falcons nung game number 2. Parang nawawala sila ng gana, hindi sila gumagamit ng kanilang mga abilidad para maging aggressive. But this time, itong mga reactions coming out from Falcons ay napakaganda. For example, the way that they read the map onto the bottom lane, at makikita natin na ginamit agad yung Fatal Links kahit pa wala pang Zaman Force. Parang mapapansin natin sa Falcons na alam na nila yung kailangan nilang gawin. Kailangan nilang sabayan. Itong Omega, hindi sila pwedeng maging passive. At sa upcoming turtle na to, ay mukhang aayusin muna ng Team Falcons ang wave dito sa baba, ensuring na 5 ang mapapadala nila sa upcoming turtle fight. Pero nariyan pa rin naman ang Omega para magbigay ng vision and potentially mukhang lalaban pa ata sila dito. Napakaganda ng front line ng Falcons ngayon at may paghuli nga dito onto Ryzen. Yung turtle hindi na napapansin and they will go in for the kills but Kyle will fall down. Wala na yung jungler ng Team Falcons at dito naman si Netsi for the respo. And napakaganda ng naging desisyon nila dahil ang naging kapalit lang ni Kyle ay si James lamang. So madali na makukuha ng Smart Omega itong objective na to and they will take the free turtle. Pero may kapalit pa na masesecure dito si Flap and si Flap with his Pakito, signature Pakito. Yung atin mo, no, may flicker na, matagal-tagal na rin natin hindi nakikita. Itong Pakito special ni Flap. At medyo nakakalungkot, nakakainis na hindi pa yung skin yung ginamit. Nandito na tayo. Flap, elimination na. Sana ipinakita man lang. But look at this. Okay, mag-isa siya. Malabo na yung ginawa kanina na respo ni Ogwen para siya'y iligtas. And Smart Omega, sila yung magiging matagumpay sa kanilang plano na combo, Ryzen and James. Pero sa may bandang ibaba naman, may ibang pinaplano ang Team Falcons. They want to destroy this turret. Pero hindi naman ata sila maging successful because of the presence ni Perksiva. Nakakadepensa pa naman ang kupunan ng Omega. Bibigyan ni Kyle si James pero parang kaya ata siyang patulan ito. Pero pinipiso-piso bawas, nagtitipid ng skills. James, delikado ka! Tingnan natin kung makatakas pa nga ba si Kyle dahil hinahabol siya dito ni Ryzen. Tumatama yung mga plato. Wala na ata siyang kawala. And Ryzen, siya makakuha ng kill. Wow, in fairness with Kyle, I like how he moved there. Imagine kung hindi pa umabot doon si Ryzen, parang napakaganda at nakakalungkot naman para dito kay James na ganun yung nangyari, nagtitipid ng kanyang dash. But eventually, parang napaganda pa yung trade. Ryzen para kay Kyle. Tapos makakuha ng siguro na purple buff, 30 seconds into the turtle, sabay naman sa level itong si Ryzen. So I think that's a net positive para sa Omega. Oo. And as of now, hindi pa naman lumalagpas ng 2,000 ang kalamangan ng Team Falcons. Bagamat nakikita na rin natin na si Ryzen ay naboburst din ng paulit-ulit. Looking at the items, papunta pa lang ata kasi siya doon sa physical damage na pang-resist. Sa ngayon ay naka-radiant armor lamang dito si Ryzen. Kaya naman ang kailang indahin ay si Haji at si Super Marco. Pero wala ata silang pake. Gusto ata nilang lumaban at pumwesto around the final turtle of this game. Kung saan babakuran naman na ito ni Perksiva. Pero maganda pa rin ang pwesto dito ni Ogwen around the RPM. Si Mingwin ngayon ang bibigyan ni Flap. So mapipilitan si Mingwin na umatras ng bagya. May regen pa naman. So makakapag-reset ang Smart Omega. Pero yung pagong ipupul na. Because of the broken walls, maaari silang magkaroon ng turtle dance dito sa may badalikuran ng si Mingwin. Occupied pa rin ni Flap. Yung pagong ay makukuha na this time ni Kyle. Pero si Haji ang unang mapapatumbay. Si Netsuke may blowing duet pa. And with a Purify, walang makakahuli sa kanyang iba. Perksiva will go down. Andun na naman yung Thunder Form. Kaso nga lang hindi magiging enough. Flow on mana si Super Marco. Pero si Kyle naman ang magko-compensate nung pagkawala ng mana na yon. And Team Falcons ang lalamang this time around. A 2 for 3 at yung pagong ay napunta pa sa Team Falcons. Kaya naman in terms of the early game objectives, lamang na lamang ang Team Falcons. A lot of things went in favor of Falcons. Una yung nagawa doon, ni Flap na i-force out yung unang ulti coming out from Mingwin doon sa may gitna. So hindi nakaka-perform na magandang box itong Omega. Tapos nakuha pa yung retribution out to the turtle.
At ang pinaka-commendable para sa Falcons, yung pag-setup nila ng kanilang mga damage. If you think about Kyle, Flap, and Super Marco, burst yung kanilang mga heroes. Pero hindi big bursts talaga. So ang ginagawa nila dito, pinagsasabay-sabay nila yung Sever initiation camera from Flap, pati yung Synchro Vision. At kapag tama at synchronize nila yung mga spells nila, hindi na talagang natutunaw na kahit itong si Baksha, hindi nakapag-regen enough for that. Parang 30% HP pa si Ryzen, pero bigla siyang natunaw kasi sabay-sabay yung execution ng tatlong damage dealers ng Falcons. Tsaka wala pa ata tayo doon sa punto na si Netsuke talagang napakahapdi na. Still, 2 out of 3 items para sa kanyang Trinity. Naghahanap pa naman ng Golden Staff ang gold laner ng Omega. Meanwhile, ito si Super Marco. Mukhang power spike naman na. Sasagasaan agad ni Ryzen. Si Ryzen ay talagang pinaplano na bigyan ito si Super Marco. Napagad ang fatal link sa magmumula kay Ogwen. Only dashes coming in from the Zaman Force. Si Ryzen makakatakas pa nga ba doon sa kahon pero mukhang hindi na. Dahil napakasakit na rin ni Kyle. Pero si Kyle din naman ang magiging target ng Smart Omega. And Netsuke will take him down. Si Ogwen nga lang dito makakasulubong si Perxiva. Makakatakas pa nga ba siya? Pero mukhang makakapitan, pero hindi. Dahil andun si Haji and Super Marco and Flap single-handedly na tinatapatan yung dalawang miyembro ng Smart Omega and talagang napakalinis ng ginagawa nilang execution. Kanina pa naghahanap ng pwesto, na-isolate ni Flap. Si James hindi makalusot yung gustong tumim fight mula sa Omega. At napoprotektahan dito ng Falcons itong si Super Marco 2-0 and 7. Makuha na rin yung kanyang third item dito. Naharangan pa na nila si Ryzen. Walang idea ang Omega na half HP na ang Lord. At eto na, unti-unting ginagapang ng Omega. Makakalapit pa nga ba si Ryzen? May pagretrihan pa nga ba? Pero nakaharang dito si Ogwen. Another beautiful fatal link. Pero din naman yung paghuli dito ni James. At may real world manipulation na sagot. Si Kyle naman si Neskia mabibigyan. Hindi magiging sapat yung sabunot dito ni Perxiva upang pigilan yung pagragasan ng Team Falcons. And talagang hirap na hirap ang Smart Omega sa ngayon dahil tuloy pa rin pala ang pag-rundown nila sa mga miyembro ng barangay at nagsitakbuhan na ang mga tanod. 10 seconds para lumabas dito si James. Aabot pa naman para dumepensa dito sa may bandang mid lane. Si Ryzen lamang ang natitira at 5 katawong ipapadala ng Team Falcons with the Holy Shields. Kaya naman siguro ay madedepensahan pa ang inhibitor turrets na to. Pero ang kailangan nilang problemahin ay yung Lord na nagmamarcha sa baba. Yun ang atang pinakasulit na Holy Shields na nakita natin. Fortunately para sa Omega, napakakapal ng mga minion wave ng Falcons pero magkakadikit. Kaya nga naman nadepensahan pa nila despite all of them dying. However, big blow na yan para sa ekonomiya ng Omega. Hindi ko rin naiintindihan kung bakit laban ng Omega despite them not having enough tools. Parang dapat maging masaya na sila sa mga pickups na nalakuha nila. At ang nagiging resulta nung kanilang pagiging greedy kahit hindi pa sila ganun kalakas, lalong bumabaon yung gold lead na meron ng Falcons. Papalagan Team Falcons sa may bandang ibaba. Torre ang magiging target nila. Nilatag na yung Zaman Force and walang magawa ang Smart Omega. May fatal link pa na saktong-sakto sa mga pagpitaw ng espada. Ni Kyle, makakasurvive itong si Ryzen. Madedepensahan nila yung inhibitor turret. Pero si Perxiva ang naging casualty and Team Falcons, they want to go for round 2. Hindi pa tapos ang kanilang magiging laban dahil babasag sila ng inhibitor turret. Zaman Force nagamit na. May mga minion waves sa may bandang itaas. James dito medyo delikado na rin. Pero siya ay makaka-atras. Tatargetin na ng mga Torre yung mga miyembro pero successful ang Smart Omega sa kanilang depensa. Low cooldown, high tempo para sa Team Falcons. Ang hirap palang labanan ng laging wala sa cooldown yung mga ulti. And now, yung isang crucial na item dito, Ogwen gets the immortality. Lalo pang madaling i-pop off ito kanyang ultimate. I like the idea na hindi siya nag-rush into fleeting time. Mas inuna niya yung mga depensa dito. Kaya naman hindi na worth it. Oy! Napaganda na fatal link. Sa dito naman yung follow-up. Pero si James yung counter golden naman. Blazing to it dito magiging enough ka ba? Pero hindi. Dahil napakasakit na ng mga binibitawan dito ng Team Falcons. Pero si Haji at Super Marco ang mapapatumba. Kaso nga lang ang kapalit doon ay 4 pala. Netsuke mag-isang susubok na depensahan ng puwersa ng Falcons. Pero mukhang pipilit na sila. Gusto nilang lumipad. Gusto nilang ituloy. And Team Falcons will take match point. 2-1 para sa ating elimination match ngayong gabi. Isa na lang ang kanilang kailangan to book their rematch against ONIC Philippines. What an aggressive approach to the game. At ito yung kinailangan ng Falcons.
Parang natahimik sila nung game number 2 at naghihintay, nagre-react lang sa mga ginagawa ng Omega. But in game number 3, they've decided, we will take your heroes. Ipapakita namin sa inyo kung gaano nga ba dapat kabilis laruin itong Eve plus Atlas combo na may kasamang Suyo. Of course, madaming mga outplays na ginawa din ng kanilang mga miyembro, lalong-lalo na si Flap. And I will have to commend James as well na sumasabay dito sa ginagawa ng Team Falcons. At makikita natin mula sa Team Falcons na kapag ganito ang kanilang tempo, mas maganda para sa kanila. Oo. Yung mga ganong klaseng hero talaga yung parang bagay no? Pagdating sa Team Falcons, yung tipong anytime ay pwedeng bumira, anytime ay pwedeng pumasok. Nakita natin yan. Flap, Kyle going in with the Suyo and the Paquito. But this time it's Kyle na makakuha ng MVP. Tapati ba naman yung cameraman ay natatamaan na ng blade search ni Kyle. Sobrang tindi nung pinakitang performance dito ni Kyle on this game. Ang pinaka naging problema talaga ng side ng Smart Omega is every time na feeling ng Smart Omega ilalamang na sila, biglang may papasok na Suyo from out of nowhere. Tapos parang grabe, pwede pala na ganun kabilis yung maging ikot ng isang jungler. I get what you mean kasi parang ang binubuhos dito ng Omega was usually dun sa isang Eve or sa Atlas. So nangyayari parang naubos yung kanilang firepower. And to think na meron silang isang backshot. Pero in fairness naman, wala din yung lineup dito ng Omega was the same as with Falcons na DPS based. And like we said, kapag may nama-1, dun sa ganong klaseng mga composition, ang daling i-punish. So if ever na wala itong si Perxiva or wala itong si Mingwin, which happened many times in this game na na-isolate itong si Mingwin na hindi nakakabigay ng outright damage output para sa Omega, dun sila kinakapos. Oo, tsaka ilang beses din tayo nakakita ng mga times na itong si Kyle ay tila ba'y nagtitipid ng mga abilities kapag hindi kailangan gamitin hanggat maaari ay ginagamit lamang niya yung mga abilidad niya kapag pwede na niyang may outplay o kaya ay wala na talagang choice yung kalaban. So this also shows na hindi siya yung Suyo na basta may skill, babato na. Yeah. Very controlled pagdating doon sa disiplina ni Kyle. Alam niya yung timing kung kailan dapat bitawan. And mas nagiging maganda to para sa kanyang team kasi nga meron silang setup tank which is the Atlas of Ogwen na sobrang on point din ng mga Fatal Links. Even though na naka-purify dito si Netsuki, si Mingwin, parang hindi natin naramdaman kasi lagi niyang inaantay na wala muna yung mga purify na yun bago siya bumitaw. Or kung hindi man yung dalawang yun ang target niya, kahit si Perxiva, huhulihin niya mag-isa. Yeah, remember in game number 1, uy, grabe, napaka-solid. Si James din naman babawi dito with a 3-man Shifting Skies. Kaso, may mga purify pa, nakapiglas pa yung mga members dito. At bigla na lang, out of nowhere, bigla sila natunaw. And yung mga pinagsasabay nga na spells dito and skills coming up from Falcons, yun yung naging bentahe nila. And we also mentioned dun sa game number 1, ang naging bentahe ng Falcons is kung paano sila kagaling mag-force ng mga battle spells. Like the Freakers or Purifies. And I think sobrang evident yan dito sa game number 3. Minsan si Mingwin na pinapwersa nila ng Crimson Beacon or even the Purify plus Crimson Beacon para lang makalis. Netsuki nung nagkaroon ng Lord Fight na pinilit ng Omega, wala siyang Purify noon. Kaya naman, nung pag-dash ni Kyle, na-stun pa niya itong si Netsuki. And then that's also true with James na parang yung Flicker, lagi nilang pinaverse na kahit may magandang initiation, walang follow-up. So, Falcons are really good at forcing those battle spells. Nakita natin yan game 1 at same with game number 3. At kaya naman pala sobrang sakto sa kanila yung mga low cooldown na high tempo heroes dahil grabe sila mang-threaten at mang-burn ng mga battle spells. And wow, come to think of it, no, parang kailangan na rin paghandaan ito ng Omega na kapag ganito yung mga heroes ng Team Falcons ay hindi sila magdadalawang isip na biglain sila ng paminsan-minsan nang wala naman palang balak talaga na mag-all-in. For sure nga, hindi in-expect ng Smart Omega to umiwulf na kukunin ng Falcons yung gumanang lineup ng Smart Omega from Game 2. Yeah, kasi parang yung nagapalit sila ng sides, they kinda thought na parang hindi siguro kakopya na at the same time yung exact pattern ng heroes. Pero nung bigla na napipik yung mga yung Atlas, yung Eve bigla, parang napapaisip ng Omega, teka, paano natin tatalo nito? And with all due fairness, feeling ko naman kaya ito with Azora. Nakikita ko yung idea dito. Kaso nga lang, natalo kasi yung gold lane ng Omega. So parang bigla silang nag-panic mode. Alam mo yung parang
naramdaman nila na masyado silang anxious or parang desperate and like I said, panic in terms of throwing themselves into the bottom lane. Si Perxiva parang nagkagulo na, Mingguin nang iiwan dun sa mid na walang kasamang glue, so parang napipinta siya dito ni Flap or na-force yung mga Purify. So it's more like dahil may isang natalong linya dito sa Omega, parang nagpanic sila, hindi nila yung gagawin, lalo silang na-run over ng Falcons. And medyo mahirap yan when you're facing a veteran team such as Team Falcons na kahapon ay nakatikim ng medyo mahirap na serye. And the same could be said para sa Omega. We've been celebrating the wonderful run of Smart Omega at kanina nakuha nila ang kanilang unang panalo sa playoffs. That's their first win after yesterday's 0-3 sa ating Season 17 playoffs. The same could be said para dito sa Team Falcons. Pero ngayon ibang usapan na dahil match point na ang Team Falcons kontra sa Omega. But let's go back to Smart Omega. May isang tao na laging tinitignan when you mention the new barangay, and that is the barangay na si Netsky. Parang dash guy. Tama naman, Sir Wolf. Ganda lang nung naging desisyon ng Smart Omega dito na yung sakyan din yung ginagawa ni Netsky dun sa mga interviews na talagang lahat naman ng MPL fans talagang natutuwa, no? Parang first time din natin makakita ng gantong klaseng player. Yung ganito yung humor, ganito kakulit. Na-interview ko yung mga kakampi ni Netsky at sabi nila malaking boost na itong si Netsky para sa kanila. Sa kanilang confidence at kasi masipag talaga si Netsky kaya naman masaya din naman tulungan. Mamaya lamang bali-balita ko yung mapapanood tayo tungkol kay Netsky. Sa ngayon ay pupuntahan muna natin itong MWI Qualified Games ang mga kababaihan sa loob ng esports scene. And hindi na malalayo dito yung Team Vitality at Navi PH ang mga reigning na reyna ng women's MLBPs dito sa Southeast Asia. Yeah. Siyempre nandiyan yung Navi PH na mga tropa pips natin at Galtech Cyber Team wala dun sa I think this is the EECA region and then siyempre yung Falcons Vega, Sayeda, nakita natin at yung Foot Esports. All of these will be heading into the MWI. And ibig sabihin yan ay pupunta rin ng Paris sa yung mga tropa natin dyan. And this is actually one of the best things na pwede nating abangan din sa paparating na EWC dahil bali-balita ko kailangan na namang makabawi ng ating mga reyna dito sa Pilipinas. Yun nga and for EWC talagang yun yung kaabang-abang para sa mga players. At kung naalala nyo yung video na sinabi ko sa inyo na tungkol kay Netsky, huwag kayong mag-alala. Ito na, pwede na natin panoorin. Actually, yung sa may mga pang-rage bait ni Nets na yun, feel ko niya na lang yun way niya na lang yun na para sabihin sa sarili niya na kahit matalo kami, kahit anong down pang gawin niya sa amin, hindi niyo ako madadown. Parang yun yung naiisip ko kay Nets. Siya po talaga yung isa sa hindi talaga sumusuko. Hanggat di pa kami laglag, kaya pa. Hanggang sa magka-momentum po kami. As a friend si Netsky, pag di mo siya kilala talaga, iba yung tingin mo sa kanya, parang makulit, masama, ganun. Pero pag close mo talaga siya, alam mo yung ugali niya. Ayun, parang magets mo naman yung ugali niya pag nakulos mo na siya. Pag sa amin, parang yung confidence niya talaga, parang siya yung, isa siya sa malakas na gold lane. And iba yung confidence niya, pag gold lane yung usapan niya. Gusto ko rin talaga lagpasan yung nagawa ni Keller sa Omega. Ayun gusto ko lagpasan, yung hindi lang kami, hindi lang kami finalist. Wala talaga imposible, bigla kami mag-champion o bigla kami lumakas. Kasi minamalibas ko talaga na kami pinamalakas sa buong mundo Ayun yung lagi tatatak sa utak ko Hindi kami pwedeng nasa baba kami. Kung patunayan sa sarili ko na kaya ko talaga maging ganun. Pero lahat naman yung minamalibas ko Hindi naman imposible lahat Nothing is possible talaga para lang. Alam mo naman, kasama natin sigad sa lahat ng laro namin. And ayun talaga yung hinihiling ko na bigyan ako ng strike na malagpasan ko yung mga gusto kong gawin. Doon ko nakita yung dedication niya, yung pagkauho niya sa may pagkapanalo. Kasi nga, hindi niya talaga kino-consider as sobrang threat ng mga top teams. Kung para sa kanya, kaya namin kayo pantayan. So, naniniwala siya na talagang kaya namin sungutin yung championship. Coming into this season, may naaalala ka ba na sinabi niya or promise niya sa inyo? Sinabi niya talaga sa amin na
magpi-playoffs kami, then after that, may MSC kami. Yun talagang hindi ko malilimutan. Iba yung playoffs talaga. Ang pinakagusto ko maramdaman talaga yung playoffs eh. Kasi hindi ko naramdaman last season yun. Parang nag-iiba yung laro ko pag playoffs eh. Sana naman gumana ng ganito. Hindi naman last ride siguro. Mas may pipiliin talaga ako. Mas pipiliin ko talaga sa Pilipinas. Hindi lang sa ibang bansa kasi iba yung saya sa Pilipinas eh. Alam mo, sa totoo lang, ang galing talaga ni Super Marco. Kaya nga Yung harit niya kanina, parang ano. Nakita mo yun? Hindi ko alam eh. Like, super, iba talaga eh. Nagkukulod siya, nag-harit. Oo, ang dami niyang ginagamit. Ay! Ay! Oh my gosh! Iba pala! Pero sinasasay tayo ng Falcons ngayon. Oo, Team Falcons, isa na lang, di ba? Super Mars, kwentuhan mo naman kami. Iba yung ginawa mo kanina eh. What made you one of the key factors in winning that game? Yeah. I think kung may barang yung Barangay Omega, nandito ang barang ng Falcons. May barang din. May barang din sila. Okay. Meron pa akong gustong Ganito yung tanong. ano niya. Outside of the game naman, kailan mo na-realize na kambal kayo ni Super Marco? Well, curious lang ako eh. Kasi parang bigla kang lumabas out of nowhere, di ba? Parang, all this time, oo nga. So, may nagsabi ba sa'yo before? Like, anong chika? Yeah, actually, nalaman ko way back 2024. Tapos like parang sabi ko, hello, parang kamukha nga. Tapos like, nagko-comment na sila, kamukha mo si Super Marco. Ikaw si Super Marco. Like parang, hindi ako ang tunay niyong ama. Hala. Wala, ako rin tuloy. Paano nangyari yung kanina din? Na ikaw ang nasa unahan? Oo, anong kwento dun? Ang Falcon, anong kwento dun? Actually, like parang galing pa kasi akong Encantadia. Tapos tumawag si Super Marco. Sabi niya, hello, Super Mars. Kailangan ko ng buff. So, napatawag ako dito bigla. Diba? Galing siya ng ibang dimensyon? Ganun ba ang ibig niyang sabihin? Bigyan mo kami ng best Super Marco impression. Yung esports pose, okay? Yung gaganon ka lang talaga completely. Sa'yo yung camera, sa'yo lahat yan, okay? In 3, 2, 1. Aba! Aba, papasa! Super Mars, maraming salamat. Binuhay mo ang katawang lupa ng Team Falcons. Dahil sa'yo, nakakuha sila ng second seed. Dahil sa'yo, lamang sila ngayon ng 2-1. Okay, sa'yo lahat yon. Sa'yo lahat yan. Palakpakan naman natin siya. Green Falcons. Dahil ngayon, oras na para humayo. Okay. At ipakita sa buong mundo ang mga fans ng Green Falcons. Guys, pag nakita kayo, mag-hi kayo sa camera. Okay, sa inyo lahat yan. Sino yan? Sino to? Si Pla pala yan. Si Plap. Hawakan mo yung mata. Iyo lahat yan. Ayan, Okay, iyo lahat yan. Okay, ito, ayan. Ang dami din talaga yung mga nila. Falcons yung mga supporters natin ng Team Falcons. Ito. Sobrang dami nila. Si Kuya Red din yung buhok. Hello po. Grabe. Ito, tamo yung t-shirt niya. Uy, tinan mo yung t-shirt niya. May mga arrows pa, oh. Ikaw din. Bigyan mo kami ng pangmalupitang esports pose. Oy! Super Mars, kailangan ka namin. Parang kulang eh. Pwedeng tabi kayo? Super Mars! Pwede bang tabi kayo? Halika Kailangan dito. namin ng rest back dito. Tabi Halika kayo. dito. Ito na yung tunay na ba? Ayan na. Ayan na. Ito na Pwede niyo ang bang gusto gawin? kong magkitang dalawa. Isa pa. Okay. Ayan. Ano munang pangalan mo? Kenji po. Ano? Kenji po. Kenji. Super Mars. Okay. Ayan. Eto na. Bigyan nyo kami ng pangmalupitang esports pose in 3, 2, 1. Ay, parang nag-aurahan sila. Bakit ganun? Okay, take 2 tayo ha. Take 2 tayo. In 3, 2, 1. Ay! Grabe, ang sassy naman. Maraming salamat. Okay, maraming salamat. KG and Super Mars. Thank you Sige, po, tapos thank na you ang po. shift mo, ha? Balik ka Okay. na sa cheering. Okay. Balik na tayo sa mga... Sa hiking. Sa mga daang-daang. Oo nga. Medyo mataas Lilibot to na eh. naman tayo ng San Juan. Hello. Kamusta ang mga sambayan ng Pilipino na nandito? Hello po sa inyo. Ito yung mga dedicated Uy, may nating naglalaro fans. pa. May naglalaro pa. Laruin mo nga muna yan. Anong gamit niya? Naka-ano siya, naka-gushon siya. Ano? Naka-gushon. Aba, nakamina to skin pa. Wala ba tayo dyan, Min? Wait lang, tatry ko. Wala ba tayo dyan? Sige, balik mo na. Wait lang, ganda nung KDA mo nakakaya. Baka maano pa baka i-feed mo pa eh. Kaya mo na. Ito na, naglalaro din sila. Ayan o, ito, ang dami naglalaro. Amin na yan. Laruin mo yan, laruin natin. Amin na yan. Ito, nag-1v1. 1v1 tayo. Paano mo yan? 1v1.
Ayoko na, mamatay na ako eh. Ayoko Balik na rin. natin. Sige Balik na, natin. sige na. Ayan na. Okay. Grabe, ang dami nangyayari dito, no? Nasa Hello Falcons po pa sa rin tayo, inyo. di ba? Ha? Falcons pa rin to Oo, eh. nakahawak na tayo ng dalawang naglalaro. Pwede ba tayong Oo, pwede na ba tayo lumipat sa Pwede kabila? ba tayo Ay, hindi, dito mag-sprint? lang muna tayo. Ay, hindi. Dito lang daw muna tayo, mga kaibigan. Dahil po, huwag kayong mag-alala. Sobrang dami pa ng mga makikita niyong mga laban. Depende kung sa ano ang gagawin ng Smart Omega. Pwede daw, Duduluan pa na natin. Eto na. Men, pupuntahan natin yung may tarpaulin. Puntahan natin yung may tarpaulin. Puntahan natin yung may tarpaulin. O, sino to? Sino to? Sino to? Oy, grabe si Cap Mingwin. Cap! Kap! Ipakita mo yan. Yan ang gusto ko. Sobrang daming Chinese Grabe naman nung yan. poster nila, no? Oo nga eh. Dito kaya, dito kaya. Nakakaramdam ako na may naglalaro pa dito. Ayun. Nakakaramdam ako na may Okay, naglalaro pa. marami. Para ma-pressure sila ng konti. Oo. Okay, Ay, ayos din. Ayun na, naglalaro sila. Good luck po. Good luck. Good luck po, Dito Galingan tayo. niyo po. So, Ano? Dito. Ay, papunta na tayo doon. Malapit na tayo. Ay, wala na. Makukompleto. Hindi na natin Hindi na nakompleto. Huwag na po kayong ako. mag-alala, okay? Pag nanalo po ang inyong pambato na Smart oo. Omega, pupunta po kami sa inyo. Okay, Yes. konti na lang. Konti Mag-cheer pa. kayo ng malakas. Buhay pa ba ang barangay? Grabe, ang tindi din. Ang daming nanonood, Oo, ang ala. daming naglalaro, Ayan, ang oh. daming Ayan pa, ayan, sila, focus talaga sila, no? Iba talaga. Yan, shout out kay Gretchen at saka sa pamilya niya. Mabuhay po kayong lahat. Ibang klase ka, idol. Oy, oo nga, sige, manood ka lang dyan. Oy, baka kasi magulat yung online audience. Parang, ano ba pang pinagsasabi natin? Kaya Kasi yung nakikita nila, mga players na eh. Oo So, nga. ito na. Balik na tayo doon sa draft din. I feel like this is already a scenario that gives Team Falcons a huge advantage. They're already up 2-1. They seem to find the recipe for success, which is the box para sa sering ito. Pero para sa Omega, nabanggit ni James Banks kanina yung kahalagahan ng pag-break ng box. They're gonna be kicking things off with picking up a Freya. The first time na nabuksan ito. Uy. Probably in this playoffs after so long. Ngayon lang natin ito makikita. And in the hands of Smart Omega, may mga kailangan akong i-double check. Sandali lang. Sige, May ako mga muna. kailangan tayong i-double check dito. Ito na, mabilis lang to. Andito na rin men. Yung carry tsaka yung Eve is gonna Hindi be or should I say, the carry and the Eve is gonna be the pickup para sa kupunan ng Team Falcons, giving them a little bit more advantage pagdating doon sa mga team fights. Although, those damage dealers have already been revealed para sa kanilang kupunan. So, Omega's gonna be doing the same thing. Hindi ito yung mga usual na liners for their squad. Pero ito, men, pakiramdam ko, I wonder ano yung future self mo. Yung no? future self ko kaya, anong boses niya, no? Pwede ko ba, future self? Nandyan ka ba? Uy, nagmo-monologue ka ba? Nandyan ka ba, future self? Andito po ako, Dol. Andito naman po ako. Ay, hello, Dol. Sorry. Future self. Hello lang. Hello. Ikaw naman. Hello, ako po ang future self. Kwentuhan mo naman kami. First 3 picks na parehas na team, what are you observing? Feeling ko po ang ganda ng Freya. Mapapaus ka niyan. Sige, balikan Sorry. na. Sige, balik na sa normal. Pero maganda yung first pick ng Smart Omega. Tama ka actually, Hans. First time na open, pero maganda rin yung response ng Team Falcons. Usually, ito yung pirang sasagot, yung may shredder ka kagad na may carry, tapos may pang lockdown ka with the Eve and Fredrin, pero nahawakan din yung Suyo. So, the Suyo is there. Fredrin matchup. This is the typical assassin versus utility lineup. Ang tanong ko kay future self kasi, Okay. pinag-uusapan natin yung box ng Falcons eh. Correct. Will this Freya be enough sa Omega Oo nga. para talagang ma-break etong Oo. box na sinasabi natin about kay Falcon? Oo. Kailangan talaga masabi Si Super Future. Oo, super future na malaki na yung full item na, lock item na 6 items. Kasi pag tinignan mo yung Team Falcons, medyo may box talaga sila, literal. Maraming salamat, Super Future Self. Sa ngayon, it is the box that
everybody is worried about. Na sa ngayon, nabanggit nga ni Super Future Self na nagngangalang Midnight na, alam mo yun, medyo gana naman eh. Because the Freya can go toe-to-toe against anybody. There's a reason why this hero has been banned so many times in the league. Yeah. And so far, hindi pa naman nagagamit ni James exactly ang isang Freya in the EXP lane. So high chance na makita pa rin naman natin siya in the gold lane. Tama ba, Future Self? Tama. Kumbaga may flex pa na pwedeng ilabas dito yung Smart Omega. Pero one thing na magandang abangan dito is kung ano yung roam na ilalabas ni Perks. Kasi malalim-lalim din yung kanyang hero pool. In fact, isa sa pinaka-flexible heroes si James, si Perks sa roam. And I feel like yung Atlas ay sila din mismo nagtanggal, pero marami pa eh. Yung Kaja, well, sila din nagtanggal. Inuubos nila yung mga heroes kasi alam nila, lamang si Perksiva pagdating sa hero pool. Oy, nakita ko yan kahapon nung parang sinabi na halos 4 yung differences nila. Midnight, maraming salamat. Bye-bye. Pakiramdam ko pwede kang mag-caster. Pwede siya mag-cast mamaya. Like, magka-cast ka na mamaya. Dahil dyan, tanggap ka na kagad. Oo. Di ba? Pasok. Ito rin. Pasok na Uy, ang Hylos. So napakalimitado na lang ng options ni Perks na pinag-uusapan nga natin kanina. I think some of the remaining options are just the... Ano ba, Khalid? Alam mo, super stick sila sa no? Yan na. Ayan yung Khalid. Nagka-lead na sila. Okay. Pero yung Khalid and Alice pala ang napunta sa side ng Smart Omega. So they have crowd control. They have ways para malagay sa isang pwesto. They have the Attraction Pulse, Raging Sandstorm, Throne of Ruin. Pero yung damage yung kailangan nilang pag-iftingin dito. Freya and the Suyu would do really well in the early portions of this game. Pero pagdating nung later portions, medyo mahihirapan sila na makipagsabayan. Especially because it's a carry they have to worry about from Team Falcons. And we are yet to see what Flap actually decides to pick up para talagang i-match sa lane ang isang Alice. Kasi actually, if you think about it, if they really wanna go pretty standard, the Uranus is also still there. But there's a chance you also might want to consider a bit damage and range. Kasi, tingnan mo naman, may box ka na eh. So, ano yung magiging panggulo mo talaga? And one of the best panggulos out there. Of course. The Lapu-Lapu. Of course. Sino pa ba? Kundi ang Lapu-Lapu that would go up against this Alice. The burst damage is obviously there para sa Team Falcons once they get their items in. But in terms of all the crowd control, nandito naman sa kupunan ng Smart Omega. And with this, Team Falcons are leading 2-1. Smart Omega needs this to extend to a 5-game series. San Juan, are you alive and kicking? Game number 4. Casters, take it away. Isang panalo na lang ang kailangan ng Team Falcons para tumungtong sa sunod na pahina ng playoffs. Pero sa ngayon, ang Smart Omega ay pumupuso pa rin na makakita ng game number 5. 2-1 po ang ating serye sa ating elimination match ngayong gabi. At makakakita tayo ng Freya mula sa Cloud Prince. Napakatindi ng nagiging takbo ng ating draft dito sa seryeng ito. Never natin nakita sa buong regular season na ganito yung mga nagiging palitan. Ang daming bagong nakikita and who'd have thought na lulusot ang Freya dito sa playoffs. And Netski, siya ang hawak nito. And tingin sa baba! Uy, ang ganda nung cut. super dive. Ganda nung cut. Lugi talaga si Super Marco pag naipagsabayan siya dyan. And wala pa siyang nakiklear na minions. So kailangan niya ng help from Ogwin. Nagtawag ng kuya. Pero alam naman natin na kailangan niya to at nakapag-shields. Grabe na, nakapag-outer 30 shields ba? I mean, ito si Netski. Oo, kinabahan ako doon and sa totoo lang, yung flicker din ay na-burn na rin sa mid lane. Iba ang naging simula para dito sa Omega. Yeah. And this is what we expect them to utilize yung kanilang Freya. Kailangan maging aggressive talaga. Pag nakakita ko ng mga Freya, mga teams na naglaro ng Freya tapos passive sila at hindi nila ina-abuse yung strength ng Freya in the early stages. Talagang parang masasabi nating masakit sa mata eh. Pero itong Omega, they're taking advantage of it. Just have to be careful kasi so far may na-unlock itong Falcons which is yung pag-utilize itong si Ogwin on this high loss. Oo, tatahimik naman na yung Land of Donna. Bagat makakapasok sa jungle ng Team Falcons ang Omega. Nakawa na mangyayari si Kyle. Mapipilitan mag-back away. Nanakaw ata. Oo, nanakaw ni Ryzen ang orange buff ni Kyle. So mabibiyahin siya dito ng level.
And ang laking problema nito para sa Falcons sa early game. Hindi pa nga level 4 si Kyle at malapit na lumabas ang pagong. At mukhang lamang din ang gold lane dahil sa nature ng matchup. At re-recta ata ng mid matapos kunin ang crab. Yep. And this also means na pwedeng i-activate itong si Netsky lalo na sa speed up na magamit nila natin dito. Papunta din sa may third. Lalo na kapag kumonekta kasi itong si Netsky doon sa team fight, lalong magkaroon ng advantage yung Omega. So I think mas maganda na ibigay na lang to if you're Falcons. Oo. At mukhang yan naman talaga ata magiging call dahil kailangan na muna mag-clear ng purple para sa Team Falcons. At dahil dyan, Omega makakakuha ng pinakaunang pagong ng larong ito. Di na kinailangan ni Retri at mukhang mag-i-invade pa nga. Kaya dedepensa ang Team Falcons. Napakatindi ng ginagawa dito ng Smart Omega and mukhang may mabibigyan dito sa may bandang gitna. Bravest Fighter plus the Flicker. Will this be enough to escape in the hands of Smart Omega? And first blood, mabibigyan niya dito si Flap. Andito naman si Kyle to the rescue. Aabutin ba? Dalawang mahuhuli ng Don. The Brazers Rat will connect. Pero wala pa sila ganun kadamage damage para mapatumba ang mga miyembro ng barangay at walang naging casualty sa kanilang side. At Turtle plus 2 kills. Nang gigil ang members ng Falcons, particularly itong si Kyle doon kay James. At ang ginawa ng Omega ay yung ginagawa ng Falcons sa kanila nung game number 1. Suportahan sa isa't isa, going for the peel. And they were able to punish Kyle because of that. Yung hirap na itong si Fredrin, lalo pang lumubog ang Falcons. And looking at the Infinix in-game equipment, lumalaki na nga rin ang kalamangan na hawak dito ni Ryzen compared to Kyle. 800 within the first 3 minutes. At medyo masama yun dahil when we look at an assassin versus a utility jungler, ayaw mo as a utility na mabehind ng sobra-sobra. At mukhang ganun nga na naman ang mangyayari dahil siya na naman ang magiging target. Paulit-ulit lang na binibigyan talaga ng pokes and damages ng Smart Omega itong si Kyle kapag siya'y napapa-overextend. Kaya naman mas nahihirapan siya sa kanyang jungle path. Kasi nga behind na siya doon kay Ryzen, paulit-ulit pa siyang napupok. At hindi rin talaga nagdadalawang isip ang Omega. The moment na makita nila na humaharap itong Fredrin, ay agad-agad silang nagbabato ng traction pole. So kaya binibigyan agad ni Perksiva ng Raging Sandstorm. And I feel like sa paparating nating pangalawang pagong ay mainam na ata para sa Team Falcons na wag lumaban dahil nariyan na rin ang Sky Piercer at pati na rin ang Golden Staff. You know, I also want to say that lalong-lalo na sa gold side pa itong Turtle, it will be disastrous kung lalaban sila. Wala silang revitalize and everything. So, Falcons will have to look for another avenue to team fight or kumuha ng resources from somewhere else. Oh! Hindi tumama yung Raging Sandstorm. Andun din yung ultimate ni James. Hindi to kukonekta pero may pagong naman sila. But Ogwen will go down. Hindi na nga piniling lumaban ng Team Falcons pero nakuha pa rin ang kill yung Smart Omega. Uy. And to be fair, may dalawang ulti pa na parang pinatulak sa air. Tutuloy pa ata kay Kyle. Kung may pressure dito sa bot lane, gusto nilang bumasag ng torre at si Kyle nga maaaring makipit dito at wala na naman siyang kawala dahil 3 miyembro ang umiipit sa kanya. Well, that's Suyo and nakita natin dito yung Freya. Ang ginawa nila, finor sila etong si Kyle. Pero nung nagpunta na sa under the tower, etong si Kyle, mas pinor sa nila yung turret. Tapos tsaka nila binigyan yung Fredrin. Palubog ng palubog yung jungler dito ng Falcons. At etong Omega naman, they still keep on applying the pressure into the jungle. Oo, patuloy din mag-i-invade. Makukuha na naman ata ng Green Camp. Pero ang good news naman dito para sa Team Falcons ay parang makukuha naman ata nila itong buff ng walang galos. Agad din na makakapag-cut dito ang Omega, kaya naman mukhang mag-free up na naman itong XP lane. Maliban na lang kung ito mismo ang gusto nilang kunin. Pero mukhang iba naman ata ang balak ng Omega, 4,000 gold lead. Papasok ng pang-anim natin na minuto. Ano bang aantayin ng Team Falcons dito? Oh, that's so difficult. Maybe 2 items para sa carry. Siguro katulad nung nakita natin series kanina, mag-intay lang talaga ng proper moment. And ang ganda naman ng binibigay na pressure ng Smart Omega. Trying to invade. Pero bubuhos na rin dito ang Team Falcons at papalag sila. Si Perksiva ang unang mapapatumba pero si Kyle at si Ogwen ang nawala. Kaya naman makikipagsabayan. Flap hindi magiging enough ang kanyang damage para makakuha pa ng kill. And that is gonna be a triple para kay Ryzen. At dahil dyan ay lulupo pa mas lalong gold lead at makakakuha pa nga si Netsky dito ng isa pang torre sa may bandang ibaba. At mukhang itatransition din nila na maganda at malinis patungo sa pangatlong pagong ng larong ito. And you would think na nananalo na yung Falcons doon, lalo na nakuha nila yung first kill doon kay Perks. At maganda na rin yung pagkakagamit nila din
ng real world manipulation. But eventually, nakita natin na itong si Mingwin na nag-output and damage constantly. Ryzen nag-outplay. And of course, Netsky, the Freya, every time nabababat kayo sa area of control ng isang Freya, ay talaga mabibigyan. Wait! Super Marco, kailangan niya talaga ditong kumapit sa kanyang mga teammates, and successful naman si Haji at si Ogwen na siya'y iligtas. And that kill, sobrang laking bagay para sa Falcons para sila'y makabawit, makahabol. Para bang tubig matapos na isang mahabang lakad sa desierto. Dumating si Netsky doon sa 3v1 na yon. Makukuha pa rin ata ni Ryzen with the retribution as well. That's right. Pero uhaw na uhaw yung Falcons at pinainom ng Omega ng tubig. Unfortunately, ay hindi magandang decision mula dito kay Netsky. Ang maganda nga lang, hindi na niya kinumit yung flicker. Parang naintindihan niya na, okay, this is a bad scenario. Huwag ko nang palubugin pa. But at the same time, maganda pa rin naman ang napondohan dito. Netsky with 1,000 gold ahead of his competition, Super Marco. Hindi pa naman ganun kalala. In fact, 2 items, almost an item ahead. Patungo na ng endless battle dito si Netsky. Meanwhile, yung Swift Trinity na inaabangan natin sa Team Falcons ay mukhang matagal pa. Papasukin ba ni James? Hindi, traction boost. Kikain na naman. Napakagandang hatak, no? Paulit-ulit lang talaga nila na chino-choke lahat ng resources na pwedeng pagkunan ni Kyle upang siya'y makahabol. Si Ogwen naman dito ay tumatanggap. Later on, pwede nating masabi na makakounter na nila ng items nila. Pero sa ngayon, pipilit na naman ang Smart Omega. Glorious Pathway gagamitin para sila'y tuluyan mapatras. Raging Sandstorm, hindi na nga magagamit ng tuluyan. Pero napakasakit at napakakunat din ang mga miyembro nila. But Ryzen will fall down. Oh no! Ito na ata yung disaster na Smart Omega. Pero trade lang din naman ang naganap, 2-for-1. Ako, lumaban sa ilalim ng tore. At kung baso lamang ng tubig yung nabigay sa Falcons kanina, para bang may kasama ng isang galon yung nangyari doon. May yelo pa siguro dahil nakuha na doon is a kill to Ryzen, a shutdown. In fact, siguro ang only good thing doon para sa Omega is napunta yung shutdown doon sa isang high loss. So, hindi ganun ka-impactful. Pero nakita na natin na natapyasan ng malaki yung gold lead na meron dito ang Omega. Tapos hindi pa nakapag-push yung Omega. And most importantly, yung mga battle spells na kinumit dito ng Omega, hindi nakakuha ng advantage dahil papunta dun sa Lord, wala silang dalawang flickers. At pero dahil lamang pa rin naman sila, ay mukhang mauuna ang Omega sa pwesto around this first Lord of the game. Yung 3.4k na nagmula sa almost 5,000 na hawak na kanino ng Omega ay valid na valid pa rin. Ito yung tipong pwede pa rin at dapat pa rin respetuhin ng Team Falcons. Kailangan na kailangan nila maging maingat still kahit na nagkakaroon na ng mga moments na sila ay lumalamang. Ang ganda nung pagsisimula na ginagawa ng Smart Omega. Naharangan naman nila ng lahat ng pwedeng harangan pero the info is there. Andyan si Ogwen at si Flap. Alam nila kaso nga lang mag-i-intulate na a free Lord para sa Smart Omega, and Falcons will decide as well na wag na nating palagan pa. And there will be this advantage na meron ng Omega na mukhang madedepensa naman kasi with all due fairness, mabilis itong nag-spawn. After nila makuha, instantly nag-spawn dito sa may bottom lane. And meron pang outer energy shields doon. So ang i-focus ng Falcons is to defend here in the mid lane. As long as there's no depth on the side of Falcons, mukhang kaya nila itong depensahan. Faction pulse na gamit na pero mukhang makakadepensa pa naman ng Team Falcons dito sa mid lane. May mga minions doon sa may bandang itaas kaya naman si Netsky ay makakapaglagay ng konting pawas doon sa torre. Pero yung paparating na Lord sa baba ay hindi pa agad nasasagot ng Team Falcons. I'm predicting na most likely may at least isang inhibitor turret na mawawala dito. We'll see. Possible ata pero mukhang Holy Shield ang babangkuhan ng Team Falcons para madepensahan nila itong Lord. Willing na silang ibigay yung mga ganong klase ng resources at sinusulit na nga nila to the fullest. They are taking their time. Ayaw nilang madaliin to. Alam nila na hindi pa nila kaya makipagsabayan totally. Si Super Marco talaga ang magiging insurance ng Team Falcon sa laban na ito. At saktong-sakto, 10 minutes 46 seconds ay nakasecure na siya sa kanyang Swift Trinity. At some people will say na magandang scaling ng isang carry, and I will normally agree with them. However, dito sa ganitong klaseng matchup, sabihin na natin dumating ng 18-minute mark, kung saan nakakuha ni full items siya, that will also be true para kay Ryzen and James and kay Netsky. So, dami niya kailangan sagutin dito. Antayin na lang natin kung anong magiging pwestuhan dito yung Super Marco. Tandaan natin, he is running this flicker, which means na kapag nahuli siya ng isang malupit na stun, ay medyo walang choice ang gold laner ng Team Falcons. And dalawa yung chain stun na maaaring gamitin ng Smart Omega. They have the Alice, they also have the Khalid. And alam naman natin na pag nagpatong yung dalawang skills na yon na AOE,
at maganda ang positioning ng Smart Omega, kayang-kaya nilang ubusin yung mga miyembro ng Team Falcons. So for sure, alam to ng Falcons, kailangan lang nilang maging ready kung sakali man na gawin na ng Smart Omega ito. At sa pagsilip natin sa ating Infinix in-game equipment, makikita din natin na may chastise poltron na itong Alice na ito. Kaya naman hindi rin pwedeng maasahan na sobra-sobra o nag-uumapaw ang attack speed ni Super Marco. Bagamat napakaganda ng laro niya so far, 2-0-2 sa larong ito. A perfect game para dito kay Super Marco. Halos actually lahat ng kills ng Team Falcons ay nahawakan niya. Exactly. And this will also mean na yung parang momentum dito ng Omega, sakaling may panalo nila tong game na to, ay mag-uumapaw na nga. Let's just say the Falcons eventually will get to the first pick. Parang isipin nila dito, do we give the Freya, do we give the Pakito? First pick ba natin yun? Magkaroon ng Eve. Tingin ko sobrang mababalasa yung pickings natin kung sakaling mag-game number 5 dahil sa kung gaano kabaliw ay yung mga nangyayari in the past few games. And now in the second Lord, Team Falcons behind by 7,000. Napakaganda na naging early game dito ng Omega at kitang-kita na swak sa power spike ang kanilang mga galaw. And now with this Lord, nariyan din naman si Flap. Ogwen ready na rin magbato ng kanyang carpet dito. And Omega, pinapagalan nila yung Lord Take Alam nila na may mga minions sila sa opposite lane at mukhang gusto nilang gamitin at sulitin iyon. And the moment na may mag-react doon, tsaka ata sila mag-all in. But si Kyle, sobrang tapang, mamamataan siya dito ni Perksiba. So now, Smart Omega has the info na nandiyan na si Kyle. Tumama yung Raging Sandstorm. Napasakit ng combo together with James. At yun na nga yung sinasabi natin na Super Marco ang nandito rin naman ang trabaho ni Super Marco na magdilang ng damage. Flicker in with some danger. And what an outplay coming in from Team Falcons. That is gonna be Haji taking kills as well at mababaliktad ang sitwasyon. At kung akala natin ay lamang na ang barangay, sa maliit na iskinita na iyon, ay naibaliktad pa ng Falcons ang tanong paano? That's exactly what happened. Parang napunta sila dito sa isang spot kung saan dikit-dikit sila at nasulit yung damage output at control ni Flap. At syempre, nandun din si Haji na dumating na doon sa point na yun. Siguro in-assume ng Omega na hindi na makakahabol pa doon si Haji. At nung sabay-sabay silang nag-deal ng damage, coming out from Flap, coming out from Haji, nagmukhang itong si Super Marco nasulit yung kanyang Trinity na kakakuha lang din niya. And biglang nawala na ang lamang ng Omega. At this point, it's now an even game. Masasabi pa nga natin, baka Falcons pa ang abante. Oo, at with that Lord ay potentially pwede pa nilang makontrol ulit yung mapa na nawala sa kanila several minutes ago. Itong mid lane ay dedepensahan pa ng Omega pero isang kalabit na lamang ito ng mapaminion man o mapasiege. Kaya naman mapupunta na ito sa kamay ng Team Falcons at may Lord pang poproblemahin ng barangay sa baba. Wow, just the flip of the switch and it's really commendable kung paano na hanap ni Haji yung opening as well as Flap. Here they go again. Napakaganda ng ginagawa ditong pressure ng Team Falcons. Smart usage of this Lord on their side. Nabalanse na nga nila halos yung lagay ng mapa. Bumabasag na sila ng mga tore. Inaabot na nga tayo sa punto na sila na yung may map control. Na kung saan kanina, lamang na lamang yung Smart Omega all throughout the game. Right now, sila pa ang maaaring ma-corner. At kailangan natin i-lay down ang stakes para dito sa Omega. This is an elimination game. Team Falcons ay currently match point. Hindi pwedeng matalo ang Omega dito. Kung hindi, tapos na ang kanilang journey in Season 17. Yung bundok na binuo ng Omega doon sa kanilang gold lead na paangat bigla na lang bumaba ng sobrang bilis in a span of a minute. And now, Falcons are leading by 1,000 gold. And even itong si Super Marco nakapag-catch up na doon sa kanyang katapat na Freya. At makikita natin na kahit itong si Alice coming out from James ay hindi na tatagal sa damage output na meron itong si Super Marco. Siyempre, plus points na merong mga malefic gun na pinili dito si Super Marco to aid into the damage dealing purposes at positioning. Siyempre, mula para kay Super Marco. Magiging sobrang crucial lang susunod na Lord ng laro na ito dahil wala pang inhibitor turrets na bumabagsak on both teams. Kahit nung nakalamang ang Team Falcons ay hindi sila nakakuha ng isa at nung lamang ang Omega na depensahan yung doon sa may bandang ibaba. In the upcoming Lord, dahil wala namang lamang sa lanes, sa pindutan na ata tayo magkakatalo. You know, I agree with you sa pindutan pero parang gusto ko idagdag dyan yung motivation, yung mental fortitude. Kasi yung Omega, imagine we're in a position na lamang sila. They're controlling game. They have this Freya.
gaano sila kalupit sa pag-reset sa in-game mismo. Kasi nakita naman natin yung Omega, magaling sila kapag nakahanap sila ng good vibes sila around the Netski, pag nababarang nila yung kanilang kalaban. But how good are they in this particular spot? Elimination round sa most important part ng playoffs. Tapos lamang ka, bigla ka nadali ng Falcons. How good is your mental game, Omega? And this is their rite of passage against a Titan of the game. 3 Titans ang natitira na nakapalibot sa barangay ngayon dito sa playoffs. 3 organisasyon na napatunayan na ang marami sa international stage. And meanwhile for Omega, isa sa mga Filipino orgs na umaasang maging Titan din. Kailangan nilang manalo dito para magpatuloy ang serye against Team Falcons. Kinakalmahan lang ng Omega ang pag-setup around this Lord area, but for Team Falcons, pwede na nilang pabagalin to anytime. Pwede nilang i-trigger itong carry para i-burst ang Lord. Dahil nawala na nga yung Valkyrie Descent dito ni Netski, maaari na mag-force ang Team Falcons. Ando na nga yung Glorious Pathway. Lord ang kanilang pinag-aagawan. Perxiva dito makapag-setup na mula doon sa kanan. Pero ngayon tuloy pa rin ang paghampas ng Bravest Fighter. At dyan yung Throne of Ruin. Pero yung real world manipulation ay tuloy pa rin sa pagbitaw. At dalawa ang unang tutumpa. Team Falcons pa ang makakakuha ng Lord. Mamomroblema ang Smart Omega sa kanilang depensa. 30 seconds ang kailangan bilhin ng 3 ng Omega sa mid lane. 5 ang buhay para sa Team Falcons at gusto na nilang tapusin ang larong ito. Binitawan na yung Glorious Pathway, ubusin nila lahat ng mga minion waves upang umangat nga ng tuluyan ang mga minions from their side. They have this Lord on the bottom lane. They have the map control. Medyo mabilis pa naman na makakabuhay itong si Perxiva at James. 5v5, full on ang makikita nating team fight. Ang ganda pa ng rundown nila dun sa may gitna. Dahil alam nila sa bottom lane pupunta yung Lord. Which means na pwede nilang bilisan yung pag-take dun sa may gitna. Sabay dalawa yung kanilang lanes na atakin ngayon. Depensa. Penguin, Netski, papasok pa rin, Valkyrie Descent! At dito na nga yung huli na kanilang gagawin, pero yung real world manipulation pa rin talaga ang magiging susi. Pinipilit dito ni James, intahin lahat ng damage, pero mukhang hindi nagiging enough. Team Falcons tuloy sa pagpitaw. Lahat na pwedeng ibigay ay kanilang ibinibigay. May mga minions pa naman silang kasama. Pilit dumedepensa ang barangay, pero mukhang hindi magiging sapat. Pagkatapos hanapin ang kanilang mga sarili, sila pa rin pala ang mananaig. Let's give it up for Team Falcons! Tuloy ang libad ng Team Falcons, punching their ticket to a rematch against ONIC Philippines. At patutunghayan natin yan bukas, ang huling ticket patungo sa Pinas. Womi Santi, game number 5 na yung tinitignan ko dahil sa lamang na meron doon ng Omega. At tama naman din kasi yung mga moves na ginagawa nila. However, in the end, the experience of Team Falcons, yung clutch factor ay nasa kanila. And they were able to find the win. Unfortunately, para sa Omega, nag-crumple sila sa dulo at hindi na sila nakabangon afterwards. And that was a great start mula sa Smart Omega. And I just want to say, total huling beses na rin naman natin makikita ang iteration ng Smart Omega na to sa playoffs ng Season 17 na napaka-entertaining nilang panoorin during the regular season. Ang dami nilang sorpresa na nalabas. And if I'm being honest, nag-a-agree ako sa iyo, Wolf, na akala ko talaga ay aabot na ito sa Game 5. Pero ngayon ay kakausapin na natin ang Falcons sa main stage. Marami silang team na nalason, marami silang players na nabarang. But it's sad to see, it's very hard to see Smart Omega and their run for MPL Philippines Season 17. Through triumphs and defeats, mga kabarangay, palakpakan nating muli ang Smart Omega. Coach Mura, I would like to ask, anong masasabi mo sa naging run ng team mo for this season? Well, sobrang, kung akong tatanungin, yun nga, sobrang saya nung naging run namin kasi nag-start yung season, ang prediction sa amin is number 8 kami, pero ito ngayon, number 4 kami. So, sobrang proud ako sa team and sa buong Smart Omega na ayun nga, at least na ano namin, na-exceed namin yung expectations ng mga tao. And exceeding expectations talaga, Denise. And now, Netski,
Grabe yung naging suporta pa rin ng barangay despite the loss. Anong gusto mong sabihin ngayon sa rami ng supporters na patuloy na nagstay for Smart Omega? Sobrang saya namin na sinuportahan nyo kami hanggang dulo. And sobrang thankful kami kasi isa talaga kayo sa reason kung ba't nilaban namin na sobra to. And masaya ako sa narating ng team namin. And grabing puso at tapang yung pinakita. We want to thank you guys for showing us a commendable fight. You may now take your bow. Once again, Barangay, let's give it up for Smart Omega! Denise, sila yung naging lason ng regular season at grabing tapang, grabing plays yung pinakita nila Netsky, Mingwin, Ryzen, and buong Smart Omega. But today, the winners for this match, Team Falcons! It's crazy. We have indeed arrived at the Falcons' Nest. And you know what's even crazier? Their massive improvement. Ibibigay ko na yung mic kay Haji. Haji. Haji, unang-una, congratulations. You are this season's most improved player. At ngayon, gusto kong malaman, coming back from that 3-0 match against ONIC Philippines, anong masasabi nyo mo sa naging improvement nyo ngayong nakaharap nyo ang Smart Omega? Siguro actually po parang disaster po laging early namin. So yun po yung kailangan namin i-improve po para bukas. Para bukas. He is already looking forward to their match tomorrow. And now I want to ask Flap. Yes, Flap. Alright, Flap. Mukhang grabe yung kaba mo kanina nung Game 2. Nung nakuha ng Smart Omega yung panalo. At alam natin na napaka-crucial ng match-up na to dahil do or die. Paano nyo minanage yung pressure at yung kaba para makuha yung panalo? Ano po? Ano daw? Pressure? Paano mo minanage yung kaba at yung pressure para makuha yung panalo? Ano po? Parang wala na akong pake sa ibang tao tsaka sa nararamdaman ko. Parang nakafocus na lang talaga ako sa game ko tsaka sa game namin. Yun ang mindset nila ngayon. And sabi mo nga, Denise, napaka-crucial na game. And what a comeback, especially for Super Marco, one of the key players na naging susi talaga para dun sa pagbalik. Now, Super Marco, once again, congratulations to your award earlier. All-Star, Best Gold Laner in the Team 1. Nung regular season, ang sabi mo sa amin, wala kang pake kung sino ang tatawaging Best Gold Laner. But earlier, you got the award. Ngayon, I wanna ask, nakadagdag ba sa confidence mo yun going into this do-or-die game? Opo, nakadagdag. And what can we look for? Talagang gusto ko yung direct to the point na lang na nakadagdag talaga ng confidence. And going forward to this do-or-die game, ano yung maaasahan namin from Team Falcons? Sa tingin ko pa, mas malinis na laro. Kasi nahihirapan kami buong series eh. And ngayon, Kyle, bukas, makakaharap niyo muli ang ONIC Philippines. Parang rewind lang sa nangyari kahapon. But this time, anong balak at anong preparation ang gagawin niyo? At may message ba kayo sa ONIC Philippines? Siguro yung magiging preparasyon po namin sa ONIC, hindi po kami magpapabugbog sa kanila. Tsaka babawi po kami sa kanila kasi siniro-3 po nila kami. Naman. I'm Talagang excited. aabangan natin yan bukas. I'm very excited, Thea. And that, Ogwen, ano ang masasabi mo sa Green Falcons sa sumuporta sa inyo ngayong araw? Sa mga sumuporta ngayon tsaka pumunta sa venue, maraming salamat. Pati na rin sa Omega fans, maraming salamat sa pagsuporta sa laban na to. Mas gagaling pa namin bukas. Yun. Maraming salamat, Team Falcons! And we can't wait to see more of you tomorrow. You may now take your bow. And you may now take your walk-up victory! Grabing game yun, Denise. Nakakapagbigay talaga ng palpitations. And what an epic comeback. That is indeed a very palpitating game. I can't wait
for their matchup tomorrow. But I know our casters can also wait. Casters, Palag Na To. Maraming salamat, Denise and Thea. Nagbabalik po tayo dito sa ating casting desk para i-dissect ang ating elimination match na napanood natin kung saan Team Falcons ang nakaangat. It's a sad day for Omega after a glorious regular season run. Pero patuloy ang paglipad ng Team Falcons. Parang ang nangyari dito sa laban na ito ay talagang pinusuan din at gustong patunayan ng Team Falcons na walang curse, walang sumpa doon sa number 2 seed. And this is na parang, alam mo yung word na gusto kong gamitin dito is intentional para sa side ng Falcons. Kasi binan nila yung Pakito, third ban, binigay nila yung Freya, automatically pinig nila yung carry. Walang dalawang isip pa. And then if you recall, ito yung parang pinakaunang hero na na-associate kay Super Marco, the carry. Playing the perfect game, ito yung nagbigay sa kanya ng moniker na bulletproof. Etong hero na to. At up until this point, 0 death shot, tapos 100% kill participation in an elimination match, tapos lugi sila sa early stage, dun mo talaga masasabi na pag-usapang carry, Super Marco, maalala mo. At minsan talaga, no, kapag ganitong klaseng match na sobrang high stakes na walang masama na kumapit sa comfort dahil hindi mo pagsisisihan. Minsan may lumalabas bang mga extra na galaw. And this was the game-changing team fight kung saan yung 7,000 halos na gold na hawak na Omega ay nabura ng parang bula for Team Falcons at napunta na sa kanilang gold lead. Unfortunately, yung initiation cabinet from Persiva only catching one. Yung back-to-back na highlights na nakita ninyo, Haji ay free hit dun sa kanyang real-world manipulation. Obviously, Super Marco is a threat pero tingin ko equal threat dun kay Haji kasi siya yung nagsusupplement talaga ng damage na hindi makasasagot ng Omega. And they drafted this Khalid para i-counter sana itong Eve. Unfortunately, hindi nila nagamit to that regard. Whereas itong Falcons, ang galing ng pagkagamit nila kay Flap tsaka kay Ogwen. And kung mapapansin nga natin yung draft ng Falcons, centered siya ng makukunat na mga heroes para maprotektahan din talaga sa backline. Etong si Super Marco, siya na lang tatrabaho sa damage, lahat ng nasa harap, tatanggap din ng damage. And paulit-ulit na nag-a-attempt ang Smart Omega na abutin itong si Super Marco pero sobrang dulas niya. Ito rin kasi talaga yung pakiramdam kong pinakagamay na MLBB ng bawat manlalaro ng Team Falcons. Yung tinatawag nating 4 Protect 1 na tinabay kapag nakita nila ang kanilang hari. This time around na si Super Marco ay alam nila kung paano nga ba protektahan dito. I'd like to point out as well na as someone who uses Freya to, ang hirap kaya mag-Freya against a high loss. Yeah. Kasi yung lagkit tapos yung stun na target na madaling hindi ka magbimitis basically. That's trying to say. Tapos yung healing na nagbibigay mo sa inyong teammates. At tingin ko kasi sa usapang pro, yung mismong MPL, parang pag nag-Freya ka, kailangan tanggap mo na may counters sa'yo. So in fact, in this one, there is this high loss, there's this carry. Eventually, itong Fredrin, hindi naman totally counter, pero parang panggulo lang din siya. So parang when you play this Freya, kailangan tanggap mo yun. And with all due fairness, Netsky naman played well. Siguro may isang play na nakita natin na parang tatlo yung kinatapat niya tapos namatay siya. Pero yung kasi yung tinignan natin, but if you look at it, nakuha kasi yung turtle on side ng Omega. So parang yun yung kasabay na trade-off. 1 kill for 1 turtle. Actually, for Smart Omega, good start nga eh. Ang ganda nung aggression ng early cut lane ni Netsky. Yes. Ang ganda rin ng mga early game na mga objective takes nila. To the point na masasabi mong game 5 na nga eh. At some point, masasabi mo, ay parang game 5 na. Yeah. Pero yung Falcons, alam nila kung sino yung bida dun sa lineup nila. And nung binigyan nila ng oras si Super Marco para makapag-ipon ng items at mag-online, yun na yung nangyari. And Falcons, we ask kung gaano kaganda yung mental fortitude ng Omega. But Falcons showed us how it's done really. Imagine being down man 6,000 in an elimination match tapos yung composition ng kalaban is built for the mid-game pero makagawa ka ng ganong play na patient, looking for the right targets. Kyle, level 3 siya ng first turtle. Sobrang, I would say even buong game, lugi siya pero nakagawa pa rin ng mga ganda play itong si Kyle. And that's how you can say na itong Falcons, they have that mental fortitude. And for Team Falcons, dahil sa mental fortitude na yun, ay na-earn nila ang right to rematch ONIC Philippines. Punta na muna tayo sa ating on-ground panel.
Maraming salamat mga casters. And this time around, dalawang mga kasama natin from Team Falcons. It's going to be none other than Super Marco and Haji. Kumusta naman kayo? Anong nararamdaman nyo ngayon? Sabihin natin nag-lower bracket, pero buhay pa at may lower bracket finals bukas. Oo, kamusta naman yung boys? Ikaw, Haji, kamusta? Masaya kasi may life pa kami para bukas. Ikaw, Mark, kamusta? Masaya din kasi may chance pa kami mag-MSC. Wow, iba-iba yung sagot. I like it, ha? I like it. Good expectations. Pero, boys, walk us through this play na ipapakita namin right over here. Sa ngayon, you're looking at a possible lineup. Yung nangyari dun sa Tri-Bush kanina lamang. So, this was the moment. Nandun ka, Mark, sa pinakadulo, and then all of a sudden, burst down nyo lang. So, ano yung comms na nangyayari during this time? Parang sinabi ko lang kay Kel na mag-focus lang siya sa amin dalawa ni Mark. I mean, wag na siya tumingin sa iba, sa amin lang siya tumingin. I-protect niya lang kami, ganun. Okay. So Mark, ganun din ba yung tumatakbo sa isip mo noon? Ano yung idea? Kasi syempre, sobrang dami ng mga nakapaligid sa inyo during that time. Ano lang yan, parang miracle crush lang yan eh. Kasi luging-lugi kami, di namin expect na mananalo kami sa crush. Oo. And sobrang aggressive. Sumubsob talaga kung sumubsob yung Smart Omega. Siguro, naging helpful na lang din na hindi sobrang nadamay agad si Haji at kakapasok pa lang niya doon sa pinaka-naging fight natin. Pero right after this, nitong clash na to, na-feel nyo na ba ulit yung confidence at yung momentum na parang kaya na magtuloy-tuloy to? Opo, kasi na-meet na namin yung winning condition namin, which is magpa-late game lang. I see it. Now, we're gonna go back to a certain point in time dun sa nangyari kahapon. You were probably shocked with what TLPH had to offer, kaya kayo bumaba sa lower bracket. How were you able to mentally handle that situation para makapagpakita kayo ng ganitong performance? I mean, paano nyo na mentally prepare yung sarili nyo para makuha nyo yung panalo na to? Or anong usap ang nangyari after nung naging pagkakatalo kahapon? Sinabi na namin na bigay na talaga namin yung lahat. Tsaka no regrets na talaga. Yun lang yung mga napag-usapan namin eh. Tapos maayos sa tulog. Ayos sa tulog. Kompleto ba? Tulog nyo? Kompleto tulog, Mark? Ano po? Kompleto tulog? Kompleto. Okay, kompleto daw. Sige. Parang kami nag-chat, no? Like yung dalawa. Magto-double message. Oo. Pero ito, may isa rin akong tanong para kay Haji once again. Kanina lang, in-award natin siya as our regular season most improved player, actually, of the season, to be exact. Anong thoughts mo dito? Anong nararamdaman mo? Or message sa lahat ng bumoto at sumuporta sa'yo na manalo nitong award? Para sa akin, thoughts ko sa siguro nung pagka-join ko talaga sa Falcons, sobrang laki ng in-improve ko and nung team. Kaya siguro yun. At makikita pa namin kayo bukas. That's for sure, right? It's all smiles para sa Team Falcons as they're gonna be facing up against ONIC Philippines tomorrow. Pero sa ngayon, we're gonna be taking a look at the Infinix Liquid Cooling Beast Mode Tactics. Or should I say, the mic check. Salmadong comes lang. Carry tayo. Tsaka Ib. Wait natin sila magkamali, pre. Wait tayo window. Isang mali nila, punish natin. Oracle. Yan Mark, pre ah. Tara alala natin. Dito Mark, dito takbo. Wala pa skill to. Patay niya. Parito. Nice. At kayo. Dito nga mid. Tan ka, pre. Meron pa. Bite dad. Daya ka, pre. Maribel. Nahal ko ang Dito mo sa akin niya. Right. Shut down. Nice. Oy, kayo pa. Saan ka? Nice. Nice one. Babawi mga loading ko. Papata, pre. Okay. Pa-15 ka rin. Protect at all cost lang tayo, tsaka carry. Palagyan tayo sa mid lane. Wait lang, i-clear ko muna mid kaila. Hello na Lord, ha? Sige, try mo lang. Tali. Ibak nila. Tara dito. Wait lang sa tayo. Ibak nila. Tan ka. Tara, pre. Suyo. Kita mo harapan lang. First kill Kimi. Ulti ako dash. Okay na, ulti na ka na. Pre. Dalawa sa akin. Go lang. Alis lang. Dalawa. Suyo, dadashin mo ka. Harapan lang. Hero lang. Hero lang. Pwede. Power lock.
Yan po ang ating mic check natin ng Infinix at nakita na nga natin kung paano mag-communicate ang Team Falcons sa isa't isa at mukhang basang-basa nga nila kung anong gusto nilang gawin doon sa final team fight. Parang tumatak sa akin doon, protect, carry at all costs. Din yung verbatim na sinabi nila doon. And in Eve daw, dinagdag nila. Tapos, right after that, nakita natin yung clash na ipanalo nila kasi free hit si Super Marco, pati na rin itong si Haji. Oo, yung dalawang damage dealer pa talaga yung hindi nahawakan doon sa team fight na yon. And right now, dahil nga eliminated na ang Smart Omega, ay magpapatuloy ang Team Falcons. Again, a rematch between Team Falcons and ONIC dahil sa nangyari kanina kung saan ONIC ang natalo sa Team Liquid Philippines. Napakaganda ng ating matutunghayan for tomorrow. Sa kakatapos lang na serye, 3-1 din ang naging standing. Napakatindi nung naging laban. Muntikan na ma-force yung Game 5, pero Falcons ang nag-push through. And tama nga si Umi, we will have a rematch. And you can see na itong Falcons versus ONIC is a team that defeated Team Liquid in the regular season laban sa isang team na nagpadugo sa Team Liquid just today. So napaka-exciting ng match na yan. I think it will be very close. Lalo na meron ng mga development sa metagame natin. I believe na bukas expect natin na pag-aagawa ng Pakito or baka maban siya on all games. Tapos meron pang Eve plus the Atlas na biglang nag-rise na sa ating playoff. So that should be a very, very interesting matchup. And by the way, bukas po ay isang best of 7 lang ang ating matutunghayan. At tama po yan, best of 7 ang ating lower bracket finals. At makikita na nga natin kung sino ang sunod na makakapasok sa ating grand finals at makukuha ang huling Paris ticket. Bisitahin din po natin ang Infinix Pansiklaban, ang Pansiklaban ng MPL Superfans. Ang kanilang playoffs bracket ay nagpatuloy na rin kung saan 2-1 ang naging laro ng Auroras kontra Kabarangay at Auroras ang nanaig patungong grand finals. Beast and Sonics na magbabakbakan para alamin kung sino nga ba ang tatapat sa Auroras in the grand finals. Napakaganda rin na avenue nitong Pansiklaban ng Infinix para nga mabigyan ng chance ang mga fans na makapaglaro nga at magpakitang gilas din katulad din ng mga teams dito sa mismong MPL. Oo, ilang linggo nag-remind ng mga fans yan, mga community members ng kani-kanilang mga fan bases para umabot dito sa ating grand finals ng Pansiklaban. And the stakes have never been higher for the Infinix Pansiklaban. Teams are fighting not just for glory but for an absolute haul of epic rewards. You heard that right. Our grand champions will walk away not only with trophies and medals, but also 5 Infinix GT Watch 5 Pro smartwatches and 25,000 MLBB diamonds. Meanwhile, runner-up takes home 15,000 and 10,000 diamonds respectively. The Infinix Pansiklaban playoffs run from May 27 to 31st. Support your fandoms and don't miss out. Palag na to. At sana maging maganda din ang kanilang grand finals dahil recently naman ang ating mga matches dito ay talagang absolute cinema. In fact, ang 2 matches na napanood natin ngayong araw na to ay talagang pinakilig tayo ng todo-todo at hindi lang yung mga laro mismo. Napakaganda nung mga natunghayan natin. Parehas nag-3-1. For more games tayo. Napaka-enjoy ng MLBB today. Ito na ang hand signal natin today. Yan. Okay. Kami nga pala, Umi, Santi, and Wolf. Pupunta na po tayo sa main stage. What a legendary day 3 here at the Champions Arena, Denise and Odin. You got that right. Saya Team Liquid Philippines ang unang nakakuha ng ticket papunta sa Grand Finals. Gayon din sa MSC at EWC. Samantala, kasado na rin naman bukas ang rematch sa pagitan ng Team Falcons at ONIC Philippines. At iba talaga ang taas ng energy dito kanina. And if you haven't watched live, then you're definitely missing out. But you still have the chance tomorrow dahil maraming inihanda ang MPL Philippines para sa ating lahat. At antabayanan din natin ang ating performances from our UMG artists and our fun and exciting games and activities at the Super Fun City. At syempre, malalaman na rin natin kung sino nga ba ang kahaharapin ng The Cavalry sa Grand Finals. Gayon din ang makakatuwang nila papuntang sa Paris. At marami pa tayong aabangan, lalo na bukas. Maraming salamat sa pagsama sa amin today. This is your host, Thea. At ako naman, si Denise. And this is your very own Odin. Magkita-kita tayo muli bukas dito lamang sa tahanan ng pinakamalalakas. Ito ang MPL Philippines Season 17 sa Playoffs. Palag na to!
The 17th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Infinix, the official gaming phone partner, the power behind every madlang gamer. Smart, the simply reliable connectivity partner of the MPL. Our partner in esports, Clear Men. And our strategic partners, TT Racing, Theory, and SIP. Don't miss any MPL action by following our official Facebook and subscribing to our YouTube channel. Follow MPLPH on TikTok for more content. Catch the MPLPH Season 17 playoffs live at the San Juan Arena. Grab your tickets now via the official MPLPH website, Palag Na To. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusement Board. Palag ka ba? Palag